Kabanata 4,266 Ayon sa lihim na ulat na ibinigay ni Peihu sa kanyang sarili noon, hindi mahirap hanapin ang lokasyon ng Peihu. Isang grupo ng mahigit isang dosenang tao ang mabilis na dumampi sa pinakaloob na bahagi ng pangunahing mansyon. Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay nakarating na sila sa hamak na bahay na ibinunyag ni Peihu nang ibenta niya ang impormasyon kanina. Tumigil ka. Iniunat ni Zhu Yanshu ang kanyang kamay at inutusan ang buong hukbo na pansamantalang tumigil. Kumunot ang nuu niya, kakaiba. Lola, hindi ito tama. Bagamat may kasalanan na si Pei Hu, siya man lang ang prinsipe. Kahit gaano siya kasiraan ng loob, dapat may mga bantay sa paligid niya. Dam, bakit ang tahimik sa harap ng pintong ito? Wala kahit anino. Maghiwa-hiwalay. Utos ni Zhu Biglang, mahigit isang dosenang tao sa likod nila ang mabilis na nahati sa apat na kuponan, at tumakbo sila sa likod ni Zhu Yanshu sa iba't ibang direksyon. Sa ganitong paraan, sa anumang pagkakataon, maaari silang magbigay ng napapanahong suporta at pag-urong anumang oras. Pumunta ka, sigaw ni Zhu Yanshu sa katabi niya. Tumango ang lalaki, yumuko at sumugod sa pinto, sa kadir sinipa ang pinto sa sumunod na segundo, unang sumugod sa pinto ang dalawang koponan. Gayunpaman, sa sandaling dumating ang mga tao sa pintuan, sila ay ganap na natulala. May pito o walong tao sa silid, ngunit ang mga taong ito ay hindi inaantok o patay. Lahat sila ay nakatali sa likod ng kanilang mga kamay at paa, na may malalaking puting tela na nagkatekip sa kanilang mga bibig. Nang makita ang taong dumarating, nagpupumiglas sila ng husto, sinusubukang makuha ang grupong ito ng mga tao na iligtas sila. Panginoon ng Lungsod Zhu, ang mga nasasakupan ay nagmamadaling tumingin kay Zhu Yanshua. Tumayo si Zhu Yanshua at pumasok sa loob, tinitingnan ang eksena, hindi niya maiwasang magulat. Ang pito o walong taong ito ay walang iba kundi si Pei Hu. Mga malapit na kaibigan na. Nagmamadali niyang inutusan ang kanyang mga nasasakupan na kalasin ang ilang tao, at nag-aalalang nagtanong, ano ang nangyayari? Ilang oras na nakatali si Pei Hu, halos manhid ang kanyang mga kamay at paa, ngunit sa oras na ito ay wala siyang masyadong pakialam, at nagmamadaling sumagot, hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Sa kalagitnaan ng gabi, biglang sumugod ang isang grupo ng mga tao at hindi napigil ang sabihin na itinali nila kami. Nang marinig ito, sumimangot si Zhu Yanshuo. Paano ang iyong mga tao? Hindi mo sinabi sa kanila na atakihin tayo. Panipi. Ano ka ba, kapatid na Zhu, dahil sinabi ko na sa iyo ang lahat ng sekreto sa bahay, paano ako makakapagpadala ng taong pumatay sa iyo? Mali ang sinabi ni Pei Hu. Ngunit ang problema ay, pagkatapos ng pag-atake ng ating mga tao, talagang inatake sila ng iyong mga tao. Imposible. Tahimik na umiling si Pei Hu, bagaman pamilya rin sila ni Pei, palagi nila akong sinusundan. Huwag mo akong tingnan, sila ay nakagapos, ngunit kung wala ang aking utos, hindi sila kailanman mangangahas na kumilos ng padalos-dalos. Hindi rin kaya ng tatay mo, siya ang ulo ng pamilyang Pei, sabi ni Zhu Yanshua. Totoo na ang aking ama ang padre de pamilya, ngunit maaari ko ring sabihin sa iyo ng malinaw na ang mga taong ito ay lahat ng aking pinagkakatiwalaan, hindi niya magagawa. Sabi ni Pei Hu. Sa pagtingin sa ekspresyon ni Pei Hu, si Zhu Yanshu ay nagmamasid ng mabuti. Ngunit sa paghusga sa kanyang karanasan, ang sinabi ni Pei Hu ay labis na taos puso, at tiyak na hindi niya nililinlang ang kanyang sarili. Ang tanong, kung totoo ang sinabi ni Pei Hu, bakit sasalakay ng mga taong iyon ang sarili nilang tropa? Pwede ba? Kumunat ang nuun ni Zhu Bagamat mapusok si Pei Hu. Ngunit malinaw na hindi isang tanga, hindi ba ito ang aking tao? Tila napakataas ng posibilidad na ito sa ngayon, kung hindi, hindi nito maipaliwanag ang katotohanan na ang kanyang mga sundalo ay kikilos ng padalos-dalos ng walang sariling utos, kamay. Pinalitan ng iyong ama ang iyong mga tauhan, at ngayon ang mga taong nagbabantay sa lungsod ay kanyang mga tauhan pa rin, hindi sa iyo. Agad na naunawaan ni Zhu Yanshu ang trick. Natigilan din si Pei Hu, na para bang iyon ang nangyari. City Lord Zhu, ano ang dapat nating gawin ngayon? Sabi ni Pei Hu. Anong gagawin ko? Matapos maunawaan ni Zhu Yanshu, bigla siyang umiti ng mapait, nalinlang tayo. Tapos bilasan mo. Kung hindi ka makaalis, ito ay isang laro. Pagkatapos ng nalaglag ang mga salita, may biglang malamig na hangin sa labas ng pinto. Inaatake, pagkatapos nito, isang figure ang nakatayo doon. Kabanata 4267. Ang figure na ito ay magaan at lihim, kaya't ang mga masters ng dalawang koponan sa labas ng pinto ay hindi man lang siya mahanap kailan ito dumating, at kailan ito tumayo sa hindi kalayuan sa kanila. Nagulat si Pei Huo at ang iba pa nang makita nila ang anino sa pintuan pagkatapos lamang marinig ang mga salita ni Zhu Yanshuo. Ngunit nang makita nila kung sino ang darating, napuno sila ng higit na galit. Han tatlong libo, ikaw, galit na galit si Pei Hu. Madilim din ang mukha ni Zhu Yanshuo, dapat matagal na niya itong naisip. Mula nang sumiklab ang digmaan hanggang ngayon, hindi pa niya nakitang lumitaw si George Han. Dapat ay gumawa si George Han ng iba pang mga paghahanda, at naghihintay para sa kanya na tumalon sa hukay. Ngayon, tila naunawaan na niya ng buo. George Han, napakasama mo. Malamig na saway ni Zhu Yanshua. Sa simula, ito ay isang malaking bitag at pagsasabuatan. Kung tama ang hula ko, ang una. Ang balita mula kay Kehufang Hufang ay totoo, at ito ay sinadya mo, tama ba? Hindi nagsalita si George Han, at tahimik na tumingin kay Zhu Sa parehong oras na nakuha ni Pei Hu ang aming tiwala, lihim kang nagtipo ng isang grupo ng mga puwersang makapegu. Sa ibabaw, ito ay upang pagsamahin ang depensa ng mansyon, at kami ni Pei Hu ay parehong naniniwala dito. Sa katunayan, ginamit mo ang grupong ito ng puwersa para lihim na gumawa ng mga trick, tama ba ako? Sa pagkakataong ito, bahagyang ngumiti si George Han. Pagkatapos ng kapalit na shift, tila bumaba ang mga sundalo upang magpahinga, ngunit sa katunayan, pinamunuan sila ni Peigu at ng pitong prinsesa sa likod bahay upang hanapin si George Han. Ang pagkakaayos na ikinagulat ni Peigu at ng pitong prinsesa ay talagang napakasimple, ngunit ito ay parang baliw. Sinamantala ng libu-libong sundalo ang katutuhanang hindi pinapansin ng mga gwardya, at palihim na nagtungo sa guard post. Hindi inaasahan ng gwardya na ang mga sundalong ipinasa sa shift ay babalik sa lalong madaling panahon, at ang mga tao sa gwardya ay si Pei Hu. Nang mga tao mismo, at ang kanilang pagbabantay ay talagang napakababa. Napakasimple lang ng dahilan, walang gagawin sa kanila ang pamilya Pei, at ang mga tao sa labas ay grupo rin nila. Sa makatuwid, sa kanilang katulusan, sa katunayan, ang lahat ay pagpapanggap lamang. Huwag kang mag-alala, ngunit dahil sa mentalidad na ito kaya siya hinawakan ni George Han at binugbog. Sa katunayan, ang mga gwardya ay tahimik na pinalitan. Upang hindi malaman ni Pei Ho at ng iba pa, nagpadala ka pa ng isang tao para itali sila ng palihim. Sa ganitong paraan, ito ay mas hindi nalalaman, ako. Hindi, ibinuko ni George Han ang kanyang bibig, malika, si Pei Ho, isang tulala, ay maaaring nakawin mo, na sapat na upang ipakita ang kanyang pagmamataas at pagmamataas. Isang mansyon lang ang pinalitan ko. Kailangan ko pa ba siyang kidnapin? Zhu Yanshua, hindi mo ba iniisip na ang ideyang ito ay katawa-tawa at walang muwang? Pagkatapos sabihin ito, medyo pangit si Zhu, at pinigilan niya ang kanyang galit, pagkatapos ay itali mo siya. Ang layunin ay, Itali mo siya, once na umatake ka, bigla mong makikita na hindi tama ang sitwasyon, at nagkakagulo ang tropa, anong gagawin mo? Tumawa si George Han. Magulo ang sitwasyon, at kailangan nila si Pei Hu para sa suporta, kaya hindi may iwasang pumasok sila para mahanap si Pei Hu na nagmamadali. Kapag nahanap na niya si Pei Hu, hindi may iwasang palayain muna siya ni George Han at pagkatapos ay magsasara, nabubuo sa kasalukuyang sitwasyon. George Han, puno ka talaga ng tukana. Si Zhu ay balisa. Naging maingat na siya, ngunit hindi niya akalain na sa huling sandali, niloloko pa rin siya ng lalaking ito. Masyadong masama ang lalaking ito. Naglalagay siya ng mga bitag sa halos lahat ng dako, na ginagawang mahirap kang bantayan. Masasabing maiiwasan ang unang araw ng unang taon ngunit hindi ang ikalabin lima. Sa larangan ng digmaan, ang diin ay alinman sa kampo ni Bob, o ang mga sundalo ay hindi nagsasawa sa panlilinlang? Zuyanshua, kung ka. Hindi mabuti, naghahanap ka ba ng ganoong grupo ng mga sirang dahilan? Ngumisi si George Han. Ang mga salita ni Zuyanshua ay natigil sa kanyang lalamunan, ang kanyang mga kasanayan ay hindi kasinghusay ng iba, at siya ay hindi makapagsalita. George Han, kung malupit ka, wala akong masabi. Gayunpaman, hindi mo kailangang ipagmalaki. Nanalo na ang ating mga reinforcements. Kung matalino ka, hayaan mo kami agad. For the sake of let us live, I can also let you live. Malamig na sabi ni Zhu Ang mga sundalo ay hindi nagsasawang manluloko. Bagamat natalo ang kanyang mga tropa sa labas, hindi alam ni George Han. Kaya niyang lokohin si George Han. Anyway, ang layunin ng kanilang paglalakbay ay mas mahalaga kaysa sa pagpatay kay George Han, kaya ito ay isang magandang pagpipilian upang ipagpalit ang buhay para sa buhay. Bahagyang umiti si George Han, napakaganda ng panukalang ito, ngunit Zhu Yanshua, may isang bagay kang nakaligtaan. Kabanata 4268 Nagsinungaling si Zhu Yanshua, ngunit si George Han ay tumugon ng walang pakialam, at ngayon ay halatang medyo nagkasala siya, ngunit sa oras na ito ay wala siyang pagpipilian. Nakahawak lang siya hanggang sa huli, at malamig na tumingin kay George Han. Paano kung alam ko kung ano ang nangyayari sa labas? Ibig kong sabihin, naisip mo na ba ang laban na ipinaglaban mo para tumulong, nilahukan ko. Ikaw, paano ka nakasali? Niloloko mo ba ako? Si Zhu ay sumimangot. Marahanang umiti si George Han, hindi mo ba ako niloko ulit? Nakonsensya si Zuyanshua, ngunit matigas pa rin ang kanyang bibig, ano ang ginawa ko sa iyo? Ang lungsod ay mahigpit na binabantayan, paano ka makakalabas? Nakikita ko, oo niloloko mo ako. Kailangan niyang alamin sa bibig ni George Han kung talagang lumabas na si George Han. Kung hindi, mas magiging confident siya kapag niloko niya si George Han. Ako na, sinabi na ni Pei Hu ay isang piraso lamang ng tae. Sinabi ni George Han, tulad niya, na gusto pa ring maging pinuno ng pamilya, sa palagay ko ay hindi ito naiiba sa Yashijo na iyon. Mayabang at tanga, nagalit si Pei Hu. Sa conclusion, halatang matalino at malakas ang loob niyang kumilos at lumaban. Gayunpaman, nang pigilan ni Zhu Yanshu si Pei Hu, ang gusto niyang malaman pa ay ang sarili niyang hula. Kahit hindi magawa ni Pei Hu, nandoon pa rin ang mga bantay natin sa labas ng mansyon. Saan walang eyeliner sa langit at lupa? Kahit na hindi ka mapigilan George Han, hindi nila mahahanap ang kinaroroonan mo, di ba? Kilala kita may isang tao sa paligid mo na maaaring kumilos ng hindi nalalaman sa lupa, ngunit sa pagkakataong ito ay pumunta ka sa bahay ni Pei, hindi mo dapat siya dinala dito. So, paano ka makakalabas ng tahimik? Ngumisi si George Han, hindi ba ako makakaasa sa sarili ko? Kung ito ay ang dating George Han, nang walang tulong ng mga pangalan, nais niyang maging ganito malinaw na imposibleng umalis ng ligtas sa ilalim ng matinding pagkubkob. Ngunit ang kasalukuyang George Han ay simple lang. Huwag mong sabihin hindi mo inaasahan na lalabas ako. Kahit na ginawa mo ito, maaaring hindi mo ito madetect. Ngumisi si George Han. Pumasok sila upang tulungan si Pei Gu ng mag-isa. Natural, hindi inisip ni Zhu Yanshua at ng iba pa na maaari silang lumabas ng lungsod. Ang kanilang kuta ay higit upang maiwasan ang mga tao na patayin sila, sa halip na makita kung mayroong anumang pagbabago. Sa kasong ito, si George Han, na ganap ng naiiba, ay natural na makalabas masok na parang multo. Imposible, talagang imposible. Paulit-ulit na umiling si Zhu Yanshua, kahit na kaya mo talaga kaya, Paano ang pagtatanggol ng lungsod sa labas? Mula sa simula hanggang sa wakas, hindi namin binuksan ang gate ng lungsod. At ang pader ng lungsod ay napakataas, kahit lumipad ka, lagi naming malalaman iyon. Bahagyang mumiti si George Han, ang ilang mga bagay ay syempre hindi maintindihan sa paglilinang ng iyong Zoyanshua. Parang sa ating bayan, hindi kailanman naiintindihan ng mga sinaunang tao ang mga eroplano. Naiintindihan ko ang iyong pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan, ngunit dapat mo ring ituon ang iyong paningin dito. Dapat mas malaki. Kapag ang natapos ang mga salita, lumabas ang itim na galit ni George Han, sa orihinal, ayaw kong gumawa ng ilang katangahang patunay sa isyong ito, ngunit kapag ikaw at ako ay matagal nang nag-aaway, hindi katangatulad ni Pei Ho bilang pangunahing paggalang, ipapakita ko sa iyo. Tingnan mo, aalis na ako. By the way, I advise you na huwag kang magtangkang tumakas habang aalis ako, kasi hindi ka makakatakas. Oo. Mas mabuting idilat ang iyong mga mata at tingnan kung paano ko ito ginawa. Kapag ang mga salita, nahulog, itinuro ni George Han ang isang spherical na dekorasyon sa bubong sa dikalayuan, nakita mo na ba? Dapat mga pito o walong daang metro ang layo nito sa atin. Tumango si Zuyanshua. Kahit na ang distansya ay hindi mahaba, ngunit tiyak na hindi maikli. Kung gusto ni George Han na kunin ito, ang oras ay kailangang hindi bababa sa ilang segundo. Sa oras na ito, maaari niyang samantalahin ang pagkakataong makatakas. Ang multo ay makikinig sa kanya ng masunurin at titingnan ito ng kalokohan dito. Wala siyang interes dyan. Kukunin ko, paano? Nakita na ni George Han ang mga iniisip ni Zhu Yanshua, ngunit hindi niya ito pinansin. Alam din niya na ito ay isang hangal na gawa sa kanyang sarili, ngunit sa harap ng ganap na lakas, ito ay hindi hangal, ngunit isang palabas. May magandang linya sa pagitan ng tiansayo at katangahan. Sige, tumango si Zhu Yanshu habang nagkukunwaring tahimik. Ngumiti si George Han at dir-diretsyong gumalaw. Kabanata 4267. Sa susunod na segundo, nawala ang kanyang figure sa pwesto. Si Zhu Yanshuo at ang iba pa ay handa na, at sa pagmamadali ay itinataas nila ang kanilang mga paa at kumilos. Ngunit hindi banggiti ng pagtataas ng kanyang mga paa, nang dumating ang ideya ng ilang tao, at hindi man lang nila naisip kung saan tatakbo palabas, muling lumitaw si George Han sa kanilang harapan. Sa sobrang bilis, sa isang paraan, maaari mong isipin na hindi siya gumagalaw kahit kaunti mula simula hanggang matapos. Napakabilis, napakabilis na hindi ito isang kisap mata. Ngunit si George Han ay malinaw na may hawak na isang pabilog na dekorasyon sa kanyang kamay. Wala nang iba, ito mismo ang itinuro sa bahay na ilang daang metro ang layo. Paano ito posible? Ang layo na pito o walong daang metro ay imposibleng makuha sa ganoong kaikling panahon. Maaaring imposibleng kunin ang mga bagay mula sa hangin. Pero to take things from the air, things have to come, ganun din di ba napakabilis. Panipi. Nagulat ang lahat. Namumula ang mukha ni Zhu Yanshu habang nakatitig kay George Han, hindi makapagsalita ng ilang sandali. Sa anumang kaso, ang isang bagay na maaari niyang tiyakin ay na si George Han ay hindi nagsinungaling sa kanyang sarili at talagang wala siyang oras o pagkakataon upang makatakas. Kung ganito ang kaso, talagang may mas malaking problemang kasangkot, ibig sabihin, hindi siya niloloko ni George Han. Malamang na pumunta talaga siya sa larangan ng digmaan. Kung iisipin, ang pananambang sa mga reinforcement ng pamilya Pei ay dapat na maging lubhang epektibo para sa hukbong na ambush na. Hindi man ito lubusang mapuksa ang kalaban, kahit papaano ay wala na itong lakas sa pakikipaglaban. Ngunit nabigo ang mga tropang frontline. Sa operasyong ito, sadyang hindi nila kinuha si Yeshijun dahil masyadong delikado ang pagpasok sa tiyan ng kalaban. Ang dahilan ay talagang si Yeshijun, ang anak, ay medyo katutubo at biglang sumabog, kaya na siya ay mayabang at kampante. Ayaw nilang mabigo ng paulit-ulit kaya pansamantalang nagpapalit ng coach. Ngayon na ang commander ng full army department ay napakatanda na, hindi siya dapat gumawa ng ganoong mababang antas ng pagkakamali. Gayunpaman, natalo sila. Ngayon huminahon at pag-isipang mabuti, maaaring may iba pang dahilan. Kabilang sa iba pang mga dahilan, ang pinakamahirap at ang pinakamalamang ay ang pagsali ni George Han sa digmaan. Dapat matagal na niya itong naisip. Sayang lang ang daming nangyari sa isang gabi, at wala siyang oras para mag-isip ng mabuti. So, alam mo, malamig na sabi ni Zhu Alam ni George Han na kahit na mukhang kalmado na si Zhu Yanshua ngayon, halatang hindi niya kayang bumagsak, at ang kanyang mga mata ay patuloy na umiiwas. Mph, ang galing mo mag-inference. Sinabi mo lang sa iyo na ang mga sundalo ay hindi napapagod sa panloloko, at agad na gustong gumawa ng ilang pekeng balita para manlinlang. Ako, pero sayang naman, sa susunod na gusto mong gumawa ng isang bagay, mas mabuting maghanap ka ng isang bagay na mas lihay timo. Bagay na bagay, kung hindi ay magiging tulad ngayon, sobrang kahihiyan na mahihiya ka. Gayunpaman, wala kang pagkakataon sa susunod. Malamig na umiti si George Han, at sa sumunod na segundo, direktang ginalaw niya ang kanyang kamay, tinutukan si Zhu Yanshua at direktang pinatay. Paulit-ulit na binasag ng bastos na ito ang sarili niyang ulo. Kakayanin ni Tito, pero hindi kaya ni Tita. Ang nakaraang pagkakataon ay hindi masyadong maganda. Madalas na kailangang isaalang-alang ni George Han ang pangkalahatang sitwasyon, ngunit ngayon, ang panahon, ang tamang lugar, at ang mga tao ay nasa kanyang panig. Kung hindi niya ito pinatay, magsisisi siya sa pagkakataong ibinigay ng Diyos. Sa harap ng pag-atake ni George Han, hindi nagatubili si Zhu hinawakan ang dalawang master sa tabi niya, at itinapon sila kay George Han bago sila makapag-react. Siya at si George Han ay hindi kailangang mag-away, kaya, hindi niya akalain na makakalaban niya ito sa simula pa lang. Ang pagtakas ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay. Ang dalawang master ay may 10,000 dicks na tumatalon sa kanilang mga puso. Paano nila naisip na matabyunin sila ng sarili nilang mga kababayan? Habang ang mga tao ay nakaharap, ang dalawa ay walang pagpipilian kundi ang mabilis na pakilyusan ang lakas ng kanilang buong katawan upang sumugod kay George Han. Wala silang intensyon na salakayin si George Han, ngunit nais lamang nilang labanan ang pagsalakay ni George Han, pagkatapos ay iniwan ang kalahati ng kanilang buhay at mabilis na tumakas mula rito. Gayunpaman, kung minsan, ang ideal ay lubos na puno, ngunit ang katotohanan ay lubhang malupit. Nag-isip ng mabuti ang dalawa, ngunit pagkatapos makipag-ugnayan kay George Hanyi, may hindi mabilang na pagsisisi kaagad sa kanilang mga mata. Ang kanilang buong katawan ay talagang hindi napigilan kahit isang beses si George Han, at si George Han ay direktang tumagos sa kanilang mga katawan, na pinatay si Zhu Yanshu nang hindi maiiwasan. Ano ang impyerno ng konseptong ito? Kabanata 4,270 Parang may nagmamadaling sumugod sa iyo, pero kung kukuha ka lang ng dalawang bato sa lupa at ihagis dito, dapat may epekto na. Oo. Not to mention, nawalan pa siya ng dalawang master. Ngunit ang han 3,000, direktang tumagos. Oo, tapos na. Para itong si George Han ay isang higanting espada, direktang hinahati ang katawan ng dalawang tao. Ang fucking na ito ay nagpapamanhid ng anit ng mga tao, at ang mga taong nanunood nito ay nakakadurog ng puso. Dahil kitang kita na ang dalawang panig ay hindi sa parehong pagkakasunod-sunod ng magnitude. Para kay George Han, ang kanilang tinatawag na dalawang amo ay mga segunda manong gamit lamang ng kanyang ina. Ngunit dapat mong malaman, sino ang makakasama ni Zhu Yanshuha sa isang mapanganib na misyon, anong uri ng paglilinang ang magiging mahirap. Ano ba ang ginagawa mo? I block mo ako, I block mo. Zhu Yanshua at habang diretsyong tumatakbo papasok ng bahay, sinugod niya ang ilan pang master sa parehong grupo patungo kay George Han, itapon sa direksyon. Hinarap ng kaawa-awang Panginoon ang hamon sa pagmamadali at gulat. Gayunpaman, ang bilang ng mga tao ay napakarami, at si George Han ay medyo napigilan dahil mayroon pa ring pamilya ni Pei sa bahay, na naging dahilan upang pansamantalang lumaban si Su Yanshua at ang iba pa. Sa oras na ito, nagtago rin sa sulok si Pei Ho kasama ang kanyang mga crony at hindi nang ahas na gumalaw. Noong nakaraan, itinuring niya ang kanyang sarili bilang mapagmataas na anak ng langit, at inisip na mayroon siyang natitirang talento, at sa ilalim ng maingat na paglilinang ng pamilya Pei, dapat siyang hindi magagapi sa karamihan ng mga tao. Hanggang sa matalo siya ni George Han na parang Diyosa, tuluyang nawala ang tiwala niya sa sarili. At least nung nakita niya si George Han, wala siyang pusong lumaban, at gusto lang niya. Magtago upang maiwasan ang pagtalsak ng dugo sa sarili. Sa labas ng bahay, nasa dalawa pang pares ang apat na master na pinamumunuan ng Black Mountain Demon Girl. Gaya ng nakasanayan, kung may magnanakaw kay Zuyanshua, ang una nilang reaksyon ay dapat na sumugod para iligtas ang mga tao. Pero ngayon, kayong apat ay nakatingin sa akin at ako ay nakatingin sa inyo. Hindi lang sila umaasenso kundi umatras, at patuloy silang gumagalaw ng dahan-dahan patungo sa likod na pader. Sa oras na ito, kung sino ang mamamatay, lahat sila ay gustong tumakas ng mabilis. Nakalaban na rin nila si George Han. Sa harap ni George Han, para silang mga bata, at wala silang kakayahang lumaban. Ngayon na ang pagtatanim ni George Han ay halatang tumataas lamang at hindi bumabagsak, paano sila magkamali? Hanggat hindi siya tanga, siguradong hindi siya mamamatay sa tinatawag na loyalty sa panahong ito. Sa isang sandali, ang apat na master ay umatras sa dingding, nagkatinginan. At nakatakas ng hindi pinapansin ni George Han. Naghihintay si Ming Yu sa harap ng mansyon, at halatang balisa ang kanyang emosyon. Ilang oras na ang nakalipas mula noong pinangunahan ni Zhu Yanshua ang isang grupo ng mga eksperto na hawakan ito. Ayon sa hinuha, hindi lang niya dapat makita si Peihu sa oras na ito, ngunit dapat ay natapos na niya ang pakikipag-usap kay Peihu. Pero ngayon, hindi ko lang nakita ang lalaking ito, kundi kahit ang mga sigaw ng pagpatay sa mansyon ay hindi nagbago ni Katie Ting. Dahil dito ay labis siyang nabalisa, at hindi niya alam kung ano ang ginagawa ni Zhu Sa pagitan ng mga pagdududa, ang apat na master ay tumakas sa pader sa kahihiyan, at tumakbo hanggang sa Mingyo. Nang makita ang apat na master, nagpakawala ng mahabang hininga si Ming Yu. Hindi siya nagulat kung saan nagpunta si Zhu Yanshua. Pagkatapos ng lahat, malamang na si Zhu Yanshua ang namumuno sa labanan kay Pei Hu, at ang sitwasyon ay magulo. Zhu Yanshua ay matalino at may karanasan, kaya ito ay normal. Kumusta ang sitwasyon sa loob? Tanong ni Ming Yu. Nagkatinginan ang apat na master, at ang Black Mountain Demon Girl ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, Elder, nahuli kami sa panloloko ni George Han. Sa Saday, kumunot ang nuu ni Ming Yu. Sabay-sabay na tumango ang apat na master, at sinabi ng Black Mountain Demon Girl kay Ming -Yu ang lahat ng narinig niya sa loob. Nang marinig ito ni Ming Yu, ang buong tao ay hindi napigil ang mapatulala. Hindi niya akalain na magiging ganito ang sitwasyon. Paano ngayon si Zhu Yanshuo? Papatayin na siya ni George Han. Ang apat na master ay sabay-sabay na yumuko ng kanilang mga ulo. Sa bahay sa oras na ito, nalutas na ni George Han ang isang grupo ng mga master sa isang sandali, at biglang sumugod kay Zhu Yanshuo. Si Zhu Yanshuo ay mukhang takot na takot at tumingin sa paligid, ngunit walang sinuman sa kanyang sarili na maaaring magprotekta sa kanya. Kabanata 4271 Umiling-iling siya, sinusubukang umatras kay George Han. Ngunit ang pag-urong sa kanto ay imposible ng umatras. Hindi, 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 huwag mo akong patayin, kailangan mong maglakas loob na patayin ako. Ang mga tao sa labas ay maghihiganti para sa akin, George Han, tumigil ka, pigilan mo ako. Ngumisi si George Han, hakbang-hakbang napapalapit. Isang itim na gas sa kanang kamay ang tumigas halatang papatayin na nito ang pumatay. May pakialam ba siya kung sino ang maghihiganti kay Zhu Yanshua? Siyempre wala siyang pakialam. Not to mention the group of fresh outsiders na mga pagong na sa urn, kahit buong mundo ang laban sa kanya, ano ang kinakatakutan niya? Para kay George Han, ang kalaban ay ang kaaway, at kung may paghihiganti, ito ay ipaghihiganti. Sa malamig na mukha, si George Han ay nagpapwersa sa kanyang mga kamay at direktang hinawakan si Zhu Yanshua. Natarante si Zhu Yanshua. Sa gulat, lumingon siya sa likod at nakita niya si Pei Hu na nasa hindi kalayuan. Sa sandaling ito, wala siyang masyadong pakialam. Hinawakan niya si Pei Hu at hinarang ang kanyang katawan. Harap niya, paaf, kasabay nito, may narinig siyang kaunting ingay mula sa kanyang lalamunan. Bago pa man sabihin ni Pei Ho kung ano ang nangyayari, naramdaman na niya na ang kanyang lalamunan ay tila dinudurog ng kung sino, ang kanyang Adam's apple ay agad na sumabog at ang dugo ay ganap na nawala. Ang kinokontrol ay patuloy na bumubuhos dito. Dilat na dilat ang mga mata ni Pei Ho. Hindi niya akalain na sa kritikal na sandaling ito ng pagkasuffocation, isa sa mga taong pinagkakatiwalaan niya ang biglang magtatraidor sa sarili niya. Gamitin ang iyong sarili bilang isang kalasag. Pero ngayon, wala na siyang pagkakataong magsisi. Dahil sa suntok ni George Han, hindi ito masasabing mabigat, ngunit sapat na itong nakamamatay. Bahagyang nagulat si George Han. Sa katunayan, sa kritikal na sandali, napansin din niya ang galaw ni Zhu Yanshua. Ngunit ang arrow ay nasa string, kahit na gusto ni George Han na bawiin ito sa oras na ito, huli na. Maari lamang siyang gumamit ng A. Maliit na puwersa, ngunit ito ay halos sapat na upang patayin si Pei Hu. Nang makita ang dugong bumulwak sa bibig ni Pei Hu, isang grupo ng mga kroniye ang natigilan. Ang kanilang hindi malay na reaksyon ay hindi ang pagmamadali upang iligtas si Pei Hu at ang pag-aalaga sa kung ano ang kanyang katawan, ngunit ang pag-urong sa isang mas na hindi malay. Hindi nila gustong magkaroon ng anumang dugo sa kanilang mga katawan sa oras na ito. Gusto lang nilang lumayo at ayaw maging scapegoat. City Lord Zhu, bakit? Hindi makapaniwalang tanong ni Pei Hu habang pinipigilan ang patuloy na paglabas ng dugo sa kanyang lalamunan. Hindi niya maintindihan at hindi rin niya maintindihan. Ang think tank sa paligid niya, at maging ang kanyang sarili, ay napag-usapan na ito ng pribado. Iyon ay ang kanilang pagpoposisyon ng kanilang mga sarili sa Mingayu Department, na dapat ay napakataas. Nagkukwenta si Mingayo laban sa kanila, pero bakit hindi nila kinoconsider ang sarili nila? Para sa kanila, ang matanda. Ang pinuno ng pamilyang Pei ay bumalik, at kung ang kanilang mga natao ay gustong suportahan si Pei Hu bilang padre de pamilya, may isang paraan lamang. Iyon ay upang subukang palakasin ang kanilang sariling kapangyarihan upang labanan ang kapangyarihan ng pagsuporta sa matandang Panginoon ng pamilya ng pamilyang Pei. Kung hindi, ang naghihintay sa kanila ay ang pagtutuos lamang mula sa matandang may-ari ng pamilya pagkatapos ng digmaan. Sa katunayan, alam din nila na ang pakikipagsabuatan sa mga panlabas na puwersa ay tiyak na gagawing hindi na ang kinabukasan ng pamilya pe tulad ng dati sa pamilyang pe lamang. Ngunit gayon paman, mas mahusay kaysa sa naliquidate sila. Sa makatuwid, iniisip nila na ang kanilang tungkulin sa Mingayu Department ay dapat ituring na mabuti. Ngunit sinong mag-aakala na sa sandaling ito, ginamit talaga ni Zhu Yanshu si Pei Hu bilang isang kalasag. Medyo nataranta rin si Zhu Yanshu, ang eksenang ito ay hindi niya naisip. Kung mamatay si Pei Hu, ang mga pangunahing puwersa ng sibil na alitan ng pamilya Pei ay ganap na aalisin. Ito ay katumbas ng pinutol ang kanyang sariling landa sa likod at pinutol ang kanyang sariling mga bunga ng tagumpay kung si Zhu Yanshu ay bibigyan ng pagkakataong pumili muli, tiyak na hindi niya ito gagawin. Siyempre, ang premise na ito ay dapat nabatay sa katotohanan na ang kanyang buhay ay garantisadong, kung hindi, hindi siya magsisisi sa kanyang pinili. Oo, pagkamatay ni Pei Hu, hindi niya maipaliwanag kay Ming Yu, at hindi niya maipaliwanag sa matandang master. Gayunpaman, ito ay isa pang kwento. At kung hindi mamatay si Pei Hu, kailangan niyang mamatay ngayon din. Sinong wala pang puso, hindi bababasa, si Zhu Yanshuo, na tila isang ginoo, ay higit na makasarili kaysa sa iba. Sa ideyang ito, biglang inilayo ni Zhu Yanshuo ang kanyang puso at umungol ng galit, ano pa ang ginagawa mo? Pinatay ni George Han ang prinsipe ng iyong pamilyang K, ang magiging pinuno ng pamilya. Pagkatapos niyang magsalita, bigla niyang inikot si Pei Hachao sa harapan niya. Malakas niyang itinulak si George Han, at sa sumunod na segundo, direktang gumalaw ang kanyang figure. Dalawang Kabanata 4273 Kabanata 4272 Si George Han ay nakalubog pa rin sa pagkabigla ng pagpatay kay Pei Hu sa maling kamay. Bagamat may sama ng loob siya kay Pei Hu, para siyang nagtuturo kay Pei Hu noon. Hindi niya sinasadyang patayin si Pei Hu, kung hindi, hindi siya magiging maawain sa araw na iyon. Si Peihu ay palaging anak ni Peigu, at si Peigu ang kanyang kakampi. Palagi silang magka-partner at hindi na kailangang pag-awayan ang mga isyong ito. Gaano man karaming pagkakamali ang mayroon si Peihu, mula sa pananaw ng mga kaalyado, dapat itong hawakan ng patriarch ng pamilyang Pei, hindi ng kanyang sarili. Sa makatuwid, nang makitang ang lalamunan ni Pei Hu ay naipit sa kanyang sariling mga kamay, si George Haney ay natigilan sa saglit. Sinamantala ni Zhu Yanshu ang pagkakataong ito, at pagkatapos itapon si Pei Hu, nagmamadali siyang tumakbo palabas. Ang ilang mga crony ay tinawag ni Zhu Yanshu at walang kamalay-malay na sumugod patungo kay George Han, ngunit sumugod lamang sila ng ilang hakbang. Natahimik sila at mabilis na napahinto nang tumawag sila na naloko sila. Look at me, I look at you, umatras lang ulit siya. George Hanjaway, paano nila ito afford? Kinuha ni George Han si Pei Hu at nagmamadaling binitawan. Nang makitang tumakas si Zhu Yanshua, hahabulin na sana niya, ngunit ang kamay na nakadikit sa leeg ni Zhu Yanshua ay malinaw na nararamdaman na ang kanyang palso ay napakahina na halos walang palso. Sa pagitan ng pagliligtas at paghabol sa mga tao, si George Han ay mapapait lang ang kanyang mga ngipin at piliin na iligtas ang mga tao. Maaari talagang tumagos ang isa sa lalamunan ni Pei Hu sa isang iglap, at habang ginagamot niya ang sugat sa kanyang leeg, ang isa pang nagngangalit ay direktang pumapasok sa kanyang puso upang mapanatili ang kanyang pagtibok. Pagkatapos nito, malamig na sumulyap si George Han sa ilang followers, bakit nakatayo ka pa rin dyan? Halika at tumulong, gusto ko siyang pagalingin. Ang ilang malapit na tagasunod ay natatakot na mamatay, ngunit pagkatapos na malasing ni George Han, sila ay lumakad pa rin ang masunurin. Ang ilang mga tao ay talagang maaaring pumalit sa trabaho ni George Han sa pagpapatatag. Kanyang puso, habang si George Han ay maaaring maglaan ng oras at mga kamay para ayusin ang sirang lalamunan ni Pei Hu. Masyadong masikip ang oras, si George Han ay dapat na sa lalong madaling panahon, kung hindi ay masisiguro ang buhay ni Pei Hu. Sa oras na ito, si Zhu Yanshua, na nakaalis sa mansyon, ay nagbuntong hininga ng galit, at ang kanyang nuo ay puno ng malamig na pawis. Dam, dam George Han, muntik na akong mamatay sa mga kamay mo. Kung hindi may paghihiganti ang paghihiganting ito, ako, si Zhu Yanshua, ay sumusumpa na hindi ako magiging tao. Lumingon ang mga mata ni Zuyanshuo sa paligid ng matapos ang mga salita at sa wakas ay ibinaling niya ang kanyang mga mata nakakulong sa mga bangkay ng ilang patay na sundalo sa tabi niya. Fu Asteris, Kehu, hindi mo ako masisisi. Ayokong mamatay ka, pero mas mabuti pang mamatay ka kaysa sa akin. Kapag ang Bumagsak ang mga salita, kinagat ni Zuyanshu ang kanyang mga ngipin, dinampot ang kutsilyo sa kamay ng bangkay ng sundalo sa lupa, itinutok ito sa kanyang tiyan, at bigla itong sinaksak. Pumasok sa Paf, tandang padamdam, panipi, sa mahinang tunog, damaloy ang dugo mula sa tiyan ni Zuyanshu, at ang kanyang kutis ay agad na naging mas pangit at pangit. Pero ngayon, kailangan niya. Pagkaraan ng ilang sandali, nang mag-alala si Mingyu, si Zhu Shu ay lumabas ng mahina, tinakpan ng kanyang tiyan ng kanyang mga kamay, na puno ng dugo at ang kanyang buhok na nakakalat. Si Mingyu at ang iba ay nagulat at nabalisa nang makita nila si Zhu City Lord Zhu, ito, anong nangyayari? Si Zhu ay napuno ng dugo, ang dami lamang ng dugo ay nagpapakita na ang kanyang kalagayan ay lubhang hindi kasiya gusto ni Mingyu na magtanim ng enerhiya sa kanya sa pagmamadali, ngunit direktang tumanggi si Zhu Yanshua. Kami ay nahaharap sa isang malaking kaaway ngayon, at ang mga matatanda ay hindi dapat gumastos ng anumang pagsisikap kay Zhu, na isang murang buhay lamang. Tumingin siya kay Ming -Yu at lumuhad bigla. Ang aking nasasakupan ay walang kakayahan, at tinambangan ni George Han. Sa kritikal na sandali, gusto kong kunin si Pei Hu upang makatakas, ngunit wala akong sapat na lakas tao, kaya napakalakas ni George Han. Una niya akong sinugatan at pagkatapos ay pinatay ko si Pei Hu. Hinihiling ko rin sa mga matatanda na hatulan ako. Ibinaba ni Zuyanshu ang kanyang ulo, tila sincero, ngunit sa katunayan ang kanyang mga mata ay patuloy na umiikot sa dilim, at ang mga sulok ng kanyang bibig ay nagpakita pa ng isang mahinang ngiti. Kumunat ang noon ni Mingyu, halatang gulat na gulat sa intensyon ni Pei Hu. Ngunit hindi inaasahan ng pag-isipan niyang mabuti, mas lalo lang siyang ayaw na mamatay ng ganito ang kanyang mga chess piece. Huminga ng malalim, bam hininga si Ming Yu, kalimutan mo na, hindi kita masisisi dito. Napakalinaw ni Ming Yu tungkol sa cultivation base ni George Han, at hindi maintindihan na si Zhu Yanshu ay natalo. Nasaan ang apat na master? Malamig na uminom si Ming Yu. Nang makita ng apat na master si Zhu Yanshu na lumabas, nahiya sila kaya gusto nilang makakita ng bitek sa lupa, at nang tawagin sila, masunurin silang lumabas mula sa likuran. Kabanata 4273. Nandito na ang mga subordinate. Iwanan si Zhu at lumabas na mag-isa, kung patay na ang lahat ng tao sa loob, maaari silang maging itim at puti, maglinis ng bayad. Ngunit ang maganda ay buhay si Zuyanshu ngayon, at mabubunyag ang lahat. Nagtago sila sa likod ng mga tao at hindi naglakas loob na ipakita ang kanilang mga mukha, dahil natatakot sila na mahuli sila ngayon. Labis na nanlumo silang apat, ngunit masunulin lamang silang nakayuko sa harap ni Mingyu. Naghintay kang makapasok sa mansyon kasama si City Lord Zhu, ngunit nabigo kang mapanatiling ligtas ang City Lord Zhu at Keihu, ano ang iyong kasalanan? Tanong ni Ming Yu sa malamig na boses. Ang apat na Black Mountain Demon Girls ay nagkatinginan ng nakayuko ang kanilang mga ulo, at siya ang nanguna sa pagsasalita. Ang pag-uulat sa mga matatanda, ito ay katumbas ng pagpapakatanga sa aming dose-dose ng mga amo na sinusubukang labanan si George Han. Panipitandang pananong panipit, malamig na sumengot si Ming Yu at galit na sumigaw, halika rito, kalad ka rin mo ako pababa at pinugutan ng ulo. Elder, panatiliin ang isang tao sa ilalim ng espada. Zhu Nagmamadaling itinaas ni Yan Shua ang kanyang ulo, na may labis na taos pusong sa loobin, Elder, bumagsak na ang apat na panginoon. Bagamat ang pagtakas ay kasuklam-suklam, hindi sila dapat sisihin ng buo. napaka ni George Han. Mananatili man silang apat o hindi ay walang kinalaman kung nagbago ang ending o hindi. Naniniwala akong mas alam mo ito kaysa sa akin. Kaya, hindi sila nag-iwan ng ganoon kalaki para mamigay pa ng apat na ulo. Pangalawa, ang pagpugot ng ulo sa mga general bago ang labanan ay isang malaking bawal sa marcha, hindi lamang pagsira sa mga general, kundi isang dagok din sa moral. Ngayon ang ating hukbo ay gumagamit ng taktika ng mga tao, mas mabuting bigyan ng pagkakataon ng apat na dakilang amo na gumawa ng mga krimen. Nang makita ang sinseridad sa mukha ni Zhu Yanshuo, bahagyang kumunat ang nuun ni Mingyu at hindi nagsalita. May katotohanan si Zhu Yanshuo sa sinabi ni Zhu Yanshuo, at ang apat na master ay talagang mga bihirang talento. Mula nang humingi ng awas si Zhu Yanshuo, siya mismo ay bumaba sa pwesto, at agad na tumingin sa apat na master, kayong apat ay hindi nagpasalamat sa City Lord Zhu. Ang gulat na gulat silang apat, iniwan nila. Si Zhu muna, ngunit ang hindi nila maiisip ay hindi lamang binaliwala ni Zhu ang mga nakaraang sama ng loob at hindi sila inatake, ngunit lubos din silang pinatawad at humingi ng pagmamahal para sa kanila. Salamat, City Lord Zhu, dadaan ako sa apoy at tubig sa hinaharap, anuman ang mangyari. Bahagyang tumanggo lang si Zhu Yanshuo, ngunit sa katunayan ay nanunuya siya sa kanyang puso. Ang apat na master ay palaging mabait sa kanya, at hindi sila nagsusumikap. Siya ay naghahanap ng mga pagkakataon, ngunit silang apat ay mga lumang fritter. Buti na lang, hindi lang matatapos ang paksa ng pagkamatay ni Pei Hu, kundi pati na rin, nailigtas niya silang apat. Kung gustong magtanong ni Ming Yu ng anumang detalye, maaari siyang magsinungaling at pagtakpan ang nakaraan, hindi natatakot na kagatin siya ng apat sa dulo ng kalsada. Sa oras na iyon, kung ito ay masyadong mabigat, ito ay maaaring kumagat sa aking sarili, at kung ito ay masyadong magaan, ito ay magiging isang masamang impresyon sa akin sa harap ni Mingayo. Siyempre, may isa pang punto na kinuha niya ang pagkakataon para makuha ang puso ng apat na taong ito. Tuldok, dapat mong malaman na sa larong ito ng kapangyarihan, mas maraming chips ang hawak mo, mas kapakipakinabang ka. Bagamat natalo ang hukbo ngayon, para sa kanya ng personal, kailangan niyang umani ng mga benepisyong nauukol sa kanya. Basta, lahat ay nasa iisang bangka. Si Zhu Yanshua ay nagkunwaring malubhang nasugatan at pinilit na ng umiti. Halika, ipadala ang City Lord Zhu upang pansamantalang magpagaling, mahinang sabi ni Ming Yu. Ikanaway ni Zhu Yanshua ang kanyang kamay at nagmamadaling pinatigil ang kanyang mga katulong, nasaksak lang ako ni George Han, at hindi ako mamatay. Sa ngayon, napakahigpit ng digmaan, paano ako makakabangon ng maluwag, at hilingin sa mga matatanda na iwan ako. Pero ganito ka, bahagyang naantig si Ming Yu. Okay lang, gusto kong hilingin sa ilang master na gumamit ng nakakainis na chi para tulungan akong gumaling saglit, hanggat hindi ako dumudugo. Tumanggo si Ming Yu at tumingin sa mga master sa tabi niya. Agad na binaril at pinagaling ng mga master si Zhu Yanshu. Pinsala ni, ang diwa ng City Lord Zhu ay lubhang nakaaantig, at siya rin ay isang huwaran para sa aking henerasyon. Ang pagsasabi sa buong hukbo tungkol sa bagay na ito ay hindi lamang pinupuri ang espiritu ng pakikipaglaban ng City Lord Zhu, ngunit umaasa rin ito na mapapalakas nito ang moral ng ating hukbo. Utos ni Mingyu, Tumango ang nasasakupan at agad itong ginawa si Zhu Yanshua, na pinagaling ng mga digital masters, ay tila napapikit sa mukha, ngunit sa katunayan ay tuwang-tuwa na siya. Sa pamamaraang ito, nanalo siya ng isa pang alon ng popular na suporta, at nakakuha din siya ng isang alon ng mabuting kalooban at tiwala mula kay Mingyu at kumita siya ng maraming pera. Pagkaraan ng ilang sandali, binawi ng ilang master ang kanilang mga kamay, iminulat ni Zhu ang kanyang mga mata, at wala siyang malubhang problema. Bagaman, kahit walang gumamot sa kanya, alam niyang hindi man lang malalagay sa panganib ang kanyang buhay sa bahaging ipinasok niya sa kanyang sarili. Dahan daw ang tumayo si Yanshuo, pumunta sa gilid ni Mingyu, at mahinang sinabi, Elder, gabi na, dapat nating ilunsad ang panghuling pangkalahatang pag-atake. Tumango si Mingyu, bahagyang itinaas ang kanyang kamay, at ang buong hukbo ay humihinga ng mahabang sigaw. Kabanata 4274. Patayin. Sa mahabang bip, ganap na nagsimula ang huling pangkalahatang pag-atake sa mansyon ng Pamilya Pei ng Mingayo Headquarters. Sa orihinal na pagsalakay, mas maraming sundalo ang nagsimulang basagin ang mga pinto at dingding, at mas maraming tao ang umakyat sa dingding ng mansyon at pumasok sa mansyon. Sa loob ng ilang sandali, ang buong Pei mansion ay ganap na nasunog sa lupa. Laging maaalala ng mga tao sa pangunahing lungsod ang gabing iyon, parang araw. Naghahalo ang hiyawan at hiyawan, masasabi mong tragic, pero matatawag din itong tragic. Apat na master, malamig na sigaw ni Zhu Sabay-sabay silang apat na nagutos, narito ang mga nasasakupan. Inutusan kita na agad na mag-organisa ng isang piling puwersa upang makapasok sa mansyon, at siguraduhing patayin si Peigu, ang patriarch ng pamilyang Pei para sa akin. Malamig na sabi ni Zuyan na Namumuno sa utos ang aking mga subordinate. Nang matapos silang apat magsalita, sila tumalikod at dinala ang team sa mansion. Sa mansion, ang mga elite ng pamilyang Pei ay nakipaglaban ng gusto, at sila ay ganap na hindi nalabanan ang patuloy na pagdagsa ng mas maraming tropa ng kaaway. Bagamat ang pitong prinsesa ang nanguna, sila ay nasa open iba pa rin, at kailangan nilang pangunahan ang ilang mga sundalo ng pamilyang Pei upang umatras. Xiao Qi, si Pei Gu ay napuno ng dugo, at hindi niya matukoy kung ito ba ay sarili niyang dugo o sa kalaban. Sa oras na ito, pagod na pagod din siya, at sa wakas ay nakilala niya ang ikapitong prinsesa at ang iba pa sa sulok ng mansyon. Nang makita ang hitsura ng kanyang ama, ang ikapitong prinsesa ay nakaramdam ng labis na hindi komportable sa ilang sandali. Sa mahabang panahon, sa kanilang mga mata, ang kanyang ama ay matalino at matalino, ngunit sa sandaling ito, siya ay tila nakaahon lamang mula sa mga patay. Gayunpaman, huli na para sa kanya upang alagaan ito, ang kasalukuyang sitwasyon ay ang pinakakagyat. Mayroong higit sa dalawang libong katao dito, at ngayon ay wala pang pitumpong katao ang natitira, at ang hukbo sa labas ng bahay ay papasok pa rin, ano ang dapat nating gawin? Napatingin si Peigu sa likuran niya. Ilang libong sundalo na lang ang natitira. Ang pagnanais na labanan ng hukbo ng Mingayo ng ganoong puwersa ay katumbas ng pangarap ng isang hanggal. mag malapit na ang oras, sabi ni Peigu. Gayunpaman, kapag lumikas ka, ayon sa plano ng tatlong libo, ama, ikaw, nag-aalalang sabi ng ikapitong prinsesa. Walang masama sa tatlong libong plano. Dapat ako ang target ng kalaban. Pupunta ako sa silangan ng lungsod upang makaakit ng firepower para sa iyo. Mabilis kang sumugod sa kanluran ng lungsod at palihim na binuksan ang pinto. Tumango si Peigu. Pero ang problema, may mga bantay sa kanluran ng lungsod. Kung bubuksan natin ang pinto, kailangan naming isama ang lahat ng lalaki at kabayo. Ama, ikaw, Paano? Paano mo lalabanan ng napakaraming tropa ng kaaway? Labis ding balisa ang panganay na prinsesa. Sa katunayan, ito ay katumbas ng paghiling kay Pei na mamatay. I can't control that much now. Kung mamamatay ako sa kasamaang palad, hindi bababa sa karamihan sa pamilyang Pei ay mabubuhay at ang aking pitong magagandang anak na babae ay mabubuhay din. Mahina na tumawa si Pei Gu, na parang hindi natatakot sa kamatayan. Nabubuhay ako sapat na ang tagal, at ang kanyang ina ay nakakuha na ng sapat na pera. Ama, nangingilid ang luha sa mga mata ng ikapitong anak na babae. Pumunta ka. Sinulyapan ni Peigo ang kanyang mga anak na babae, at sa sumunod na segundo, naging seryoso ang kanyang mukha, at bamulong siya sa mga sundalo, nakikinig ang mga general sa utos. Oo, ang lahat ng mga sundalo ay sama-samang tumugon. Ay escort mo ang pitong anak ko sa kanluran ng lungsod, at gawin ang lahat ng posible upang mabuksan ang kanlurang pintu ang daan ng lungsod. Oo, nasa kamay mo ang kinabukasan ng pamilya Pei. Inaway mo ako buong gabi. Malaki ang pasasalamat ni Pei Gu para dito. Pagkatapos magsalita, direktang itinaas ni Pei Gu ang kanyang kutsilyo at tumakbo palabas ng ilang hakbang, malamig na nagsalita. Sumigaw siya, ang mga bastard sa kabilang panig, narito ang iyong lolo Pei. Matapos maakit ang atensyon ng kabilang partido, niuingga ni Peigo ang kanyang anak na babae at ang mga sundalo, at determinadong tumakbo patungo sa mansyon patungong silangan, pumunta ka. Naluluha na ang ikapitong anak na babae, tinitingnan ang nawawalang figure ng kanyang ama at ang malaking bilang ng mga tropa ng kaaway na humahabol sa kanya sa kanyang likuran, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at pinamunuan ang isang grupo ng mga tao patungo sa kanluran ng mansyon. Tayo na! Biglang nag-iba ang hitsura ng magulong Pay Mansion. Kabanata 4275. Kung sinabi noon na ito ay isang santukan, kung gayon ang Pay sa oras na ito ay isang kayeg ng pagtugis. Sa paglipad ni Pay ang buong Pay Mansion ay may bagong target sa lahat ng oras, at lahat ng mga sundalo ay nagkukumpulan at direktang inatake si Pay Mas nangunguna pa ang master team na pinamumunuan ng apat na masters. Ang pagkapanalo sa Pegu ay ang unang tagumpay ng labanang ito. Ang labanang ito ay nagsakripisyo ng napakaraming tao at nakagawa ng napakaraming bagay. Hindi ba ang ultimate goal niya? Totoo ito para sa mga Panginoon, at higit pa para sa mga sundalo. Pagkatapos ng lahat, ito ang pinakamahusay na oras upang may promote. At ang kaawa, awang Pegu, sa kabila ng pag-akit ng malaking bilang ng mga tao, ay kumilos ng napakabagal dahil sa sobrang trabaho at matinding pinsala. Nang makalabas siya noon sa bahay ni Pei, diretsyo siyang nilapitan ng mga humahabol sa napakalayo, at ngayon ay patuloy siyang inilalapit sa walang laman na kalye sa silangan ng lungsod. Sa dulo ng kalye, ilang daang metro lamang ang layo mula sa silangan ng lungsod, Pei Hu. Hindi na makatakbo hindi na siya makatakbo. Ang mga master na humahabol sa kanya ay gamulong-gulong at nakaharang sa kalsada sa kanyang harapan, at dumating na ang napakaraming humahabol na mga sundalo. Sa isang mapait na ng iti, kinuha ni Peigo ang mahabang kutsilyo sa kanyang kamay at malamig na tumingin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Si Huluo at Pingyang ay binubuli ng mga aso. Ako, si Peigo, ay nasa loob ng kalahating taon, ipinagmamalaki ang mundo hindi ko inaasahan na ngayong araw na ito, ililibing ako sa kamay ninyong mga daga. Ito ay mapanglo. Kei-gu, kailangan mo pa ng mukha. Sa tingin mo ba ay ikaw pa rin ang pinuno ng pamilyang Kei? Kahit na ikaw ay, ikaw ay ulo lamang ng isang grupo ng mga naulilang aso. Kung magkakilala kayo, ibaba ninyo ang inyong mga sandata at sumuko, at maliligtas kayo sa sakit ng laman at dugo. Malamig na bati ni and Enchantress. Tumawa si Pei Guo, kung gusto mong patayin si Pei, kayo na ang bahala. Halika, lumaban ka. Ang nagkatinginan ng apat na master at alam kung ano ang nasa isip nila. Kagalang-galang na Bigfoot, nanguna at sumugod kay Pei Hu, matanda, kung napakatigas mo, mamamatay ka. Kapag ang bumagsak ang mga salita, ang venerable Bigfoot ay bumagsak ng direkta mula sa langit na may isang malaking paa at natapakan ito ng isang paa. Kahit na si Peiguo ay malubhang nasugatan at pagod, umiwas pa rin siya sa isang iglap, at ang mahabang kutsilyo ay biglang umatras, na tumama sa malalaking paa ni Venerable Dali. Boom! Nakakaingit. Ang mahabang kutsilyo ay tila laslas sa bakal, maliban sa tunog ng banggaan ng metal at kalat-kalat na sparks, wala nang iba. Fuck you! Galit na umungal ang kagalang-galang na Bigfoot, at marahas itong binuhat ni Bigfoot. Sa ilang sandali, naramdaman na lamang ni Peigo na pinutol niya ang isang malaking bundok upang pigilan si Buda, at ang kanyang malalaking paa ay direktang kit sa kanya. Gaya ng dati, si Peigo ay malamang na madaling hamarang at nakaiwas dito ng mahusay, ngunit sa oras na ito, siya ay nasa dulo pa lamang ng kanyang puwersa at wala ng kapangyarihan. Ang block ay naroon, ngunit ang kapangyarihan ay malinaw na hindi kasing ganda ng dati, at mayroon ding pag-iwas, ngunit ang pamamaraan ng paggalaw ay na mas mabagal. Kaya ito ay dapat na isang madaling bagay, ngunit ang kababalaghan ay naging isang gulo, at ang tiyan ay direktang hinimas ng malalaking paa, na nagparamdam kay Pegu na ang kanyang tiyan ay nakabaligtad, at ang sakit ay walang katapusan. Emf, matanda, anong meron? Napakatigas ng iyong bibig, ngunit ang iyong katawan ay malambot tulad ng tae ng kamelyo. Naisip niya kung gaano kalakas ang matandang ito, ngunit ito pala ay walang iba kundi iyon. Para sa kanya, para itong langgam na naglalaro sa gusto. Tiniis ni Peigo ang sakit at nag-aatubili na tumayo. Ang dignidad ng patriarch ng pamilyang K ay hindi nagbigay daan sa kanya na umatras kahit kaunti. Mf, Venerable Bigfoot, karapat dapat ka rin ba sa pangalang ito? Akala ko napakalakas mo, pero kahit ikaw ay nangangamot lang ng Katie para saktan ako ng ganito, bakit? Napakababa ba ng threshold para sa isang master? Ang kabalintunaan ni Peiguo ay halatang tumama sa puso ng isang tao. Ang kagalang-galang na Bigfoot ay galit na galit sa lugar, direktang inikot ang kanyang paa, at inatake. Bagamat hindi kumbinsido si Peiguo, muli siyang tumingin sa malalaking paa na dumating, ngunit saglit na wala siyang ibang iniisip. Ang katawan na lang ang naiwan para mamatay. Sa kanyang kasalukuyang pinsala at lakas, halos isang kalokohan ang basta na lang labanan ang muling pag-atake ng Venerable Bigfoot. Gayunpaman, walang intensyon si Pei Gu na lumabas ng buhay pagkatapos tumakbo sa silangan ng lungsod. Sa pag-iisip nito, si Peigu ay hindi lamang walang intensyon na umiwas ngunit wala rin kahit katiting na takot sa kanyang mukha. Ngumiti lang siya ng walang pakialam, at ibinuka pa ang kanyang mga kamay, naghihintay sa malalaking paa ni Venerable Bigfoot. Ang kanyang mga paa ay napakalaki, at nang siya ay natatakpan ng kalangitan, madilim na ang paligid ng Peigu, na pinipigilan ang sikat ng araw ng Buda na mawala, at pinipigilan ang pag-atake ng Yin ng Buda. Siyempre, sa sandaling ipinikit ni Peigo ang kanyang mga mata at hinihintay ang kanyang kamatayan, biglang, malinaw na naramdaman niya ito, ngunit ang paa ay hindi dumidiin sa kanya tulad ng kanyang naisip. Bigla niyang iminulat ang kanyang mga mata, ngunit isang figure ang nakatayo sa kanyang harapan. Kabanata 4276 Manipis ang figure, kahit papaano ay may kaugnayan iyon sa malaking sukat ni Peigu. Ngunit mayroong isang magiting na espirito sa payat na ito, hindi isang guwapong espirito, ngunit isang kabayanihan na espirito. Tatlo, tatlong libo. Gulat na sabi ni Pei Gu. Hindi lumingon si Han Chen. Sa oras na ito, hawak niya ang paani venerable Bigfoot gamit ang isang kamay, kaya't ang kanyang malaking foot defense na si Buda ay natigil doon. Ikaw, bakit ka nandito? Sabi ni Pei Gu. Kung hindi ako sasama, gusto ko bang mamatay ka? Tumawa ng mahina si Han Chen. bagaman ang plano ko ay hayaan kang pamunuan ang kalaban dito, hindi ibig sabihin na ipapadala kita sa fire pit. Tsaka partners tayo, may gagawin ka, pwede ko bang panuurin? Pagkatapos magsalita, uminit ang puso ni Pei Gu, at bigla niyang naramdaman na pagkatapos piliin si Han Chen, kahit na maraming bagay ang ganap na nagulo marami ding mga panganib. Ngunit ang kakayahang makita ang totoong nararamdaman. Tulad ng matinding kahirapan, lahat ay katumbas ng halaga. Okay, sa mga salita mo mula kay Han Sanchen, ako, si Pei Gu, ay mamamatay dito ngayon, at ipapahinga ko rin ang aking mga mata. Huwag kang mag-alala, kasama ang Han Sanchen ko dito, gaano kadaling mamatay kung gusto mong mamatay. Napakaliwanag ng mga mata ni Han Sanchen, puno ng mahinang ngiti at kumpiyansa. Nang hindi na hinintay ang reaksyon ni Pei Chen, hinarang nanihan ni Han San Chen ang malaking paa na nasa harapan niya gamit ang isang palad, at pagkatapos noon, ang kanyang katawan ay parang palaso at direktang sumugod siya sa kagalang-galang na Bigfoot. Nagtataka ang kawawang venerable Bigfoot kung bakit hindi niya ito naapakan, nang may direktang nagtaas ng paa at bumagsak sa lupa. Bago ang malaking katawan na ito ay dumampi sa lupa, isa pang figure ang direktang lumapit sa mukha. Sa isang iglap, naramdaman na lamang niya ang isang napakalakas na puwersa na biglang tumama sa kanyang baywang. Wala siyang naramdaman noong una, pero ilang sandali lang. Naramdaman niya na ang kanyang mga buto sa baywang ay direktang pinulbos, at ang kanyang katawan ay lumipad sa lugar sa ilalim ng isang napakalaking puwersa. Paf! Bumulwak ang dugo, parang ulan sa langit sa proseso ng paglipad. Boom! Sa isang malakas na putok. Ang Venerable Bigfoot ay direktang bumagsak sa sahig 12 dosenang ng metro ang layo, at walang gumagalaw sa lugar. Spike. Instant kill. Napatulala ang tatlo sa Encantado ng Montenegro. Sa cultivation nilang apat, wala silang lakas ng loob na sabihing patagilid silang naglalakad sa demon race, pero at least hindi sila natatakot. Marahil ay may mas malakas sa kanila at kayang talunin sila, ngunit kung gusto mo silang patayin, maaaring napakababa nito at kung gusto mong patayin sila sa ilang segundo, ito ay magiging isang pantasya, tulad ng isang panaginip. Ngunit ngayon ang taong ito, sa harap mismo ng kanilang mga mata, direkta at maayos na pinatay ang Venerable Bigfoot. Sa kanilang mga segundo, at nang muli nilang tingnan ito, at matapos malaman kung sino ang darating, lalo silang naduroj, at nagkawatakwatek ang kanilang mga kaluluwa. Han San Chen, ikaw na naman. Ikaw, kamusta ka? Ang tatlong master ay halos sama-samang pinatahimik, kung gaano sila kaarugant noon, at kung gaano sila katahimik ngayon. Ano? May mali ba? Tumingin si Hansan Chen sa tatlong tao nang walang paki-alam, medyo nakakatawa. Ang tatlong master ay sama-samang umiling. Sino ang gustong makipag-usap sa demonyong ito sa oras na ito? Kung ang anumang salita o tono ay mali, sila ay may iwan na may parehong kapalaran bilang Venerable Bigfoot. Nang makitang hindi nagsasalita ang tatlo, nilinggan ni Han San Chen ang mga sundalong nakapaligid sa kanila. Kaagad, patuloy silang lumalapit at gustong palibutan si Pei Gu, ngunit lahat sila ay sabay-sabay na umatras sa ilalim ng mga tingin ni Han Chen, sa pilitang binibigyan silang dalawa ng isang malaking bilog na may diameter na hindi bababa sa pito o walong metro ang lapad. Gusto kong kunin si Pei sino ang may pagdududa? Tinapos ni Han San Chen ang kanyang mga salita, lumakad at hinayla si Pei sa lupa ng hindi tumitingin sa sinuman. Si Pei ang pangunahing tauhan sa pagtugis, at ito rin ang kanilang death order na patayin siya. Kung ito ay isang ordinaryong tao, natatakot ako na kapag sinabi niya ito, siya ay binugbog hanggang sa mamatay, Ngunit kapag ang mga salitang ito ay lumabas sa bibig ni Han Sanchen, ito ay ganap na naiiba. Walang sino man sa mga taong naruroon ang nangahas na magsalita pabalik, lalo pat gumawa ng isang hakbang pasulong upang pigilan ito. Walang sino man ang nag-iisip na ang kanilang buhay ay masyadong mahaba sa ganitong oras. Sa ganitong paraan, nag-iisa si Han Sanchen, at umalalay sa isang sugatang pegu, ay nagtungo sa kanluran ng lungsod ng hakbang-hakbang sa ilalim ng mga mata ng sampu-sampung libong tropa. Walang pumipigil sa kanila, at marami pa nga sa kanila ang nagkusa na magbigay daan. Hanggang, isang figure ang nakatayo sa dulo ng daan palabas ng sundalo. Kabanata 4277 Ang lahat ng mga sundalo ay biglang nanlamig sa kanilang kinalalagyan, hindi alam kung ano ang gagawin. Sa huli, ito ay walang iba kundi si Mingyu. Tumigil din si Han San Chen, tumingin kay Mingyu, at mahinang ngumiti, nagkita tayong muli. Huminga ng mahabang hininga si Mingyu, sinusubukang pigilan ang kanyang galit sa kanyang puso. Sa napakaraming tao sa kanyang panig, si Han San Chen ay labis na nabigla na walang nang ahas na kumilos. Bilang Commander-in-Chief, paanong hindi siya magiging sikat? Ngunit sa harap ni Han San Chen, makatwiran niyang sinabi sa kanya na hindi siya maaaring magalit, kung hindi, maaari lamang siyang idiin ni Han San Chen sa lupa upang kuskusin ng kanyang IQ. Oo, nagkita ulit tayo. Hindi ko talaga inaasahan na ang ipinagbabawal na lugar ng kamatayan ay hindi ka napatay. Si Han San Chen ay talagang nararapat na maging Han San Chen, hinahangaan ko ito, sagot ni Ming Yu. Ngumiti si Han San Chen at sinabing, okay, Tumawag na ako para kumustahin, kaya huwag na nating gawin ang parehong bagay. Either call or I'll take him away. Ano sa tingin mo? Magkakaroon ng reserbasyon. Ngunit ngayong nandito na si Mingyao, hindi iniisip ni Han San na maaasahan niya ang kanyang lakas at momentum para sugpuin sila. Sa makatuwid, kailangang makita ni Han San ang pinili ni Mingyao. Mayroon pa ring daan-daang libong tropa ang natitira sa aking lungsod at natatakot ako na walang iba maliban sa iyo, Han San Chen, na maaaring magsalita at tumawa ng ganito sa daan-daang libong tropa. Malamig na sabi ni Ming Yu. Medyo mas kaunti ang iyong kausap, at nag-request pa sa iyo. Kalmadong sinabi ni Han San Chen, gayun paman, ito ay palaging nangangailangan sa iyo na gumawa ng desisyon. Kung lalaban o bibitaw, hindi nagsalita si Ming Yu, tumingin kay Han San Chen ng mahabang panahon, at sa wakas ay nakahinga ng maluwag, Okay, pwede kitang bitawan, pero natatakot ako na wala ka sa mood na ilabas ang pamilyang Pei. Well, magkita tayo, bitawan mo si Pei Gu. Umalis ka ng ligtas, masisiguro kung walang hahawak sa iyo. Panipi. Nang marinig ito, bahagyang napakunot ang nuunihan San Chen, napakaganda ng pakikitungo mo sa akin. Bakit hindi ako naniniwala? Panipi. Bakit ayaw mong maniwala? Sinabi ni Ming Yu, kahit na ikaw at ako ay magkaaway, kami ni Pei ay magkaaway din, at ikaw at si Pei ay magkaaway pa rin. May kasabihan na ang kaaway ng kalaban ay kaibigan. Sa makatuwid, sa larangang ito ng digmaan, ikaw ay aking kaibigan, pinakawalan kita, at wala nang magsasabi pa. Ikaw at ako ay hindi kailanman magiging magkaibigan, marahil noong nakaraan, ngunit ngayon at sa hinaharap, hindi kailanman oo. Malamig na sabi ni Han Sanchen. Walang anumang pabor si Han Sanchen para sa ganitong uri ng taong nagtaksil sa kanya. Hinding-hindi magpapatawad. Tungkol sa kaaway na sinabi mo, ano ang ibig mong sabihin? Tanong ni Han Sanchen. Bahagyang mumiti si Ming Yu, akala ko, Han Sanchen, hindi mo maiintindihan ang punto. Kapag ang nalaglag ang mga salita, tumingin siya kay Han. San Chen, pagbalik mo, tutulungan mo ang pamilya Pei na labanan ito at iyon, hindi mo ba ito pinansin? Ang mga tao sa paligid mo, Su Yingxia at Zikin, ngumuso ang nuo ni Han San Chen. Bagamat palagi niyang tinutulungan ang pamilya Pei, sa katunayan, dalawang babae ang hinahanap ni Han San Chen. Sa simula, naisip niya na ang pamilya Pei ay nasa isang kritikal na kalagayan, at ang dalawang babae ay dapat na protektahan ng pamilya Pei. Pagkatapos ng lahat, ito ang palaging negosyo ng pamilya Pei. Sa karakter ni Pei Gu, hinding-hindi niya hahayaan silang dalawa na pumunta ng personal sa larangan ng digmaan. Pagkabalik mula sa labas ng lungsod, alam ni Han San Chen na magsisimula na ang labanan sa bahay, kaya kanina pa niya hinahanap ang dalawang babae. Sayang at hindi ko na sila nakikita palagi, tapos nagkakagulo pa ang hukbo hanggang ngayon. Hindi kaya nahuli sila ni Ming Yu, kung hindi, bakit kailangan niyang magtanong? Sa pag-iisip nito, biglang nabali sa si Han San Chen, tinitigan si Mingyu ng masama at galit na sinabi, "Nahuli mo. Sila, binabalaan kita Mingyu, kung mayroong anumang pagkakaiba sa kanilang dalawa, ako Han San Chen ay hindi kita puputulan ng isang libong espada at ikaw ay hindi makatao." Nang marinig ang mga salita ni Han San Chen, ang puso ni Mingyu ay puno ng halo-halong damdamin kung gaano niya nais na gawin ito ng isang lalaki para sa kanya. Umaasa din siya na kapag siya ay pinagbantaan, maaaring lumapit si Han San Chen. Ngunit alam niya na labis siyang umaasa. Mula nang ipagkanulo niya si Han San ang ganitong uri ng pag-iisip ay hindi kailanman naging makatutuhanan. Pero, ano ang magagawa niya ngayon? Umiling si Ming Yu, hindi nagsalita, tumingin lang kay Pei Gu. Nang mapansin ang kanyang mga mata, Kakaibang tumingin din si Han San Chen kay Pei Gu. Sa kanya lang napagtanto na sa isang punto, ibinaba ni Pei Gu ang kanyang ulo at hindi nang ahas na itaas ito. Napagtanto na mali ang sitwasyon, hinawakan ni Han San Chen ang balikat ni Pei Gu, Patriarch K, Ying Xia at ang iba pa, ano ang nangyari? Kabanata 4278 Nanginginig ang katawan ni Pei Gu, halatang galing sa puso. George Han, I, I'm sorry for you. Actually, tama siya. Hindi mo ako dapat iligtas, hindi ako worth it. Binitiwan ni Peigu ang kamay ni George Han para alalayan siya at tumalikod. Umalis ka, umiyak ng patago. Napaka-guilty niya. Ibinigay ni George Han ang dalawang anak na babae sa kanyang mga kamay, gayon paman, hindi niya sila naprotektahan ng mabuti. Ito ang kanyang pagpapabe sa tungkulin ikinalulungkot niya si George Han, at lalo siyang nanghihinayang kay George Han na labanan ang kaaway para sa kanyang pamilyang Pei pagkabalik. Patriarch Pei, ano ang problema? Si George Han ay mayroon ng nagbabantang premonisyon sa kanyang puso. Nang makitang ganito si Pei Gu, lubos siyang nataranta. Oo, kaya niyang harapin ang libu-libong tropa ng walang pakialam, ngunit sa harap ni Amelia Su, hindi siya kailanman magiging mapayapa. Iyon ang pinakamahalagang tao niya. At kung saan din nakahiga ang kanyang kabaligtaran na kaliskis. Nang salakay ng mga hayop ang lungsod, upang matulungan kaming maibsan ang krisis ng tore ng lungsod, isinakripisyo ni Miss Ziking ang kanyang sarili at sumugod sa grupo ng mga hayop. Para mailigtas siya, sa kasamaang palad, si Miss Su ay pareho. Sa pagsasalita nito, hindi mapigilan ni Peigu. Ipagpatuloy mo. Mahigit sampung oras na ang lumipas mula nang mangyari ang insidente, at natatakot ako na ngayon, wala na ang mga buto na kinagat nila. George Han, pasensya na sa iyo, pero inusente ang pamilya Pay. Maaari mo akong patayin, ngunit sana ay makaalis ka rito kasama ang iba pang pamilyang Pei. Biglang natisod si George Han, ang masamang balita ay parang bolt from the blue. Hindi makapaniwalang tumingin siya kay Pei Gu, bakit, bakit ngayon niya lang sinabi sa sarili niya? George Han, hindi mo ba naiintindihan? Ginagamit ka lang ng ilang tao bilang tool. Tool Tuldok, kung hindi, hindi ko na dapat binanggit ang bagay na ito ngayon, at malalaman mo kung ano ang nangyari, di ba? Malamig na sabi ni Ming Yu, daan. Oo, kahit may aksidente, hindi dapat sabihin ni Pei Gu sa sarili niya ang totoo hanggang ngayon. Tatlong libo, kasalanan ko, pero, hindi na nakatuloy si Peigu. Sa katunayan, ayaw niyang gamitin si George Han bilang tool. Isa pa, hindi niya talaga alam kung paano kakausapin si George Han. Bukod dito, ang gusto kong sabihin sa iyo ay kahit na malinaw na ipinaliwanag ni Peigu Hua ang pangkalahatang sitwasyon, hindi ito kumpleto. Malamig na nagpatuloy si Mingyu. Biglang sumimangot si George Han at tumingin kay Mingyu. Ang mga taong sumalakay sa lungsod ng mga mababangas na hayop ay hindi lamang sina Zeking at Amelia Su sa pader ng lungsod. Sa pagkakaalam ko, nandyan lahat ang pamilya Pei. Tsaka nung Zeking, niresolbo ang krisis para sa kanila, bagamat hindi sinasadyang nahulog siya sa isang grupo ng mga hayop, ngunit maliban kay Amelia Su, ang iba pang mga miyembro ng pamilyang Pei ay hindi kailanman nakaligtas sa kanila. Aaminin ko na nasaktan ko si Zeking. Gayunpaman, sa oras na iyon, siya ay walang pagkakataon na mabuhay. Basta ang agarang tulong ng mga miyembro ng pamilyang K, maging ito man ay air support o pagbubukas ng gate ng lungsod para magpadala ng mga sundalo para tumulong, ay makakatulong kay Ziching at Amelia Su na bumalik sa kanilang katinuan at tumayo. Alam mo rin naman na sa kultibasyon nilang dalawang babae ay baka hindi sila makalaban. Ngunit kung gusto mong iligtas ang iyong buhay at bumalik, mas alam mo kaysa sa akin kung gaano kadali ito. Seryosong sabi ni Mingyu. Nang marinig ito, nang inag ang buong katawan ni George Han. Kahit na si Mingyu ay isang kaaway ng kanyang sarili, siya ay hindi. Ang uri ng tao na sadyang gumagawa ng kasinungalingan upang lumikha ng mga salungatan. Mahirap para kay George Han na isipin ang ganoong eksena. Diretso niyang hinawakan si Pei Gu, at agad na lumiwanag ang kanyang mga mata, ang sinabi niya, totoo ba ito? Hindi nagkaimik si Pei Gu, dahil ang ipinaliwanag ni Ming Yu ay karaniwang hindi mapaghihiwalay. Oh, by the way, George Han, huwag mo akong sisihin sa hindi ko pagsasabi sa iyo, ang pamilya Pei ay hindi lang nakaupo sa gilid noong panahong iyon. Sinabi ni Ming Yu na may malamig ng ngiti, sa nakikita ko, pagkatapos ng aksidente ng dalawang anak na babae ni Amelia Su, nagtatawanan pa ang pamilya ni Pei. Ang puntong ito ay makikita ng lahat ng mga sundalong naruroon. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mo silang tanungin. Nang makitang ibinaba pa rin ni Pei Guo ang kanyang ulo at hindi nagsalita, alam ni George Han na hindi nagsisinungaling si Ming Yu. Ang itim na aura sa kanyang katawan ay biglang lumundag, at isang hindi nakikitang nakamamatay na aura ang tumama sa mga manunood. Naramdaman na lang ng lahat na parang nahulog sila sa isang ice cellar. Kabanata 4270 siyang K-Family, gusto ko na kayong mamatay. Ang baliw na itim na katawan ay nagsimulang manginig ng gusto, at ang kanyang mga mata ay biglang naging pula ng dugo. Boom! Isang malakas na hininga ang biglang lumabas sa kanyang katawan, at biglang, ang buhok ni George Han ay kulay pilak na puti, at ang kanyang mga damit ay gumagalaw ng walang hangin. Dinilat ni Mingyao ang kanyang mga mata at nagtatakang tumingin kay George Han. Siya, anong meron sa kanya? Bago niya matapos ang mga salita, biglang nagiba ang kulay ng langit sa itaas ng kanyang ulo, ngunit sa isang kisap mata, lumiligid na ang mga itim na ulap. Ang nakakainis pa ay unti-unti na ring umuuga ang lupa sa panahong ito. Bagamat hindi gaanong kalakas ang panginginig na ito, ito ay umuugoy at walang tigil. Ah, biglang nagtaas ng ulo si George Han at sumigaw, nabasag ng boses ang langit. Ang mga meridian ng kanyang katawan ay nagsimulang lumitaw, at ang kanyang balat ay dahan daw ang naging madilim. Pagkatapos ay naging pula, at sa wakas ay pumuti muli. Boom! Ang mga damit sa itaas na bahagi ng katawan ay nabasag sa pulbos ng walang hangin, at ang malalakas na kalamnan ay pumuno sa kanyang katawan, ngunit sa mga kalamnan, ang lahat ay nakakakita ng pula at itim na aura na nagngangalit dito na may mga sinag ng liwanag. Ha! Isang bagzo ng makulimlim na hangin ang dumaan, ang hangin ay napakagaan, ngunit ito ay biglang umihip upang ang lahat ay hindi mabuksan ang kanilang mga mata, at subconsciously tinakpan ito ng bahagya ng kanilang mga kamay. Nang huminto ang hangin, muling tumangala ang lahat, at nakita ko si George Han na nakatayo pa rin doon. Ito, sino ang lalaking ito? Masyadong masama, tama ba? Nakatayo lang ako, ako, pero nanghihina na ang mga paako. Ang tahimik na nagbubulungan ang mga sundalo, ngunit hindi nila maiwasang mapaatres. Para sa ilang kadahilanan, si George Han ay naglabas ng isang nakakasuffocating na nakamamatay na aura. Kahit na lahat sila ay galing sa demon race, kahit na marami na silang nakitang patayan, pero sa kanilang mga mata, si George Han sa sandaling ito ay higit na nakakatakot kaysa dito. Nagkatinginan din ang tatlong master ng Black Mountain Demon Girl. Hindi sila naglakas loob na gumawa ng ingay at tahimik na umatras. Intuit ayon ay nagsasabi sa kanila na si George Han ay hindi tama sa oras na ito, masyadong mali. Sumimangot si Ming Yu, bilang Commander-in-Chief, ngunit sa ilang kadahilanan, pinili niyang umatra sa oras na ito. Kung ang dating na demonyo na si George Han ay nakaramdam ng inis, kung gayon ang kasalukuyang George Han ay maaari lamang magdulot ng kamatayan. Isang uri ng kamatayan na walang pag-asa sa buhay. Wow! Biglang umungal si George Han sa langit. Ang tunog ng tunog nito, tulad ng isang kampana ng Hong, ay talagang ang dagandong ng langit at lupa. Patayin, gamit ang isang magaan na inumin, niuingga ni George Han ang paligid na uhaw sa dugo. Nang makita ito, ang lahat ng naruroon ay nanginginig sa takot, at ang kanilang mga puso at puso ay napunit. Siyempre, sa oras na ito alam nilang tumakas, ngunit huli na ang lahat. Sa pagitan ng pagbilang ng kanyang mga kamay, isang hininga ang direktang pinakawalan, at isa pang nakakatakot na bagay ang nangyari. Yung mga direktang tinamaan ng hininga, halos malawak na lugar, parang terorista bigla. Nakakita ako ng puting usok, at sama-sama silang nawala. Pumatay. Sa susunod na segundo, direktang iginuhit ni George Han ang kanyang kutsilyo at bumangon, at tulad ng isang anino, direktang lumipad siya sa hukbo ng kaaway. Boom! Direktang pinirito ang kaldero sa karamihan, parang binuhusan ng tubig ang kalamansi, saglit na kamatayan, tumatakas, sumisigaw na hiyawan, hiyawan ng hiyawan, ang eksenang iyon, ang eksena. Nang pagpatay ng mga tao, walang pagmamalabas. Go! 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 Natarante si Ming Yu, at nagmamadaling tinawag ang kanyang mga sundalo para tumigil. Kasabay nito, nakatutok din siya sa pangkat ng mga master na pinamumunuan ng tatlong master. Malinaw, sa ganitong uri ng laro, ang epekto ng mga master ay malinaw na mas mahalaga. Binabantayan ng commander, sa personal, kahit na ang tatlong master at ang iba pa ay nanginginig na sa takot, wala silang pagpipilian kundi magpadala ng mga arrow sa mga string sa oras na ito. Sa puso, ang tatlong master ay mabilis na sumali sa larangan ng digmaan kasama ang isang grupo ng mga master. Para sa isang oras, dose dosen ng mga pag-atake ng direkta at sama-samang tumama kay George Han. Bang-bang-bang, biglang sumabog ang katawan ni George Han sa party. Sinasamantala ng mga sundalo ang puwang na ito, nagngangalit din ang mga sundalo at nagsimulang sumugod. Ang iba't ibang sandata at spell ay sunod-sunod na lumitaw, at lahat ng ito ay nakatutok kay George Han. Boom! Sabay-sabay na sumabog ang libu-libong dormodors. Ilang sandali, muling nagliwanag ang langit sa liwanag ng pagsabog. At si George Han, nakasama nito, ay tila hindi lumaban mula sa simula hanggang sa huli. Pumatay lang siya ng mga tao kapag nakita niya, yun lang. Sampung libong spell ay tumigil, at ang eksena ay tila ganap na huminto sa isang iglap halos marinig ang katahimikan. Lahat ay hindi maiwasang tumingin sa gitna ng pagsabog. Kabanata 4,280 Magulo ang Explosion Center, puno ng usok ng pulbura. Marami sa mga sundalo sa loob nito ay matagal ng ganap na naging abu sa ilalim ng 10,000 pag ataking ito. Bilang resulta, ang lupa ay natatakpan ng makapal na abo na halos 10 sentimetro. Hinanap ng lahat ang tunog, at sa gitna ng mga abo na ito, isang figure ang nakatayo roon, hindi gumagalaw. Tinakpan ni Ash ang buong katawan niya, para siyang sculpture na bato. Biglang nanliit ang mga mata ng lahat, at ang mga lumalapit ay hindi napigil ang umatras sa takot. Nakakamangha talaga, ang dami naming nagbobombo sa kanya, paano niya mapapanatili na buo ang katawan niya kung hindi siya makaiwas. Fuck, tao ba o halimaw ang lalaking ito? Tama. Dam, hindi na siya mabubuhay. Tama. Bumulong ang mga tao, kahit na nakaharap sila sa hindi gumagalaw na bangkay ni George Han, walang sinuman sa mga taong ito ang nangahas na humakbang ng basta-basta, lalo pa ang manggawhas na magsalita. Malakas, sumimangot ang Black Mountain Demon Girl, at bahagyang inabot niya para pigilan ang mga master na pinamumunuan niya. Sinabi sa kanya ng intuition na tila may mali. Ang aming mga Panginoon, kasama ang sampu-sampung libong mga tao, kung ito George Han ay maaaring labanan ito, ito ay madaling sabihin, ngunit ang taong ito ay direktang dinadala ito ng walang pag-aalinlangan. Sa sandaling ito, sa totoo lang, magkakaroon pa ba siya ng ganoong pisikal na katawan? Ang Black Mountain and Enchantress ay tumingin sa bangkay ni George Han na medyo hindi maisip, at mahinang sinabi sa katabi niya. Naintindihan din ng lahat ng mga master ang sinabi ng Black Mountain Demon Girl, kung hindi, hindi sila ganap na titigil kapag bahagyang itinaas ng Black Mountain Demon Girl ang kanyang kamay. Mag-ingat, hindi madali para sa lahat na linangin. Kinagat ni Zhu Yanshu ang kanyang mga ngipin at tumingin kay Mingyao Elder, humanap muna ng mga taong makakakita. Hindi nagsalita si Mingyao tinignan niya ng mahigpit ang bangkay ni George Han na parang nag-iisip. Tungkol sa isang bagay, Yan Shuo, sa tingin mo patay na siya. Biglang tanong ni Mingyu. Hindi ka anong alam ni Zhu Yan Shuo ang tungkol dito, ngunit dahil nagtanong si Mingyu, natural na gusto niyang sumagot, palagi kong nararamdaman na ang pagpatay kay George Han sa ganitong paraan ay parang hindi tama. Ang problema, hindi siya umiwas o umiwas ngayon lang, kumain lang siya ng lahat ng atake, kung ayos lang, sobrang unreasonable hindi ito usapin ng mga himala o mga himala, ngunit ang tunay na oo. Wala siyang sinabi sa ikalawang kalahati ng pangungusap, ngunit alam na ni Mingyu kung ano ang kanyang sasabihin, labag sa sentido komon, hindi ba? Eksakto, tumango si Zuyanshua, sa mundong may walong direksyon, walang duda na ang tunay na Diyos sila ang pinakamahusay, hindi lang sila napakataas sa cultivation, kundi napakalakas din sa kanilang mga katawan. Pero kahit, ang katawan ng isang tunay na Diyos ay ganap na imposibleng mabuhay sa ilalim ng gayong lakas. Bahagyang tumango si Mingyu. Tumango, ang sinabi ni Zhou Yanshua ay talagang napakamakatwiran. Ang tunay na Diyos ay maaaring hindi kinugkob hanggang sa kamatayan ng grupong ito ng mga tao, ngunit iyon ay dapat na nakasalig sa katotohanan na ang tunay na Diyos ay lalaban sa pamamagitan ng kanyang sariling batas. Kung tatayo ka lang, hindi makakalaban ang tunay na Diyos. Ang lakas ng pisikal na katawan, ang pinakamataas na limitasyon ay naruroon. So what do you mean? Tanong ni Mingyu na nakakunot ang nuo. Talagang kakaiba na si George Han ay pinatay ng ganito nang hindi nagtatago, ngunit ang katotohanan ay palaging katotohanan, at walang sinuman ang maaaring sumalungat sa mga prinsipyo nito. Nakarating si Zhu Yanshu sa isang conclusion, kaya, naniniwala ang aking mga nasasakupan na si George Han ay namatay na. Kung bakit hindi siya umiwas, inisip ng kanyang mga nasasakupan na maaaring nauugnay ito sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan. O, oh, ang itim na gas na ibinubuga ng pagsabog ng ipinagbabawal na lugar ng kamatayan ay maaaring gumawa ng mga iyon. Ang mga hayop ay nagiging uhaw sa dugo at manek, walang takot sa buhay at kamatayan, para lamang sa kapakanan ng slaughter, at ngayon lang ay halatang katulad si George Han sa mga hayop na iyon pagkatapos niyang pumasok sa Jablo. Naunawaan ni Mingyu ang ibig niyang sabihin at sinabi, Yan Shuo, ang ibig mong sabihin ay si George Han ay kapareho rin ng mga halimaw na iyon, tanging pagpatay, at walang buhay o kamatayan, kaya wala siyang intensyon na iwasan ang ating pag-atake. Iyon ang iniisip ng aking mga nasasakupan. Tumango si Zhu Yan Shuo. Bahagyang ngumiti si Ming Yu, makatwiran ang paliwanag ni Zhu Yanshua at dapat ang huling solusyon. Tumango, inutusan ni Ming Yu ang dalawang mapanlinlang na siyasatin ng ang katawan ni George Han. Kulang na lang makailang hakbang ang grupo ng mga tao, at biglang bumalik ang dating vibration ng lupa. At sa pagkakataong ito ang panginginig ng boses ay halatang mas malakas kaysa sa huling pagkakataon. Ang mas nakakatakot ay parang may ingay ng takot sa langit sa oras na ito. Kabanata 4281 Wow! Wow! Tandang padamdam, panipit, ang tunog ay lubhang nakakatakot, lubhang nakakalusot. Boom! Lalong nang inag ang lupa, maraming tao ang nagsisimula ng medyo hindi matatag. Ang bagyo ay tumama, na nagwasak sa mukha na parang kutsilyo. Pagkatapos nito, sa tuktok ng langit, sa gitna ng mga ulap, ang mga dagendong ay naging mas matindi. Ano ang nangyayari? Ano ang nangyayari? Napalingon ang lahat sa paligid. Siyempre, sa sandaling ito, nagsimulang manginig ang alikabok mula sa katawan ni George Han, naganap na natatakpan ng abo. Parang abo na niyanig ng pagyanig ng lindol, ngunit parang nagsimula na rin siyang gumalaw ng bahagya. Agad namang natulala ang mga taong malapit sa kanya sa tagpong ito. Nakalimutan nila ang tungkol sa bagyo at lindol. Nakatanga lang ang mga ito sa kanya, hindi man lang naglakas loob na kumurap, sa takot na mawala. Isang bagay, flap flap, isang banayad na boses ang nagsimulang lumitaw sa bangkay, ngunit ito ay nabaon sa tunog ng mga bagyo at lindol. Lumipat siya, lumipat siya, hindi siya patay. Hindi na natamba ang mga taong malapit, sumigaw sila ng malakas at tumakbo sa gulat. Wala silang direksyon, tanging paniniwala lang, at iyon ay ang lumayo sa mautong ito hanggat maaari. Gulong-gulo na sila, at ang mga katabi nila ay nagsimulang magkagulo. Maaaring hindi nila napagmasdan ang sitwasyon ng bangkay ni George Han, ngunit nang marinig nila ang hiyawan ng mga tao sa loob, nagsimula silang tumakbo palayo ng hindi namamalain. Dahil dito, sa loob lamang ng sampung segundo, isang grupo ng mga tao ang ganap na naging langgam sa mainit na palayok, at hindi nila matiis na tumingin ng diretsyo sa kanila. Malayo-layo pa ang dalawang crony, pero nang makakita ng ganoong eksena, hindi nila maiwasang makaramdam ng panghihina. Si Mingyu at ang iba pa ay nanunood sa likod ng mapahamak na bagay na ito, tila hindi ito gagana. Kung hindi pumunta. Ngunit ang sitwasyon sa kabilang panig ay naging ganoon na, at tila wala ng paraan upang makabalik ng buhay. At kapag nagkaproblema ang dalawa, bigla, ako ay humihingi ng paumanhin. Isang dagendong ang bumasag sa kalangitan. At halos kasabay nito, biglang sumili ang sinag ng liwanag mula sa katawan ni George Han, na humawak sa langit. Boom! Ang mga itim na ulap sa kalangitan ay nagmamadali, at pagkatapos ay bumubuo sila ng isang puyo ng tubig. Kasabay nito, isang madilim na pulang ilaw ang nabuo sa puyo ng tubig. Maingay, ang mga sumisikat na sinag ng liwanag ay dumirecho sa puyo ng tubig, sumasalubong sa madilim na pulang ilaw. Ang langit at ang lupa ay konektado sa isang iglap. Ito ay parehong mahiwagang at mahiwagang, at ito ay napakalaki ng kapangyarihan. Bang-bang-bang, nakasentro sa mga sinag ng sikat ng araw na ibinubuga ni George Han, sa loob ng ilang metro sa isang radius, isang bagyo ang ginawa mismo. Tumakbo, tumakbo, ang mga tao sa paligid. Kahit na sila ay sapat na mapalad na hindi nila mo ng pulbos ng bagyo na ginawa ni George Han, ngunit nang makita na ang mga kasamahan sa harap ay nagawa na, maaari lamang silang sumigaw ng mabilis at tumakas na galit na galit. Baliw, baliw, anong nangyayari? Ang Tumayo ang Black Mountain Demon Girl sa kinaroroonan niya at bumulong. Bagamat tila kalmado siya sa mukha, mas alam niya talaga kaysa sa sinuman na siya ay hindi tinatawag na kalmado at composed sa lahat, siya ay ganap na natigilan ng makita si George Han sa kanyang harapan. Gusto niyang tumakbo, ngunit dahil sa mukha at takot ay hindi niya magawang iangat ang kanyang mga paa. Fuck! Ito? Ano ang sitwasyon? Oo, di ba patay na si George Han? Bakit ganito ang mundo? Bakit ganito pa rin? At napakarami niyang nagawang masama kahit na namatay siya. Gusto mo bang tanggapin ng langit nang marinig ang mga salitang ito? Ang Black Mountain Demon Girl ay nagmamadaling umiling. Hindi? Hindi, imposible kung gusto ng langit na tanggapin ang mga tao. Tanong ko sa iyo, bakit hindi Punishment Thunder kundi Shiaguang? Walang iimek ang lahat. Oo, dapat si Ray. Maaaring ang lalaking iyon. Tinutulungan ba siya ng Diyos? Hindi, hindi pwede. Posible bang mabuhay ang lalaki pagkatapos ng kamatayan? May possibility ba? Hula ko lang. Ang taong iyon ay hindi siya namatay mula sa simula hanggang sa wakas, siya, sinukuha lang niya ang enerhiya sa pagitan ng langit at lupa sa pamamagitan ng kanyang pamamaraan. Pagkasabi nito ng lalaki ay halatang nakakabaliw na ang malamig na pawis sa kanyang nuo. Talagang matapang at nakakabaliw ang hula na ito, ngunit kailangang sabihin na siya ay makatwiran. Ang bawat isa ay isang magsasaka at ang ilang mga sitwasyon ay talagang madaling maunawaan dahil ang kasalukuyang hitsura ni George Han ay talagang mas katulad ng posibilidad na ito. Ngunit ang tanong ay, kung ganoon, paano pa nila paglaruan ang lalaking ito? Kabanata 4282. Hindi alam, walang makakaalam ng sagot at walang gustong malaman ang sagot. Ngunit kung iisipin mo ito ng kaunti, magugulat kang malaman. Hindi makapaglaro, mabait talaga. Dahil malinaw naman, si George Han ay halos hindi matatalo sa harap ng lahat bago niya hinigup ang enerhiya ng mundo. Kung gusto mong hayaan siyang kumpletuhin ang kasalukuyang operasyon, kung gayon. Paano ka maglaro? Huwag magsalita ng walang kaparirikan, ikaw ay isang tipikal na halimbawa ng pagtataas ng ambisyon ng iba at pagsira ng iyong sariling prestihiyo. Oo, ang dami niyang tinamaan sa amin, at imposibleng mamatay siya. Paano niya maaabsorb ang lakas ng langit at lupa? Kung kailangan kong makahanap ng isang makatwirang paliwanag, sa palagay ko. Maaaring hindi pa siya ganap na patay, sa sandaling ito ay sinusubukan lamang niya ang kanyang makakaya na sumipsap ng enerhiya ng langit at lupa upang makagawa ng mga panestos. Ito, matibay din ang pahayag, sa dating matapang na ugali ni George Han, hindi ganoon kadaling mamatay. Ito rin ang makapagpaliwanag kung bakit siya nasa ganoong sitwasyon ngayon. Kung gayon, bakit hindi natin tuwirang sirain ang kanyang magagandang bagay bago siya maabsorb? May nagmungkahi. Ito ay siyempre isang magandang ideya. Pagkatapos ng lahat, kapag nagtagumpay ito, si George Hanay hindi lamang maaayos ang kanyang sarili kundi lalamunan din ng kanyang sarili dahil sa kanyang kabaliwan. Kaya lang, ang ideya ay isang magandang ideya, at kung ang isang tao ay nagpapatupad nito o hindi ay ibang usapan. Isang grupo ng mga master ang nagbenta ng puso ng isa't isa ay tumango lang bilang pagsang-ayon sa ideya, ngunit walang gumalaw kahit kaunti. Alam ng lahat sa kanilang mga puso na kung mali ang kanilang hula, kung gayon ang ibabalik sa kanila ni George Han ay tiyak na hindi kasing simple ng paghampas sa iyo o paghawak sa iyo. Ito ay maipaliwanag lamang ng buhay doon. Ang isang grupo ng mga master ay walang malasakit, at halos nahulaan din ito ni Namingyu at Zuyanshua. Inutusan ni Zuyanshu ang isang grupo ng mga death squad na nagtitipon. Sa oras na ito, sa labas ng pangunahing lungsod, nang makarating ang mga reinforcement sa kanluran ng lungsod, uusad na sana sila ngunit biglang napaatras ng hindi nakikitang hangin. Kahit na ang isang daang libong malakas na hukbo sa likod nila ay naglalakad sa isang phalanx, ito ay pareho at nagkaroon ng kaunting kaguluhan sa hukbo sa ilang sandali. Anong problema? Kumunot ang noo ng reinforcement general. Ang hindi nakikitang hangin na ito ay umiihip mula sa direksyon ng lungsod, ngunit paano ito dumating? Muling inayos ng general ang direksyon ng bundok, tumingin sa lungsod, at itinuro ang mataas na kalangitan na sinag ng liwanag at ang madilim na pulang puyo ng tubig sa ulap. Commander, tingnan mo. Hoy, ito. Ano ito? Ewan ko, ang demonyo, ang bigat ng galit ang mga taong nasa malayo ay hindi makahinga. Fuck, kahit mamatay tayo, kailangan nating pumasok, ipaalam sa mga kapatid, at magingat. Oo, ang, natapos ang mga salita, pinunasan ng hukbo ng mga pampulakas ang malamig na pawi sa kanilang mga nuo at nagpatuloy sa pagsulong kasama ang mga tropa. Sa halos parehong oras, sa ilang mga bayan sa Demonland, tumigil ang mga tao sa kanilang ginagawa, at lahat ay tumingin sa direksyon ng mga puwersa ng pamilya Pei. Ang iba ay pinaghihiwalay ng daan-daang kilometro, ang iba ay pinaghihiwalay ng libo libong kilometro, at ang iba ay mas malayo pa. Ngunit sa sandaling ito, halos lahat sila ay tumingin doon na masunurin. Anong nangyari sa pamilya Pei? Bakit may ganoong kalaking kilusan? Sa isang lugar na mas malayo sa bahay ni Pei, dahan daw ang lumitaw ang isang figure sa tuktok ng bangin. May isa pang figure na nakatayo sa likuran niya, narinig ang dating tagapagsalita, bahagyang napangiti siya, kahit na ang pamilya Pei kasama ang daan-daang libong sundalo at kabayo ng pamilya Pei ay nasunog, imposibleng masunog sila, ang apoy hanggang sa makita nating lahat. Panipi. Anong ibig mong sabihin, hindi yung nangyari sa pamilya Pei? Ang. Ang huli ay nagpatuloy sa pagtawa, kahit na ang pamilyang Pei ay tinatawag mong aksidente, kung gayon hindi ito ang dapat mong isipin. Anong ibig mong sabihin? Tanong ng una na medyo nakasimangot. Bahagyang ngumiti ang huli, naglakad sa harap niya ng ilang hakbang, tumingin sa mataas na ilaw ng bahay ni Pei sa dikalayuan, mamantong hininga, at sinabing, ibig kong sabihin, hindi ito bagay, ito ay tao. Ang nakita ito ni dating, hindi napigil ang sumimangot, at tumingin doon, at biglang nagsabi, ibig mong sabihin, may mga taong lumalaban sa langit sa pamilyang K. Kabanata 4,283 Oo, pagtibay ng huling boses. Halatang nag-aalangan ng una, at hindi niya makita ng malinaw ang ekspresyon sa dilim, ngunit hindi mahirap isipin na ang kanyang mukha ay bahagyang nabigla sa oras na ito. Mayamaya, maya bigla niyang ibinuka ang kanyang bibig, As you are, when you open your mouth, I was speechless, but it's just a person, but there is such a movement, but I always feel something is wrong. Wind Demon Lord, ikaw ibig sabihin masyadong malakas ang galaw ng taong ito, tama ba? Sabi ng huli. Ang taong tinawag na Wind Demon Lord ay tumango, para sabihin sa iyo ang totoo, ito nga. Ikaw at ako ay may maraming karanasan sa nakaraan at kasalukuyan, ilang taong gulang, at lahat ng uri ng kakaibang fenomena. Pero, ang laki nito, ikaw at ako. Alam ng lahat, hindi mo ba iniisip na ang gayong pangitain ay napakalayo? Napakalaki nito na makikita sa buong lupain ng lahing diman. Tanong lang, anong klaseng kakaibang tao ang makakagawa ng ganitong milagro? Kapag ang nahulog ang mga salita, ang wind demon, tumingin si Lord sa lalaki. Walang magawang ngumiti ang lalaki sa dilim, kung gayon, Naisip mo na ba, ang kakaibang taong ito ay malamang na isang tunay na tao na lumalaban sa langit. Tandaan na ang taong tinutukoy ko ay hindi isang panguri mula sa simula hanggang sa wakas, at hindi rin siya nagpapalaki sa iba, ay isang napakasimpleng literal na kahulugan. Ang totoong tao na lumalaban sa langit. Sumimangot ang Wind Demon Master, kung totoo ang sinabi mo, kung gayon, gaano katekat ang taong ito. Nakakatakot kahit kailan hindi ako lumaban, natural, hindi ko maibigay sa iyo ang sagot. Pero nakakasigurado ako. Oh, sabi mo, sabi ni Feng Mo, ang kinabukasan ng buong demon race ay muling isusulat, at maging ang buong bafang world. Ang, hindi nagsalita si Wind Demon Lord, at tila tahimik na nag-aalala. Siyempre, sa sandaling ito, ang huli ay patuloy na ngumiti at sinabing, sa mahabang panahon, ang iba't ibang partido ng lahi ng demonyo ay umuusbong at sila ay nakaiipon ng maraming enerhiya. Kapag ang oras ay hinog na, ito ay hindi maiiwasan. Sumabog. Ito ay tiyak na dahil sa ganitong paraan, ang Dofang World, na tahimik sa hindi mabilang na mga taon, ay nagising mismo at ang taong ito ay ang taong pinili ng mundong ito. Lubos niyang babaguhin ang mundo at magbubukas ng bagong kabanata sa kasaysayan. Siyempre, personal guessing ko lang ito. Siguro, masyado akong nag e Ang hindi pinanindigan o itinanggi ni Wind Demon Lord ang isyong ito, para sa kanya, siyempre, hindi siya magmamadaling ay affirm ang ayaw niyang paniwalaan, ngunit iginalang at itinanggi niya ang huli. Ang pag-unawa ay nagatubili din siyang tanggihan ito. Bahagyang kumunat ang noo niya, at mahinang sinabi, bakit nangyari ito sa pamilya Pei. Bagaman ang pamilya Pei ay mula sa bloodline ng Scorpion, sa pagkakaalam ko, hindi ganoon kalakas ang kanilang bloodline, at least compared sa mga demonyo. Para sa iba pang mas makapangyarihang pamilya. Parang pangit, kahit tawagin nilang alakdan, pero talagang nilalabanan nila ang langit, meron talagang. Walang posibilidad ng anumang paggalaw. Ang bahagyang tumango ang huli at sinabing, "Ito ang isang punto na talagang pinagtataka ko." Sa totoo lang, kahit sa ang pananaw, ang pamilyang Pei ay hindi dapat ang pamilya na maaaring lumabas ng napakalaban, ngunit ngayon. Ang Bamantong hininga ang Wind Demon Lord, oh, magpapadala ako ng isang tao upang suriin ito kaagad. Hindi kailangang maging kaso ng baril. Umiling ang huli, sa anumang kaso, may isang bagay na hindi may kakaila ay ang mga taong lumalaban sa langit ay nasa puwersa na ngayon ng pamilya Pei. Kung magpapadala ka ng isang tao upang tingnan ito, hayaan mo akong tanungin ka, ano ang gagawin mo kung may nalaman? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, talagang hindi na ito makayanan ni Feng Mo ng ilang sandali. Iyan ay kapag ikaw ay magiging isang first timer. Ang itinuro mo ay ang kuryusidad ay tuluyang papatayin ang pusa. Sa iyong palagay, ano ang dapat? Ang hindi nagsalita ang huli, at tumingin sa airspace. Alam ng lahat ng mga demonyo ang tungkol sa paglipat na ito, at may mga tao na hindi makapagpigil. Maghintay at tingnan natin kung paano nagbabago ang mga bagay at bumangon sa kapayapaan. Ito ang pinakamagandang patakaran, Feng Mo, ano sa palagay mo? Tumanggo si Feng Mo, napakaganda ng planong ito, pagkatapos ay gumawa tayo ng isang hakbang at tingnan. Bilang karagdagan, sinimulan kong suriin ang paligid ng angka ng demonyo dahil hindi natin ito masuri ng personal, maaari nating malaman ang isa o dalawang bagay mula sa likuran ng iba. Kuya Feng, oo naman, matalino siyang tao, at nakikita niya ito. Nang matapos ang sasabihin ng dalawa ay nagkatinginan silang dalawa at ngumiti. At sa pinakasentro ng Demon Land, ang City of Burning Bones. Sa isang lugar sa mga guho, sa lahat ng dako ay tiwangwang, tulad ng mga estranghero ay hindi dapat lumapit. Ngunit sa lalim ng halos isandaang metro sa ilalim ng mga guho, mayroong isang malaking butas. May batis sa butas, na dumadaloy sa patayong paghila, tulad ng mga daluya ng dugo sa isang puso na halos sumasakop sa buong butas. May pulang lava sa batis, mainit at nasusunog. Kabanata 4284. Ang magma ay parang dugo, kumukulong pula. Kasama ng mga batis na ito, hanggang sa itaas ay isang madilim at mas nakakatakot na kuweba. Madalas may madugong mga ilaw sa kuweba, at ang susunod na segundo ay agad na nahuhulog sa kadiliman. Ang cycle na ito ay parehong nakakatakot at madyugo at misteryoso. Ha! Nasa! Kuweba, may biglang dumating na boses, parang nagbubuntong hininga. Kaagad pagkatapos, dalawang anino sa labas ng kuweba ang mabilis na kumislap sa kuweba. Emperador, gising ka na. Ang, Sabay na sabi ng dalawa. Ayoko, syempre, may gumugulo sa panaginip ko. Galit ang boses. Nagkatinginan ng dalawang anino, puno ng kakaiba. Emperor, walang patay na lugar sa crypt, pati na ang buhay na tao, kahit na ang buhay na nilalang na iyon ay talagang imposibleng lapitan, ikaw. Paano mo masasabi? Basura, lalong nagalit ang boses. Inumin, hindi ba kayong dalawa ang walang alam? Anong nangyari ngayon lang? Nang marinig ito, isa pang anino ang biglang yumuko, sinasabi ng aking emperador na ang kapangyarihan ng pamilyang Pei na libu-libong milya ang layo ay biglang lumitaw sa kalangitan. Bakit hindi? Ang dalawa sa kanila ay bahagyang nagulat, syempre alam nila na mayroong isang nakakabasag langit na liwanag sa ibabaw ng pamilya Pei, ngunit sa isang bagay, ito ay libu-libong milya ang layo, at pangalawa, ang Emperor ng Earth ay naninirahan sa isandaang metro sa ilalim ng lupa, at ito ay nangyari sa lupa. Hindi niya dapat maging malinaw kung ano ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, kahit nasa lupa ito at libu-libong milya ang layo, alam na alam ito ng matanda. Emperor, hindi naman sa sadyang niloko nating dalawa, ano ba? Nagmamadaling yumuko si Ying at humingi ng tawad. Basta gusto kung malaman ang mga bagay-bagay sa mundo, walang hindi makakatakas sa mga mata ko. Nasaan ang liwanag, ngunit ang saklaw ng impluensya ng pamilyang K. Eksakto, at dapat nasa pangunahing lungsod. Pinaghihinalaan namin na ang pamilya P may kakaibang maaaring mangyari sa gilid. Nagmamadaling sabi ni Sombra, ang imahe ng pamilya P ay hindi isang pambihirang bagay, ngunit isang hindi pangkaraniwang tao. Sabi ng boses, isang dayuhan, ang yong enerhiya ay tumataas sa langit, ang taong ito ay pambihira. Kamahalan, hindi ba magandang bagay ito? Nangangahulugan ito na ang aking angka ng demonyo ay nagdagdag ng isang general ng tigre. Nagpupuri ang anino. General ng tigre, ang tinig ay nanunuya, hindi mo ba naiintindihan ang salitang ito, o hindi mo pa balubos na kilala ang iyong sarili? Nang marinig ang kanyang mga salita, ang anino ay nagmamadaling lumuhod. Ang pa na ito ay matapang, at hinihiling ko sa emperador na patawarin ako. Kalimutan mo na ito, wala kang kredito o mahirap na trabaho, at nagtrabaho ka ng napakahirap sa maraming araw, ang oras na ito ay maliligtas, bumangon ka. Oo, nagmamadaling bumangon ang anino, sinamantala ng isa pang itim na figure ang pagkakataon at sinabing, nga pala, Huang, ano ang ibig mong sabihin? Mga tanga ang mga subordinate mo, pakilinaw. Tama, mahina niyang sabi. Sa pagkakaalam ng mga subordinate mo, ganyan talaga. Huang, gusto mo bang tanungin ang iyong mga nasasaku pa ng ikalima? Mayroon lang akong apat na general sa ilalim ng aking pamumuno, kaya bakit ang panglima? Ngumuso ang boses, ang panglima ay isang chess piece lang, bakit kailangan mo pa siyang tanungin? Karapat dapat ba siya? Ang ibig sabihin ng emperador. Gusto ko lang sabihin sa iyo na ang tropa na ipinadala ng fifth ay babalik sa lalong madaling panahon, at makikita mo mula dito na sila anong antas ang kinakaharap ng kaaway, iyon ay, ang taong lumalaban sa langit. Nang marinig ito, halatang nagulat ang dalawang anino. Ang kahulugan ng emperador ay ang tinatawag na mga general ng tigre sa kanilang mga bibig ay talagang hindi malinaw. Ang intensyon ng emperador, mauunawaan ko. Magandang maunawaan, marahan siyang sumagot, at saka idinagdag, may isa pang bagay na kailangan mong bigyang pansin. Bagamat may itsura ang anak na ito. Sobrang demonyo sa ibabaw, siya ay talagang demonyo. Diyos, ang kasamaan ay nagdudulot ng katwiran. Kamahalan, ang ibig mong sabihin ay kaaway o kaibigan ang taong ito, at wala pang konklusyon. Oo, maaaring makita lang ng ibang tao ang kanyang demonyong enerhiya sa langit, ngunit nakikita ko ito. Napakakaunti pang mga paghinga na nakatago sa kanyang demonyong enerhiya. Bumagsak ang boses, at bamantong hininga, ang taong ito ay dapat na isang tao kahit na ano, tandaan ang plano na sinabi ko sa iyo kanina. Mga subordinate na iintindihan ko na ang aking mga subordinate ay susunod din sa mga tagubili ng emperador at gagawan ng matatag na pagunlad. Mga subordinate din. Okay, I am very happy to have you four generals helping me. Inaabangan ko rin ito. Pagbalik ko, mayroon akong limang panginoon at alipin, na namamahala sa mundo. Binabati kita sa aking emperador. Ang magkasabay na tugon ng dalawang anino, at bagamat lumuhad sila at ibinaba ang kanilang mga ulo, halatang puno sila ng tononibik sa kanilang mga salita. Sa oras na ito, ang kabilang dulo. Kabanata 4,285 Sa isang kwebo na wala pang isang kilometro mula sa hangganan ng bahay ni Kay, pinalamutian pa rin ito ng marangyang at kakaiba pa rin. Bahagyang nahiga si Luruagsan, ang kanyang matikas at balingkinitang katawan ay napaka-perpektong ipinakita, at ang kanyang payat at mapuputing mga binti ay nahihirapang tumingin sa malayo. Prinsesa, mula sa pamilyang Kay. Ito ay si George Han. Marahan ng umiti si Lu Bakit ba sigurado ka? Bagaman may kapangyarihan ang pamilya Pei, pa eh, ano? Sa mata ng prinsesang ito, sila ay walang iba kundi mga basura. Sa tingin mo ba nakakagawa sila ng ganoon kalaking ingay? Lu Ruaxan disdain at ang daan. At reasonable din naman ang mga sinabi ni Princess. pero sa tingin mo ba, pinabayaan na si George Han ng ganoon, kaya nakakagawa pa siya ng ingay? Emf, sa tingin mo ba ang taong gusto ng prinsesa na ito ay katamtaman? Nanlamig si Luru at Sen sumigaw siya, at pagkatapos ay nawala ang mga magagandang mata na malungkot, puno ng pagmamataas, ang taong ito ay nakatadhana na hindi bigwan ang sinuman. Sa ilang araw, mag-move forward na tayo. Pumunta sa City of Burning Bones sa lalong madaling panahon, sa tingin ko. Malapit na din siyang umalis. Naiintindihan ng mga subordinate ko. Ang pamilya ni Pei, ang pangunahing lungsod. Napuno ng liwanag ang kalangitan, halos nagbibigay liwanag sa buong pangunahing lungsod ng pamilya Pei, kaya halos hindi na ito makilala sa araw. Pumunta ka, ang nagmamadaling sigaw ng death squad, at agad na sumugod ang isang grupo ng mga tao patungo kay George Han. Sa master team, ilang mga masters ang hindi na nakapagpigil at sumunod na malapit sa likod. Kung si George Han ay sumisipsip ng enerhiya ng langit at lupa, kung gayon ang pag-abala sa kanya sa oras na ito ay ang tanging at pinakamagandang pagkakataon. Natural, walang sino man sa mga taong naruroon ang gustong sumuko. Manalo, biglang, sa paglulunsad nila ng pag-atake, isang malamig na ugong ang biglang dumating. Sa sumunod na segundo, nagsisi agad ang mga sumugod. Habang papalapit sila, makakadiscover sila ng nakakatakot. Bagay, sa liwanag, si George Han ay hindi na kumikibog gaya ng dati. Siya ay gumagalaw ngayon, at siya ay ganap na gumagalaw. Ang isang pares ng dagwang mata ay naging mas nakakatakot at nakakalusot sa ningning. Gusto mo ba akong patayin? Ang, napaawang ang sulok ng bibig niya. Sa susunod na segundo, direktang bumaril ang isang figure. Magsipilyo, hindi pa sumasalamin ang Death Squad na sumugod sa harapan, pero ganap na silang tumugon sa pangalan ng kanilang team, Dare to Die. Tulad ng mga daong nalalanta, ang mga katawan ng mga miyembro ng Koponan ay patuloy na nahuhulog mula sa langit ng pagsalakay. At ang anino ay hindi tumigil sa lahat, at sa isang iglap, siya ay dumating sa koponan ng ilang mga master sa likod. Mag-swipe isa pang pagsabog ng mga boses ang tumunog. Akala ko mas matagal pa ang mga masters kaysa sa mga miyembro ng Death Squad, pero ang pantasya pala ay isa lamang fantaserye. Halos magkapareho sila ng mga nasa Death Squad, in a split second. Takbo takbo takbo, tandang padamdam. Ang, nataranta ng gusto ang Black Mountain Enchantress, tumalikod at dirdiretsyong tumakbo sa malayong lugar. Sinulyapan lang niya ang death squad ni George Hanshon at isang grupo ng mga masters na sumugod, at alam na niya na imposible ang labanang ito. Kung dati ay may pag-aatubili na gumawa ng ilang galaw, ngayon, siya mismo ay nagdududa kung kaya ba niya ang galaw ng lalaking iyon. Nakakainis na umutot. Nasa harapan man ng formation si Mingyu sa mga oras na ito, tamad siyang alagaan. Fuck the commander in chief malaking bagay na hindi kakainin ng kanyang ina ang mangkok ng kani na ito kasama nila sa hinaharap, at kahit na siya ay mahuli at maparusahan, hindi babagay sa kanyang ina ang hinaharap. Kailangang mabuhay siya ngayon. Sa sandaling nagsimulang tumakbo ang Black Mountain Demon Girl, syempre, wala sa dalawa pang master ang malakas. Tumalikod sila at hinabol ang Black Mountain Demon Girl at sabay na tumakas. Sa likod, ang tinatawag na mataas na paglilinang ng maraming panginoon ay hindi na ginagamit upang patayin ang kaaway, ngunit direktang ginagamit upang makita kung sino ang maaaring tumakbo ng mas mabilis. Dahil dito, nagsimula na ring magkagulo ang mga sundalo sa buong Mingayo Department, parang mga manok na nabunat, mas mabilis ang mga paa sa isa't isa, hindi para sa isa, para lang hindi maputol sa lalamunan. Patayin! Dumirecho si George Han sa karamihan, wala siyang pakialam kung nagmamakaawa o nakaharang ang kalaban, sa mga matanyang pulang dugo sa mga oras na ito, iisa lang ang paniniwala. Patayin, kumpleto at nakakabaliw na pagpatay. Paf, ang, ang dugo ay lumipad sa lahat, ang mga paa ay nagulo, at ang hukbo ng sampung libong tao ay biglang naging libo-libong langgam sa isang iglap. Si Zuyanshua ay nakatitig ng walang laman sa eksenang ito, ang kanyang katawan ay nanginginig ng hindi mapigilan. Kahit na siya ay nakipaglaban sa larangan ng digmaan sa buong taon at sanay na makakita ng buhay at kamatayan, hindi pa niya narinig ang gayong pagpatay at pagpatay. Malupit, napakalupit. Dinilat din ni Mingyu ang kanyang mga mata, hindi makapaniwalang nakatingin sa eksenang nasa harapan niya, paano? Paano ito nangyari? Kabanata 4286. Hindi niya talaga maintindihan, hindi niya talaga maintindihan, bakit? Bakit si George Han ay inatake ng kanyang sariling hukbo, at hindi siya namatay, ngunit sa halip ay naging mas mabangis at brutal siya. May mga tao sa mundong ito, pero, iulat, biglang, isang kagyat na sigaw ang nagpabalik sa kanya sa realidad mula sa pagkagulat. Noon lang naalala ni Mingyu ang kanyang sariling sitwasyon at ang kanyang kalokohan. Inalog-alog niya ang kanyang katawan at tumingin sa taong dumating, anong problema? Sa ilang kadahilanan, ang kanlurang gate ay biglang nabuksan, at ang malaking bilang ng mga reinforcement mula sa pamilya Pei ay pumasok mula sa kanlura ng lungsod. Sa oras na ito, naglulunsad sila ng pangkalahatang pag-atake sa ating hukbo. Ano, pakinggan sa puntong ito, muling nanlaki ang mga mata ni Mingyu. Ngunit nang matikman niya ang lugar sa oras na ito, biglang may naintindihan siya, Chao Hulishan. Agad ding naunawaan ni Zhu Yanshua, George Han. Alam niya na ang layunin namin ay patayin si Pei Gu, para masira ang kapangyarihan ng pamilyang Pei, at masupultahan pa si Pei Hu. Papat, sa makatuwid, sinadya niyang ginamit si Pei Gu para akitin tayo sa silangan ng lungsod. Fuck, magaling na ang mga tropa natin sa silangan ng lungsod, na magdudulot sa atin ng maling pag-iisip na kung mapalibutan natin ng grupo si Peigu, mamamatay siya ng walang pag-aalinlangan upang ang buong hayaan ang iyong pagbabantay. Halika, ang maldita na taong ito ay masyadong tuso, at naglalagay siya ng mga hukay sa bawat hakbang na nagpapahirap sa pag-iwas. No wonder hindi ko makita ang natitirang puwersa ng pamilya Pei, naisip ko. Akala ko nagpapanik na sila at tumatakas, mas interesado kaming patayin si Peigu, at naging pabaya kami saglit, pero... Si Zuyan Shua ay labis na nanlumo at nakatakas mula sa hukay kung saan ang pamilya ni Pei ay kinakalkula, ngunit hindi sinasadyang nahulog sa bitag ng pag-atake ng mga boses. Kahit na, kahit medyo maamo siya, matagal nang sira ang mentalidad ng kanyang ina, at hindi niya maiwasang magmura. Sinusubukan din ni Mingyu ang kanyang makakaya upang ayusin ang kanyang paghinga upang ang galit sa kanyang puso ay pinakamahusay na mailabas at masugpo. Si Zhu ay may galit na inaasar, hindi ba? Bilang commander-in-chief, higit lang siya kay Zhu Yanshu. Gayunpaman, talagang sinubukan niya ang kanyang makakaya. Siya ay nag-set up ng lambat ng langit at lupa, ngunit sa ilang kadahilanan, sa tuwing si George Han ay laging nakatagpo ng isang kapintasan sa lambat na ito, hindi lamang siya nakakalusot, ngunit ganap din niyang pinupunit ang kanyang lambat sa bawat oras. Hindi lang siya nakabalik na walang tagumpay, naluluji din siya sa tuwing magnanakaw siya ng manok. Ngunit sa ngayon, ang mga reinforcements ng kaaway ay nasira sa lungsod, at ang kanyang kalamangan sa lakas ng militar ay hindi gaanong. Meron pa kasing fervent na Han. George Han sa loob. Kung dadalhin niya ito ng gusto, wala siyang pagkakataong manalo. Elder, habang may pagkakataon pa, bawiin na natin. Nagdesisyon din si Zhu Yanshua, habang tinitingnan ang mga sundalong patuloy na namamatay sa kamay ni George Han, mamulong siya, habang napakaraming tao sa paligid ngayon, mahirap pa rin na halos hindi natin malabanan si George Han, at ang lungsod. Ang depensa ay maraming tropa para sakupin ang aming breakout, at huli pa rin. Ngunit alam na alam ni na Zuyanshu at Mingyu na kapag pinili nilang umatras, ang pagkawala ay matatansya sa mata. Halos lahat ng apat na panig ni George Han ay papatayin, at ang mga reinforcement mula sa pamilyang Pei ay galit na galit na hahabulin ang mga mahihirap na bandido. Kahit na talagang makawala sila sa puwersa ng pamilya Pei, sapat na ang natitirang tropa sa oras na iyon. Natatakot ako na ang bilang ng dalawandaang libong ay dapat bawasan ng hindi bababa sa tatlong kapat. Meron na ako. Nawala ng maraming tropa sa pag-atake sa lungsod, at ngayon ay naghagis ako ng isang walang awa, hindi banggitin na hindi ko kayang labanan ang nasa itaas, natatakot ako, kahit ang puso ko ay talagang masakit. Kuya, huwag kang mag-alinlangan, mamaya na. Kung oo, natatakot ako. Natatakot ako na walang makakatakas sa atin. Alam ko rin na mahilig ka sa mga sundalo, pero minsan kailangan mong iwan ang sasakyan para protektahan ang commander. Sa karagdagan, si George Han ay magiging baliw at marahas. Wala na kami, at ayaw ng pamilya P na magkaroon ng mas magandang buhay. Sa mga salita ni Zuyanshua, ang panloob na paghihirap ni Ming Yu ay naibsan ng husto. Gayun din, ang kanyang huling pangungusap ay medyo tama. Kung wala sila, ang pamilya Pei ay kailangang magdusa ng lubos sa galit ng pagkawala ng asawa ni George Han. Iyon ang kaso. Ito ay katanggap-tanggap. Sa pag-iisip nito, sa wakas ay tumanggaw si Ming Yu, order the troops, withdraw. Kabanata 4287 Kasabay ng determinasyon ni Ming Yu, ang buong hukbo sa wakas ay naghintay para sa makalangit na anteng-anteng upang iligtas ang kanilang mga buhay. Ang isang grupo ng mga tao ay hindi na nakapagpigil at lahat sila ay tumakas patungo sa silangan ng lungsod. Ang mga natalong sundalo ay nahulog na parang bundok kasabay ng pagpatay kay George Han. Ang daan-daang libong tropa ay dapat na makapangyarihan at hindi pangkaraniwan, ngunit ngayon ay mas nahihiya sila. Patayin ang pinamunuan din ng reinforcement general ang kanyang mga tropa sa lungsod sa panahong ito. Nang makita na ang kabilang partido ay nagsimula ng tumakas, agad na tumaas ang kanyang moral, at sa isang dagendong, pinamunuan niya ang mga tropa upang ituloy ang galit na galit. Ang South Gate Guards ay bumagsak. Ang North Gate Guards ay bumagsak. Ang sumuko na lang ang East Gate Guards. Ang hukbo ng Mingyu ay ganap na piniling tumakas, at sa tuwing sila ay hahabulin, ang mga sundalo ng pamilyang Pei ay hindi kailanman maglalamang sa kanilang mga kamay at papatayin sila ng isang kutsilyo. Sa makatuwid, ang mga reinforcement mula sa pamilyang Pei ay humabol lamang ng isang dosenang milya, at iniwan na nila ang libu-libong bangkay ng kalaban sa daan. Gayunpaman, sa oras na ito, hindi makayanan ni Ming Yu. Marami na naman, dahil tumatakas siya, wala nang babalikan. Sa lungsod, si George Han ay hindi rin malambot ang puso, kahit na siya ay nag-iisa. Ngunit ang pagpatay ng mga tao ay hindi mas masama kaysa sa daan-daang libong mga reinforcement mula sa pamilya Pei. Sa loob lamang ng kalahating oras, nakahiga na ang silangang tarangkahan ng pangunahing lungsod ng pamilya Pei, isang malaking piraso. Mga ilog ng dugo, mga buto na parang bundok. Marami pang ang diretsyong naging pulbus, walang iniwan na bakas. Sa isa pang kalahating oras, ang natitirang mga sundalo ng Departamento ng Mingayo ay halos katay ni George Han. Ang mga reinforcement ng Pamilya Pei ay kababalik lamang sa lungsod pagkatapos ng pagtugis, at ang reinforcement general ay malapit ng batiin si George Han. Hindi lamang nila naibsan ng krisis na tinambangan sila sa simula, ngunit tuwirang pumasok sa pangunahing lungsod sa isang iglap, na iniligtas ang buong Pamilya Pei mula sa panganib. Gayunpaman, tumingin lang siya kay George Han ng isang tingin, na hindi lamang nagparamdam sa kanya ng malamig sa lugar, ngunit nagdala din. Sako na sa pangkat, direktang sumugod si George Han sa koponan tulad ng isang gutom na tigre na nagmamadali para sa pagkain, at pagkatapos ay mayroong isang buhay na humanoid meat grinder. Ang mga lumapit sa pangkat ay mamamatay, at ang dugo at laman ng karne ay nagsimulang lumipad. Ito. Napatulala ang Reinforcement General, Han Xiaoxia, anong nangyari? Hindi ba maayos ang lahat noon? Bakit ngayon? Patayin, kasama si isang mahinang boses, ang dalas ng mga kamay ni George Han ay mas mabilis, at ang pagpatay ay mas manhid. Ang pitong prinsesa ay karaniwang tapos na sa paglilinis ng mga kaaway sa oras na ito, at sila ay malapit ng pumunta sa silangan ng lungsod upang sumali sa malaking hukbo, Ngunit pagdating nila, nakita nila ang napakalupit at malupit na panig na ito. For a time, hindi alam ng pitong prinsesa ang nangyari. Han, bakit pinapatay ni Mr. Han ang ating mga tao? Oo, hindi ba niya alam na ito ang mga reinforcement ng pamilya nating Kay? Tara at kausapin natin siya. Ang tinalakay ng mga prinsesa nang malapit na siya. Umalis, biglang hinayla ng ikapitong prinsesa pabalik ang kanyang mga kapatid, mukhang hindi tama ang sitwasyon. Nakikita mo na ang mga mata ni George Han ay pula ng dugo, at ang kanyang buong katawan ay baliw siya, tama, o kaya, panipi, iuto sa lahat na kontrolin si Mr. Han, ngunit huwag kailanman saktan ang kanyang buhay. Ang ikapitong prinsesa ay gumawa ng isang mapagpasyang desisyon. Oo. Kinuha ng subordinate ang utos. Pagkatapos, sumugod siya sa reinforcement sa harap ng formation para i-announce ang order. Matapos kunin ng mga reinforcement ang kanilang mga order, nagrally sila sa kalawakan at sinubukang palibutan si George Han. Umalis, umatras, umatras, huwag hayaan ang mga sundalo na mamatay sa walang kabuluhan. Nasa tumpok ng mga patay, bumangon mula rito ang isang matandang lalaki. Ama, ang bulalas ng pitong anak nang makita ang matanda. Sa panahong ito, ang kanilang ama, ang pinuno ng pamilyang K, ay walang dignidad, mas mukha siyang masamang matandang na Ma'am ng pagkain. Naghihiganti si George Han at sina Amelia Su at Ziking ay nasaktan para iligtas. Tayo, siya, kasalanan ng tatay ko ang lahat. Nangako ang tatay ko na aalagaan sila ng mabuti, pero ako. Bulong ni Peigo at umiling. Dati, dahil napakaraming sundalo sa departamento ng Mingayo, walang oras si George Han para patayin siya, kaya nakaligtas siya sa karamihan. Sandaling natigilan ng pitong prinsesa, nakatingin kay George Han ngunit hindi niya maiwasang makaramdam ng kakaibang pakiramdam. Palagi niyang pinapatay ang pamilyang Pei. Siyempre sila ay nababalisa, ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, Tila sila ay may ganap na kakaibang pakiramdam. Babae din sila, at syempre umaasa na kayang mahalin ng isang lalaki ang kanyang sarili hanggang sa puntong ito. Syempre, nang magambala sila dito, si George Han doon ay pinatay na mula sa karamihan at malamig na tumingin sa kanila. Sa sumunod na segundo, direktang dumating si George Han, at nagulat ang lahat. Ngunit isang tao ang nakatayo sa harap ng lahat sa oras na ito. Kabanata 4288. Pei Gu, bahagyang huminto si George Han, nakatingin pa rin sa isang patay, nakatingin kay Pei Gu na nakatayo sa harapan niya. Tatlong libo, para sa pagkamatay ni na Amelia Su at Ze King, bilang pinuno ng pamilya Pei, dapat kong tanggapin ang buong responsibilidad. Alam ko rin na nagsisisi ako sa iyo, pero sinasabi ko pa rin ang sinabi ko noon. Kung gusto mong mag please kill me huwag mong patayin ang ibang inusenteng tao sa pamilya ni Pei. Pagkatapos niyang magsalita, Pei. Ipinikit ni Gu ang kanyang mga mata, handa na ako. Pinatay ang nakaraan. Noong una ay inakala ng ikapitong prinsesa na mas magdadalawang isip si George Han. Pagkatapos ng lahat, kahit na siya ay may sama ng loob, siya at siya ay dapat na parehong malaman na kapag natapos na ang paghihiganti ni George Han, papatayin niya si Pei Gu. Pagkatapos ang alyansa ng Mysterious Man Alliance at ang Pei Family ay iiral sa pangalan lamang. Ito ay isang alyansa ng mga interes. Kahit na hindi nito makontrol ang isang tulad ni George Han, gagawin man lang nito. Pag-aalala niya, ngunit hindi niya akalain na hindi man lang nagtagal si George Han kahit isang segundo. Tatlong libo, sa gulat, sumugod ang ikapitong prinsesa, at agad na itinulak si Pei Gu Palayo. At diretsyo ring tumama ang kanang palad ni George Han sa dibdib ng ikapitong prinsesa sa isang iglap. Paf! Tumalsik ang dugo sa lugar, ang ikapitong prinsesa ay hindi sumigaw sa sakit, ngunit tumingin kay George Han na may sakit at nostalgia. George Han? Alam ko na ang aking kapalaran ay hindi karapat dapat na ikumpara kina Amelia Su at Ziking, Ngunit Ngunit, pero tandaan mo na ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi bababa sa kanila. Ngayon, sa ngalan ng pamilya K, ibibigay ko ang aking buhay sa aking buhay. Nang bumagsak ang mga salita, bahagyang pumikit ang ikapitong prinsesa at natamba. Little Seven, natarante si Pei Gu, at sumugod sa ikapitong prinsesa sa ilang hakbang, marahan itong hinawakan sa kanyang mga bisig, tinitingnan ng halos walang buhay na ikapitong prinsesa, na paluha si Pei Gu. Kabilang sa mga anak ng pamilyang K, karamihan sa kanila, si Pei ay maganda ang pakikitungo sa kanila, ngunit mayroon lamang pitong anak na babae, na palaging inaabuso dahil sa kanilang mga anak na babae. Sa pitong anak na babae, ang ikapitong prinsesa ay walang alinlangan ng pinakanapapabayaan. Kahit na ang Devil Cloud Ghost City ay malapit ng magpakasal, hindi siya pumili ng ibang mga tao na mas angkop na edad, ngunit pinili ang pinakabatang ikapitong prinsesa, at ang kanyang pagwawalang bahala sa kanya ay makikita rin sa mata. Ngunit sa kasamaang palad, sa puntong ito lamang makikita ng mga tao ang puso ng mga tao. Ngunit gaano man kalakas o kalungkutan ang sigaw ni Peigu, ang ikapitong prinsesa, na laging nakikinig sa kanya, ay hindi na muling tumugon sa kanya. Hindi hindi hindi. Mapait na umungal si Pei Gu, umiiyak hanggang sa langit, bumakas ang pagsisisi sa kanyang puso, at sumanib sa kanyang lalamunan ang sakit sa puso. Napaluha ang anim pang prinsesa. Ang ikapitong kapatid na babae, na palaging may kaalaman at matalino, ay ang pinakahindi minamahal sa pitong magkakapatid, ang pangunahing dahilan ay ang relasyon ng pitong kapatid na babae ay hindi gaanong maganda. Mali, madalas silang sisihin ni Kaime mula pa noong bata pa siya, at unti-unti, lalo na rin hindi nagustuhan ito ng kanyang ama. Ngayon, ang kanilang masigla at kaibig-ibig na ikapitong kapatid na babae ay namatay sa harap nila, paanong hindi sila malulungkot. Malamig na tiningnan ni George Han ang Seventh Princess, at pagkatapos ay itinaas ang kanyang mga mata upang tumingin sa iba, ang kanyang mga kamay ay muling itim, at gusto niyang gawin ito muli. Si Pei Gu, na may mali, ay bumangon sa gulat at tumayo sa harap ng lahat, libo, nawala na ako ng isang anak na babae, nakikiusap ako, mangyaring huwag sakta ng ibang mga inusenteng tao, kung mayroon ka, lumapit ka lang sa akin. Nagtaas ng dibdib si Pei Gu, hindi natatakot sa buhay at kamatayan, ito na ang huling responsibilidad niya bilang ama at may-ari ng pamilya. Makinig kayong anim na kapatid na babae, walang sinuman ang pinapayagang sumugod tulad ni Xiaoqi, kung hindi, huwag sisihin ang matanda na hindi kayo nakilala. Mga anak na babae, sa karagdagan, may isa pa, pagkatapos akong patayin ni George Han, ang pamilya Pei ay walang paghihiganti ay pinapayagan, kung hindi ay haharapin ito alin alinsunod sa batas ng pamilya. Kung tungkol sa magiging kahalili ng pamilya Pei, ang anim na kapatid na babae ang mag-uusap at magdedesisyon. Narinig mo ba ito ng malinaw? Okay, since that's the case, come on, 3000, if the old man could be die in your hands, it will always better than die in the hands of those magnanakaw, ang matanda ay walang pinagsisisihan. Nang matapos ang mga salita, handa na si Peigu para sa kamatayan. Kamatayan, malamig na sigaw ni George Han, at sa hiyawa ng maraming babae, diretsyo niyang hinampas ng malaking kamay si Peigu. Tumigil ka. Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang dumating ang isang soft drink, at nang lumingon ang lahat, nakita nila ang isang figure na dahan daw ang naglalakad mula sa labas ng East City Gate. At nang makita nila ng malinaw ang figure, hindi nila maiwasang ibuka ang kanilang mga bibig ng sama-sama. Kabanata 4289 Sue Amelia Sue Maraming tao ang bumulala sa lugar nang marinig ni Pego ang pangalan, hindi niya napigil ang imulat ang kanyang mga mata. Sure enough, nang imulat niya ang kanyang mga mata, napatulala siya. Ito ay walang iba kundi si Amelia Su. Bagamat ang kanyang mga puting damit ay kinulayan na ng pula ng dugo, at ang kanyang magandang mukha ay puno ng mga galos at gulo, sa oras na ito, siya ay normal na naglalakad patungo sa gilid na ito, na nagpapatunay na siya ay hindi nasa malubhang problema. Nagkaroon din ng malaking reaksyon sa unang pagkakataon ng pulang dugo ng mga mata ni George Han. Marahan niyang ibinaling ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa katawan ni Amelia Su. "Mag-ingat ka," sinigaw ni Pegu si Amelia Su. Malinaw na mali ang sitwasyon ni George Han. Bagaman mayroon siyang punto ng paghihiganti, ang enerhiya ng kamatayan at pulang dugo ng mga mata na lumalabas mula sa kanyang katawan ay nagpapaliwanag ng kanyang problema. Amelia Su, bagamat hindi. Alam mo kung bakit ka bumalik na buhay, hindi ito ang oras para pag-usapan ito. Maaaring nagmamadali si George Han dahil sa balita ng iyong pagkamatay at mababaliw siya sandali. Kaya, huwag kang lalapit, nagmamadaling sabi ni Peigu. Halatang tumigil si Amelia Su at napansin din niyang mali si George Han. Siya ang taong pinakakilala si George Han kaya nakikita niya ang mga pahiwatig ni George Han sa isang sulyap, nang walang sinumang kailangang paalalahanan siya. Ngunit sa sumunod na segundo, humakbang siya at dahan daw ang naglakad patungo kay George Han. Amelia Su, ikaw, asawa ko siya, kapag tao, kapag multo, at palagi. Kung atakihin niya ako, sasamahan ko siyang maging ghost couple. Mahinahon ngunit matatag na sabi ni Amelia Su. Ilang hakbang pa lang, naglakad na siya sa harap ni George Han. Ramdam na ramdam niya ang malakas na mamamatay tao na aura ni George Han sa mga oras na ito, ngunit gaya ng sinabi niya. Kahit napatayin siya ni George Han, siya pa rin ang magiging asawa niyang multo. 3,000 Bahagyang bamuka ang mapupulang labi ni Amelia Su, at dahan-dahan niyang sinabi. Aba, halatang gumalaw ang pulang dugo ng mga mata ni George Han. Kung titing ng mabuti, makikita mo na ang pulang dugo ay umiikot na parang puyo ng tubig, ngunit ito ay kumukupas din. Tatlong libo, ako ito, Amelia Su. Habang nagsasalita, marahang hinawakan ni Amelia Su ang kamay ni George Han. Tumutulo ang kamay na iyon ng dugo. Hindi nito alam kung gaano karaming tao ang napatay nito, at lahat ay hindi napigil ang pagpawisan ng gusto para kay Amelia Su. Dahil sa pag-uugali na ito, katumbas ito ni Amelia Su na naglalaro ng apoy. Sa sandaling sinamantala ni George Han ang sitwasyon, si Amelia Su ay magpapalam sa mundong ito nang hindi man lang magkakaroon ng pagkakataong lumaban. Ngunit hindi lamang kinuha ni Amelia Su ang kamay na iyon, ngunit inilagay din ito sa kanyang pisngi sa oras na ito, hindi mo ba ako naaalala? Brush. Ang dugo sa kanyang mga mata biglang nawala at si George Han ay kitang-kitang nanginginig. Wala na ang magic. Amelia Su Si George Han ay bumalik sa kanyang katinuan, ang kanyang malinaw na mga mata ay naging tensyonado, at ang kanyang dagwang mga kamay ay naging banayag, ikaw ba talaga ito? Nanaginip pa ba ako? Ang mga mata ni Amelia Su ay puno ng excited at gumalaw, hinawakan niya ang kamay ni George Han at tumanggaw ng mariin, ako ito. Hindi ako patay, ngumiti si George Han, napakaliwanag at napakasaya. Pero sila. May mga aksidenteng nangyari, ngunit nakabalik akong buhay. Sa sinabi nito, mas hinigpitan pa ni Amelia Su ang kamay ni George Han. Naramdaman ang temperatura ng katawan ni Amelia Su, alam ni George Han na hindi siya nananaginip. Hindi ka ba pwedeng maghayganti? Napangiti si Amelia Su. Paghihiganti. Itinaas ni George Han ang kanyang mga mata, saglit na puno ng pagkabigla. Sa pagtingin sa paligid, may mga bangkay halos lahat ng dako, at dugo sa lahat ng dako. Pinatay mo ang napakaraming tao. Sa pagbabalik tanaw, nakita niya si Peigu at ang maputlang ikapitong prinsesa. Ako, pinatay ko ang ikapitong prinsesa. Hindi makapaniwalang tumingin si George Han sa kanyang palad. Sa katunayan, noong namatay si Amelia Su, nagalit talaga siya at gustong patayin si Peigu. Ngunit tiyak na hindi si George Han ang uri ng tao na pumapatay ng mga inusenteng tao nang walang pinipili. Ang sinumang may sama ng loob sa kanya ay natural na makikipag-usap sa sinumang gusto niya. Paano niya napatay ang napakaraming inusenteng tao? Bagaman, karamihan sa mga namatay ay mga subordinate ni Ming Yu. Ito, hindi dapat ganito, lalo na ang Seventh Princess. Maaring medyo malungkot sila noon, ngunit ilang beses na siyang tinulungan. Sa puso niya, kaibigan niya siya. Kahit na may malaking puot si George Han, siguradong hindi niya papatayin ang ikapitong prinsesa. Pero ngayon, anong ginawa mo? Kabanata 4,200 po. Si George Han ay nasa estado ng pag-aalinlangan, at ang kanyang ulo ay sumasakit, sa utak. Ang ipinagbabawal na lugar ng kamatayan. Nilunok niya ang halimaw ng lava. Pagkatapos noon, tuluyan ng sumabog sa kanyang katawan ng halimaw ng lava. Nawalan siya ng malay. Nang siya ay magising, ang ipinagbabawal na lugar ng kamatayan ay ganap na nawala, at may pulang dugong totem sa kanyang braso. Ito ang imahe ng lava monster na iyon. Paminsan-minsan ay kumukutitap, at sa tuwing kumukurap, magpapadaloy ng dugo sa buong katawan, at sa kamalabo ang kanyang mga mata. Pero, sa sandaling kumislap, bumalik ang lahat sa normal. Pagkatapos, boses ng matanda ang umalangaw-ngaw sa kanyang isipan, ngunit wala siyang narinig na salita sa sinabi ng matanda. Sa sobrang sakit ng ulo, gustong punitin ni George Han ang kanyang ulo. Hiwalay ang utak ng lubusan. Nang makita ito, dali-daling hinayla ni Amelia Su si George Han, at sinabi kay Pei Pagkakapasok namin, nakasalubong namin ang isang super troll sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan. Ito ay lubhang nakakatakot, at ang lakas nito ay napakalakas, hindi natin ito kayang labanan. Panipi. Ngunit ang ipinagbabawal na lugar ng kamatayan ay nawala na ngayon. Sa tingin ko, may kakaibang nangyari sa troll kasama si George Han, at si George Han ay maaaring maapektuhan ng kanyang pagiging demonyo. Nang marinig ang mga salita ni Amelia Su, pinigilan ni Pegu ang kalungkutan sa pagkamatay ng ikapitong prinsesa, ibig mong sabihin. Tatlong libo ang maaaring nasira ng troll na iyon. Malakas na tumanggaw si Amelia Su. Sa paghusga mula sa pisikal na kondisyon ni George Han, ang lakas ng demonyo ay napakabigat, kaya ang ganitong uri ng haka-haka ay lubhang makatwiran. Kaya pala, tumango si Pei Gu, pagkabalik niya, normal na ang lahat noon. Hindi lamang niya pinrotektahan ang aming pamilyang Pei, ngunit gumawa rin siya ng mga plano na pamunuan kaming lumaban sa kaaway. Ngunit pagkatapos marinig ang balita ng iyong kamatayan, biglang sumabog ang demonyong enerhiya, at ang buong tao ay naging sobrang baliw, pinapatay ang halos sinumang nakita niya. Sa simula, akala ko ang balita ng iyong kamatayan ay tumama sa kanya, ngunit ngayon ay tila. Magiging dahil sa akin siya. Ganap na baliw pagkatapos ng kamatayan, ngunit hindi ito magiging napakabaliw. So... Sabi ni Amelia Su, marahang niyakap si George Han sa kanyang mga bisig, at mahinang tinapik ang kanyang balikat para aliwin siya. Ganoon din pagkatapos pag-isipan, palagi kong iniisip na kapareho niya ang mga itim na hayop na iyon. Ngayon, parang hindi ko ito imagination. Patriarch Pei, gusto kong magdala ng tatlong libo sa isang tahimik na lugar upang manatili sandali, at hintayin ang kanyang kalooban. Pagkatapos niyang magpakatatag, dadalhin ko siya sa Pei Mansion. Humingi ng paumanhin, sabi ni Amelia Su, umiling si Pei Gu, tatlong libo ang inusente. Tatlong libo ang ipinagkatiwala sa iyo at kay Miss King sa araw na iyon. Hindi lang kita nabigo na protektahan, kundi inilagay din kita sa panganib para sa ating kapakanan. Sinisisi ko rin ang matanda sa pagiging incompetent. Nung time na yon, nawalan lang ako ng power, kaya hindi ako pumunta para iligtas ka, pero, tatlong libo ang gustong pumatay sa akin, ito ay normal. Ngunit ang ikapitong prinsesa, nandyan siya para iligtas ako, huwag mong sabihin na tatlong libo ang galit na galit noon. Mabigat, kahit na ito ay normal, maaaring hindi na ito maibalik. Naaawa lang ako sa pag-alis ng aking anak, at hindi ko sinisisi si George Han. Ang lahat ng bunga ay ang dahilan ng aking pagtatanim. Nang matapos ang mga salita, tumingin si Peigu sa panganay na prinsesa, linisin mo ang kafeng pavilion at hayaang magpahinga si na George Han at Amelia Su. Oo, nga pala, paano si Miss Zeking? Biglang tanong ni Peigu na nakakunot ang nuo. Siya ay nasugatan, at hindi niya alam ang sitwasyon sa lungsod noong panahong iyon, kaya hindi naglakas loob si Amelia Su na isama siya. Sabi ni Amelia Su, nasaan siya, may inutusan ang matanda na Susando sa kanya ngayon. Huwag kang mag-alala, aayusin ko ang isang malaking bilang ng mga sikat na doktor upang gamutin ang kanyang mga pinsala. Nang makita ang sinseridad ni Pei Gu, tumanggo si Amelia Su at sinabi kay Pei kung saan nakatira si Zeking, solid. Pagkatapos, sa ilalim ng pamumuno ng pinakamatandang prinsesa, ay nalalaya ni Amelia Su si George Han at dahan daw ang naglakad patungo sa Cafeng Pavilion hanggang sa lahat. Nagpakawala ng mahabang buntong hininga si Pei Gu, Ngunit sa kabutihang palad, dumating si Amelia Sue sa tamang oras, kung hindi, masisira ang pangunahing lungsod ng pamilya Pei. Magpadala ka ng maglilini sa larangan ng digmaan. Bilang karagdagan, mangyaring magimbita ng ilang mga sikat na doktor. Gusto kong makasama. Here sandali, hawak ang ikapitong prinsesa, sumuray-suray si Pei Gu patungo sa tirahan ni Pei. Hindi nagtagal, dumating din ang dalawang mag-asawa sa kafeng Feng Pavilion. Kabanata 4211. O ang pamilyar na silid ng pakpak, o ang pamilyar na kama ay gumuho. Tinulungan ni Amelia Sue si George Han sa kama, at pagkatapos ay malumanay na umupo sa tabi niya, kasama si George Han sa buong oras. Sa ilalim ng kanyang ginhawa, sinabi ni George Han kay Amelia Sue ang lahat ng nangyari sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan. Pagkaraan ng mahabang panahon, mahinang tinapit ni Amelia Sue si George Han sa balikat, huwag kang masyadong ma-stress. Sa katunayan, ang lahat ay wala sa iyong negosyo. Ngunit, tumingin si George Han kay Amelia Sue, iniligtas tayo ng ikapitong prinsesa. Kung wala ang tulong niya, hindi lang ako, kundi pati na rin ang maraming tao sa Mysterious People Alliance ay namatay sa ilalim ng pagkubkob ng lungsod. Para sa akin, siya ang ating benefactor at kaibigan natin. Paano ko magagawa? Actually ayaw mo, di ba? Aliw ni Amelia Su. Alam niya, napakahusay kung gaano katama ang pangyayaring ito kay George Han. Ayoko kasi, kaya ako. Sinabi ni George Han, diretsyong sumuntok sa kama, kasalanan ko ang lahat, at sinisisi ko rin ang mapahamak na halimaw na ito. Siya ang nag sa akin, ako. Habang nagsasalita, ang nagsisisi na si George Han ay kinuha ang kanyang kapalaran at sinubukang pilitin ang mapahamak na bagay. Nagmamadaling hinawakan ni Amelia Su si George Han, George Han, huwag kang gumawa ng katangahang bagay. Kung nasa katawan mo siya, paano mo siya mapipilit pala basin? At saka, kahit pilitin mo siya, ano? Mayroong ilang mga nakatatanda na tumulong sa iyo noon, ngunit ngayon, walang makakatulong sa iyo. Sa oras na iyon, ito ay halos hindi magagapi sa labas, at mas maraming mga inusenteng tao ang mamamatay para dito. Sa oras na iyon, hindi ba mas marami kang pasanin? Nang marinig ang mga salita ni Amelia Su, tumigil si George Han sa kanyang mga galaw. Ang sinabi niya ay, tama, kapag naipanganak na ang halimaw ng lava, sa kakayahan nito, tiyak na mahuhulog sa kawalan ng pag-asa ang mundo ng bafang. Sa pag-iisip nito, Tumango si George Han. Actually, hindi naman ako partial sa iyo dahil lalaki ka, pero ang totoo, kung hindi ang Seventh Princess ang namatay ngayon, pero ako, wala akong masabi. Tatlong libo, alam mo ba kung bakit? Amelia Su alam kung ano ang makakapagpaginhawa kay George Han, paanong hindi maintindihan ni George Han ang gustong sabihin ni Amelia Su. Anong ibig mong sabihin? Oo, sa katunayan, dinadala mo ang mga kahihinatnan para sa maraming inusenteng tao na hindi nila kailangang pasanin. Tinatakan ng iyong katawan ang troll. Sa kakayahan nito, walang sino man ang makapagtatatak sa kanya ng ligtas sa lahat ng oras. Panipi. Minsan nagbabago ang mga bagay, ito ay likas sa tao. Walang sino man ang may karapatang sisihin ka, naiintindihan mo ba ang ibig kong sabihin? Tumango si George Han. Sa ganito. Punto, naniniwala ako na si Patriarch K ay katulad ng iniisip ko, kung hindi man, kahit na hindi kanya matalo, dapat nagalit siya sa iyo hanggang sa kaibuturan. Pero ngayon lang, wala sa paningin niya, at inayos niya na tumira kami sa The Place. Sa ginhawa ni Amelia Su, mas naging komportable si George Han. Nga pala, Amelia Su, ano bang problema mo? Narinig kong sinabi ni Mingayo na kayo ni Ziking ay napapaligiran ng mga itim na hayop. Akala ko, tanong ni George Han. Actually, sobrang kakaiba. Sa oras na iyon, si Zeeching ay nasugatan, at hindi ko kayang labanan ang mga hayop na iyon ng mag-isa. Direktang binalot kami ng mga halimaw na iyon ng tatlong patong sa loob at tatlong patong sa labas. Akala ko patay na tayo. Pero sobrang kakaiba na biglang nagkaroon ng aperture sa aming dalawa. Napakahina ng aperture, ngunit tila napakalakas nito. Napakabangis kasi ng mga halimaw na iyon, ngunit hindi pa rin sila makabasag. Sa pamamagitan ng pagkatapos noon, nagtago ako sa loob kasama si Zixing hanggang sa tuluyang umalis ang grupo ng mga hayop. Narinig ito, kumunat ang nuon ni George Han. Nangangahulugan ito na sa isang kritikal na sandali, may nagligtas sa dalawang anak na babae ni Amelia Su. Ngunit sino kaya ang taong ito? Pamilya Pei. Kung mayroon silang ganitong posibilidad, hindi kailangang sisihin ni Pei Go ang kanyang sarili para dito. Sino kaya iyon? Mingayo, malinaw, hindi malamang. Hiniling niya na magkahiwalay sila ng pamilya P dahil sa bagay na ito, paano siya maaaring tumulong? Ngunit sa loob ng saklaw ng impluensya ng pamilyang Pei, bukod sa dalawang alon ng mga tao na ito, walang posibilidad na may iba pa. Nang makitang nakasimangot si George Han, hindi na siya inistorbo ni Amelia Su, at sinamahan lang siya ng tahimik. Pagkaraan ng mahabang panahon, ipinikit ni George Han ang kanyang mga kilay at tumingin kay Amelia Su, maaari mo ba akong samahan sa isang lugar? Kabanata 4,272. Saan pupunta? Hilaga ng lungsod. Sinabi ni George Han, gayon paman, bago ako pumunta, gusto kong pumunta muna sa mansyon ng Kay, una, gusto kong subukan kung maililigtas iligtas ko ang ikapitong prinsesa, at pangalawa, gusto ko ring humingi ng tawad kay Patriarch K. Tumango si Amelia Su, actually, dapat humingi ka ng tawad sa personal, sasamahan kita. Ikaw. Pagbalik ni Ziking, magpahinga muna siya. Ang dalawang mag-asawa ang tumalikod at naglakad palabas ng Cafeng Pavilion hanggang sa Pei Mansion. Matapos bumalik si Peigo kasama ang ikapitong prinsesa, hindi na siya umalis sa silid ng ikapitong prinsesa, at ang imperial na manggagamot ay ilang beses nang nakapunta rito. Ngunit nakakalungkot na walang imperial na doktor ang makapagbibigay ng anumang pangunang lunas sa ikapitong prinsesa. Talaga, lahat sila ay nagpahayag ng pagkamatay ng ikapitong prinsesa. Dahil lang sa prestihiyo ni Patriarch K, saglit lang talaga nilang hindi alam kung ano ang gagawin, kaya lang ang lahat ay magagawa nila para masabi na sila ay ginagamot. Bakit hindi si Pei? Naiintindihan ko ba ito? Kaya lang bilang isang ama, palagi siyang nahihirapang tanggapin ang ng ito. Nang dumating ang mag-asawa, ipinalam ng nasasakupan na madalang na bumangon si Pei Gu, pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang kamay, sinanyasan silang pumasok, bumangon mag-isa, at umupo sa kwarto. Patriarch Pei Pagpasok pa lang nila, ang dalawang mag-asawa ay yumuko kay Pego ng magalang. Bahagyang ngumiti si Pego at pinisil ang isang pambihirang ngiti, nakapagpahinga ka na baka agad. By the way, George Han, gum on ka na ba? Walang pag-aalin lang ang ngumiti si George Han, salamat sa pag-aalala ni Patriarch K. Kritikal ang sitwasyon, puputulan ko na lang, ako. Nagpunta kami dito upang tingnan kung mayroon kaming anumang bagay na maaari naming gawin upang matulungan ang ikapitong prinsesa. Pangalawa, ako mismo ang nagbigay sa iyo ng paumanhin at humingi ng paumanhin. Kung mayroon kang anumang hindi kasiyahan kay George Han, kahit na magpataw ka ng isang mabigat na multa kay George Han, kahit na. Kung papatayin mo ako, hinding hindi ako magsasalita. Oras na, at saka, ikaw at ako ay magkapanalig na naman. Ang usapin ng ikapitong prinsesa ay dapat na isang panaginip. Ngunit ang tatlong libong pagpatay ay hindi lamang ang ikapitong prinsesa. Sabi ni George Han. Labilang yan, dapat patayin. Kung tungkol sa pamilya Pei, hindi gaanong tao ang namatay sa iyong mga kamay. Ang tinutukoy ko ay ang anak ng pamilyang Pei, si Pei Hu. Sabi ni George Han. Dahil hanggang ngayon, pansamantalang bumalik si Pei Gu kasama ang ikapitong prinsesa, at karamihan sa pamilya Pei ay abala pa rin sa paglilinis sa loob at labas ng pangunahing lungsod. Kung tungkol sa bangkay sa kabilang panig ng sari-saring silid, natural na mahanap ito sa hinaharap. Kei Hu, nang marinig ito, halatang kumunat ang nuon ni Pei Gu. Ayon sa aming plano, ginamit ko nga si Pei Hu para mahuli si Zuyan pa Gayunpaman, sa hindi inaasahang pagkakataon, hinaila ni Zhu Yanshu si Pei Hu para harangan ang baril sa huling minuto. Ako. Hindi ko napansin, so. Hindi ko sinasadyang napatay siya. George Han pagkatapos ng isang libong salita, wala ng mga salita, sa katunayan, maaari niyang ipaliwanag ang mga detalye ng mas malinaw, ngunit sapat na ang isang maling pagpatay, at muli, hindi niya talaga alam kung paano magpatuloy. Nasaan siya ngayon? Namatay siya sa utility room. Pagdating ko, nakita kong halos kalahati na ang paglilinis ng bahay ni Pei. Dapat mong matanggap ang balita ng kanyang pagkamatay sa lalong madaling panahon. So, hindi nagsalita si Pei Gu. Ang sakit ng pagkawala ng dalawang anak sa glit ay talagang napakalaking dagok sa kanya. Sa isang iglap, siya ay naging mas matanda kaysa kay Buddha, naganap na kabaligtaran sa dating hitsura ng mataas na espiritu na malapit ng manguna sa pamilyang Pei sa Tuktok. Siya ay malungkot at tahimik. Kahit na si Pei Huo ay isang tao na maingat kong nilinang at ang matanda ay naglagay ng maraming pera sa kanya, ngunit kahit na si Pei Guo ay labis na hindi nasisiyahan kay Pei Huo sa pamamagitan ng pangyayaring ito, ngunit si Hu lamang ang hindi kumakain ng mga bata. Not to mention this son is still his own efforts and the future of the Pei family. Siya ay tumatanda na, at sa oras na ito, gusto pa rin niyang palawakin ang kapangyarihan ng pamilya P ng Baliw. Bakit? Siya ba mismo? Siguro. Ngunit tiyak na higit pa sa hinaharap. At ang hinaharap na ito ay maaari lamang maging kanyang sariling anak. Gayunpaman, patay na si Peihu ngayon, at wala na ang hinaharap. Paano hindi malito si Peihu? Bagamat hindi mahalaga ang kanyang sinabi, si Peigu lang ang nakakaalam ng sakit sa kanyang puso. Ngunit ano ang magagawa niya? Nagsusumikap ka ba kay George Han? Maaaring ang nawala sa pamilya Pei ay hindi lamang ang hinaharap, kundi pati na rin ang kasalukuyan. Katriar Pei, ang aso ay nararapat sa kung ano ang nararapat sa kanya. Gayunpaman, tatlong libo, siya ay aking anak kung tutuusin. Pagkatapos ng Natapos ang mga salita, tumayo si Peigu, ang kanyang ekspresyon ay malamig, ang pagpatay sa anak ay hindi paghihiganti, kailangan kong ipaghiganti ito. Sa isang galaw ng kanyang kamay, nakaiipon na ng enerhiya si Peigu. Kabanata 4,273 May appointment muna kayo ng matanda, at hindi mo dapat gawin. Ngunit dapat mo ring isipin para sa akin mula sa aking pananaw, lagi akong tatay, so. Tumigil sa pagsasalita si Peigu, ngunit handa siyang lumaban hanggang kamatayan. Si George Han ay walang anumang paghahanda, ngunit bahagya lang siyang tumingin kay Peigu. Mula nang lumabas ang mga salita, walang balak na lumaban si George Han. Halika na, bahagyang ipinikit ni George Han ang kanyang mga mata. Kung ganoon, ang mga espada ay walang mga mata, kaya huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Malamig na bumantong hininga si Pei Gu, at agad na gustong igalaw ang kanyang malalaking kamay. Paano papayag si Amelia Su na mangyari ang ganoong bagay, at nagmamadaling tumayo sa harap ni George Han, Patriarch K, kung kailangan mong sisihin ako, sisihin mo ako. Kung kailangan mong patayin si Han kung dumating si George Han upang maghayganti, kung gayon pakiusap patayin mo rin ako, maaari ko bang bayaran ang buhay ni George Han? Gustong hilahin ni George Han si Amelia Su, ngunit si Amelia Su ay nakatayo ng hindi normal. Hindi na balik? Ito ay talagang isang malalim na relasyon sa pagitan ng mag-asawa. Malamig na ngumiti si Peigu. Keigu, ikaw at ako ay magkapanalig sa huli. Iniisip ko rin na mabuti kang tao. Naniniwala ako na hindi mo sasaktan ang asawa ko, di ba? Pinatay ko ang tao. Kung gusto mong maghayganti, dapat mong mahanap ang tama. Mga tao, halika sa akin. Galit na sigaw ni George Han, pagkatapos ng mga salita, hinampos niya ang kanyang dibdib, at isang tao ang gumawa at ang isa ay may pananagutan. Miss Amelia Su, tama ang sinabi ni George Han. Ang tinatawag na kawalan ng katarungan ay may utang at may utang. Dahil pinatay ni George Han ang mga anak ko, natural na hahanapin ko siya George Han kung gusto kong pagbayaran ang buhay ko. Mangyaring tumabi. Kung papatayin mo si George Han, hindi ako makakaligtas. Kaya bigyan mo muna ako ng treat. Halika na. Si Amelia Su ay matatag. Amelia Su, sasama ako. Uminom si George Han, mahina at pagkatapos ay ginamit ang kanyang enerhiya para direktang ilipat si Amelia Su palayo. Nakaharap kay George Han, napangisi si Pei Gu at biglang umiling, kayong mag-asawa, itinulak mo ako para pakawalan ako. Hindi ko alam kung ano ang kakainin ko. For a while, hindi ko talaga alam kung sino ang maghihiganti. Well, hindi ko kailangang patayin ang sinuman sa inyo, ngunit mayroon akong isang kahilingan. Kung hindi ka pumayag sa aking kahilingan, kung gayon, kahit na ano kung mahirap magsimula, mahihirapan din akong pumili ng isa. Pagkasabi nito, tumingin si Go, kina Amelia Su at George Han ng seryosong tingin. Nag-aalala si Amelia Su sa kaligtasan ni George Han. Ngayon, nang sabihin ni Peigo na may iba pang paraan para malutas ito, natural siyang tumugon ng may mukha. Patriarch K, sisang-ayon tayo sa anumang kondisyon. Sandali, Han. Nagmamadaling pinigilan ni George Han si Amelia Su. Kakaibang tumingin si Amelia Su kay George Han, halatang mahirap intindihin kung bakit gusto niya itong pigilan ng ganito. Hindi sumagot si George Han, ngunit tumitig sa mga mata ni Pei Gu. Ang taong ito ay patuloy na nagsasabi na siya ay naghihiganti sa kanyang mga anak, at talagang naiintindihan niya ang kanyang sitwasyon at ang kanyang galit mula sa kanyang posisyon. Ngunit ito mismo ang nagparamdam kay George Han ng kakaiba. Ano ang mga kondisyon na nagbibigay daan sa isang tao na direktang bitawan ang gayong pagkamuhi? Ang taong ito na si Pei Gu, kahit na matagal na niyang nakipag-ugnayan sa kanya, tiyak na hindi ito isang araw o dalawa, at mayroon pa rin siyang pag-unawa sa kanyang pagkatao. Sa makatuwid, ang intuition ay nagsasabi kay George Han na ang kahilingan ni Pei ay tiyak na hindi simple. Kung papayag siya ng padalos-dalos, gagawin lang niya ang sarili niya at si Amelia Su na mahulog sa bangin. Alam din ni Pei na parang si George Han. Sa gustong makakita sa kanya, Umiwas ang kanyang mga mata, nagkukunwaring mayabang at ignoranti. Paano? Limitado ang pasensya ko, kaya maganda ang mood ko sa mga oras na ito, kaya handa akong makipagpalitan ng mga kondisyon sa iyo, kung hindi. Malamig na sumungout si Peigu, halatang umiiwas sa mga estranghero. Hindi pa rin siya pinansin ni George Han, ngunit si Amelia Su ay balisa na parang langgam sa mainit na kawali, humawak sa braso ni George Han at nanginginig ito. George Han, ano pa ba ang iniisip mo? Ay pangako mo sa kanya, kung hindi. Ikanaway ni George Han ang kanyang kamay at tumingin kay Peigo na may bahagyang ngiti, kung gusto mong makipagpalitan ng mga termino, maaari akong makinig, ngunit hindi ako mangangako sa iyo ng maaga. Kung handa kang sabihin ito, lahat tayo ay taynga, ngunit kung gusto mong sabihin ito, pumunta ka rito. Pagkatapos noon, tinapik ni George Han ang kanyang dibdib, na nagpapahiwatig na magagawa ito ni Peigu ng direkta. Napasimangot si Peigu at tinitigan si George Han. Kabanata apat. Parang nakikipag ay contact ang dalawa, at parang sinusubok nila ang bottom line ng isa't isa. Hanggang sa makalipas ang ilang segundo ay binawi ni Peigu ang kanyang tingin. Hindi niya talaga kayang harapin si George Han sa line of sight. Nakita niya ang sapat na katatagan sa kanyang mga mata, kaya alam na alam niya na kapag hindi siya umatras, dito na magtatapos ang usapin. Gayunpaman, na may malungkot na hitsura sa kanyang mukha, sinulyapan niya sina George Han at Amelia Su, at ibinuka ang kanyang bibig. Actually, pinag-isipan ko lang ng mabuti. Kung papatayin ko ang alinman sa inyong dalawa, kahit hindi kayo maghayganti sa akin, masisira yata ang alyansa natin dahil dito. Aalisin ko ang bagay na pinatay ninyo ang aking mga anak, at masasabi ko lang na hindi ko talaga kayang putulin ang kapirasong karne na ito, kaya ang resulta ay ang Pareho, may mga bitik pa rin sa ating alyansa. Na-offend na ng dalawang pamilya natin ang Mingyu Department, bagamat natalo pa nga sila, pero dapat alam na alam ko rin na nakakakilig ang napanalunan natin. Kapag nagkaroon ng maraming tropa si Mingayo sa hinaharap, kung kailangan mong lumaban ng mag-isa, natatakot ako na ikaw at ako ay mahirap na makayanan. Panipi. Kung ang alyansa ay nasira, wala talagang pakinabang sa aming dalawa, kahit na, pinsala lamang. Sabi ko nga, magkasundo ba kayong dalawa? Ang. Nagkatinginan ng mag-asawa, at tama nga si Peigu. Ang dalawang panig ay bumubuo ng isang alyansa, nagtutulungan, umaasa sa isa't isa at nagpapatibay sa isa't isa Sa kabaligtaran, pareho ang talo. Patriarch K, huwag magatubiling sabihin kung ano ang iyong sasabihin, hindi na kailangang magpatalo sa paligid ng bush. Sabi ni George Han. Okay, then I'll go straight to the point. Muling sinulyapan ni Pego ang dalawa at nagpatuloy, sa totoo lang, mayroon akong paraan na pinagsasama ang dalawa na hindi lamang nagel iligtas sa akin sa paghihiganti sa pagpatay sa aking mga anak kundi nagpapahintulot din sa inyo na gawin din ito nagkaroon din ako ng happy ending ang pamamaraang ito ay napakasimple dahil nawalan ako ng isang anak na lalaki at isang anak na babae para sa akin ang kinabukasan ng pamilya Pei ay wala na so gusto kong bigyan mo ako ng future nang marinig ito si Su Amelia Su agad na kumunat ang nuo patriarch K ako at ako ay tiyak na mag-aambag ng higit pa sa pamilya P sa loob ng tatlong libong araw, makatitiyak ka. Panipi Paano ang tungkol sa kapangyarihan? Kahit na ilagay mo ang aking pamilyang P sa ibabaw ng mundong ito balang araw sa hinaharap. Sa oras na iyon, kapag bumalik ako sa loob ng isang daang taon, saan pupunta ang pamilya P? Isang bulalakaw lang sa langit, nagnininig, ngunit nawala din ito sa isang kisap-mata. Nang marinig ang kanyang mga salita, medyo nalungkot si Amelia Su. Sa kabilang banda, ngumiti si George Han, at tila nakarinig na siya ng ilang kilay, sabi ko Patriarch Pei, huwag kang umikot. Napagtanto na narinig ni George Han ang ibig niyang sabihin, ngumiti si Pei Gu, ang tinatawag kong kinabukasan, sana ay may mamumuno sa pamilya Pei sa hinaharap. Gayunpaman, sa aking mga lalaki, isang Pei Hu lamang ang may ilang talento, at ang mga mapagkukunan ng pamilya ay karaniwang nakahilig sa kanya sa mga nakaraang taon. Ngayon, kung gusto mong muling itatag ang ibang mga lalaki, hindi ito totoo. Kaya, makakahanap lang ako ng tagapagmana sa aking mga anak na babae. Ang lupain ng mga demonyo ay palaging napakalupit at palaging mahirap para sa isang anak na babae na panatilihin ang mundo. Sa makatuwid, kailangan ko ng isang tao upang tulungan ang aking anak na babae. Sapat na bang malinaw? Anong ibig mong sabihin? Tila naiintindihan ni Amelia su ngunit tila hindi niya naiintindihan. Mapait na ngumiti si George Han, ang ibig niyang sabihin ay hayaan akong pakasalan ang isa sa kanyang mga anak na babae at maging manugang ng kanyang pamilyang Kay. Ngumiti si Go, oo, kalahati ang manugang, at tatlong libo ang manugang ng aking pamilyang Kay, kaya magkakaroon din ako ng kalahating anak na lalaki, kaya natural na hindi ako magkakaroon ng sakit ng pagkawala ng anak ko. Sa kabilang banda, kalahati rin siya sa akin. Ang isang anak na babae, syempre, ang pagkamatay ng anak na babae ay ganap na maalis. Ibibigay ang pamilya PK kay George Han. Naniniwala rin ako na hindi kailanman sasakupan ni George Han ang pugad ng magpay. Tutulungan niya ang pamilya Pei na sumulong. Isang mas magandang tuktok, at makakapagpahinga ako pagkatapos ng isang daang taon. Gayunpaman, ang kondisyong ito ay nakasalalay sa kung sumasang-ayon ka o hindi. Kabanata 4,275 Halatang natulala si Amelia Su. Ang hiling na ito. Hindi niya talaga alam kung ano ang sasabihin. Ganap na hindi inaasahan. Sa napakalaking insidente at napakalaking puot, sa katunayan, Naisip ni Amelia Su na hindi dapat mababa ang mga kinakailangan ni Peigu. Ito ay dapat maging ang uri na napakahirap gawin. Ngunit sino ang mag-aakala na ang bagay na ito ay mukhang napakasimple at naa-access? Sa katunayan, ang pangangailangang ito ay napakahirap gawin. Gustong magpakasal ni George Han sa ibang babae. Not to mention if Amelia Su is willing to agree or not, kahit payag siya, paano naman si George Han? Batay sa pagkaunawa ni Amelia Su kay George Han, tiyak na imposible ito. Patriarch K, ang kahilingang ito, kailangan mong humingi ng tatlong libo. Sabi ni Amelia Su, marahan ang si George Han, Patriarch K, dapat mong gawin ito ng direkta. Naiintindihan ko ang iyong kalooban at pag-iisip, ngunit inaasahan ko rin na igalang mo ako sa harap ng iyong mga kapanalig. Ako, si George Han, ay walang kakayahan sa aking buhay. Si Amelia Sulang ang mahal ko, pati na ang magpakasal sa ibang babae. Kung kailangan kong pumili sa pagitan ng kamatayan at ito, wala na akong ibang pag-aalinlangan, halika, halika. Nang marinig ang mga salita ni George Han, sinabi ni Pei sa ilang sandali, naisip niya na si George Han ay lalaban ng gusto, ngunit hindi niya inaasahan na ito ay magiging mabangis. Gayunpaman, lahat ito ay nasa loob ng inaasahan ni Pei Gu. Ang kanyang layunin ay si Amelia Su. Dahil matagal na siyang nakikipag-ugnayan kay Amelia Su, malinaw na malinaw sa kanya ang kaalaman ni Amelia Su. Kaya naman, pagkatapos magsimula sa kanyang puso si Pei Gu mabilis niyang inayos ang isang magandang dula na kanyang idinirehe, inarte at binubuo. Tumingin si Pei Gu kay Amelia Su. Medyo napahiya din si Amelia Su sa isang banda, alam niya ang ibig sabihin ni George Han, at sa kabilang banda, naiintindihan niya. Napakaganda ng mood ni Peigu. Kung tatanggihan si Peigu, tiyak na hindi susuko si Peigu. Hindi niya talaga alam kung ano ang gagawin. Miss Su, gusto mo bang makarinig ng ilang salita mula sa matandang ito? Mahinang sabi ni Peigu. Tumango si Amelia Su, Senyor, pakisabi sa akin. Naisip ni Pei na ang alyansa sa pagitan ng dalawang partido ay hindi may iwasang mangyari pagkatapos ng mahabang panahon. Sumasang ayon ba si Miss Su dito? Dapat din itong paghiwalayin ng mahabang panahon, at dapat itong paghiwalayin ng mahabang panahon. Ito ang normal na estado ng mundo. Sa makatuwid, walang problema sa mga salita ni Pei Gu. Ang katatagan ng alyansa ay pansamantala lamang at hindi masyadong pangmatagalan. MS Naiintindihan ni Sue ang katutuhanang ito, at labis na nasisiyahan si Pei. Bahagyang tumanggaw si Pei at nagpatuloy, kaya si Miss Sue ay napakalinaw din na sa pangkalahatan, ang tanging bagay na gusto mong maging matatag sa pagbuo ng isang alyansa ay isang kasal. Sa ganitong paraan, magiging ang relasyon ng dalawang partido. Mas matatag. Para sa iyo at sa akin, maaari itong ituring bilang isang dobleng panalo at saka, tatlong libo ang mga lalaki. Bagamat ang puwersa ng pamilyang Pei ay tila kaalyado sa kanya, sa katunayan, hindi ba't higit pa rito ang kanyang personal na bagay? Natahimik si Amelia Su, medyo malinaw ang kahulugan ni Pei Gu. Kung sila ay magpakasal, hindi bababa sa kalahati ng kapangyarihan ng pamilyang Pei ay maaaring pag-aari ni George Han sa hinaharap. Ito ay isang malaking pagtaas sa lakas ni George Han, at ito rin ay isang hindi mauubos na kasaganaan at kayamanan. Ang isang hakbang ay maaaring pumunta sa langit, at ang isang hakbang ay mahuhulog sa impyerno, Ms. Su, nasabi ko na ito ng malinaw, tama. Mahinang sabi ni Pei Gu. Tumango si Amelia Su, hindi lamang malinaw, ngunit napakatukso. Kalahati ng pamilya ni Pei, basta't hindi sila tanga, kahit sino ay makakagawa ng mga multiple choice na tanong. Ngunit ang tanong na ito, halatang kinilig si Amelia Su. Inaasahan niya iyon, si George Han ay mananatili sa kanya at tatanda, ngunit ang kapaligiran sa mundo ng bafang ay ganap na nagbago mula sa nauna. Kung hawak mo pa rin ang ganitong uri ng pag-iisip, mahihirapan ka lang sa mundong ito. Ang mga salitang sinabi sa kanya ni Lou Ruaxan sa simula ay muling umikot sa isip ni Amelia Sue. Kinawakan niya ang kanyang templo ng masakit ang ulo, at medyo hindi komportable ang kanyang ekspresyon. Si Pei Guhei at iba pang mga elite, nang makita ang hitsura ni Amelia Su, alam na ang bagay na ito ay tulad ng inaasahan niya. Pagkaraan ng ilang sandali, nagmamadaling pumunta si Pei Gu sa tabi ni Amelia Su at ngumiti ng mahina, masisiguro kung ikaw pa rin ang tunay na asawa ni George Han, at sinumang anak kong babae na magpakasal sa panig ni George Han ay palaging magiging asawa, ano sa palagay mo? Panipi. Direkta nitong pinataas ang posisyon ni Amelia Su, mukhang hindi sang ayon dito si Amelia Su. Ngunit sa sandaling ito, isang liwanag ng espada ang biglang kumislap. Paaf, Kabanata 4,200 at anim nang marinig nilang dalawa ang boses at lumingon, isang jade sword ang nakapasok sa dibdib ni George Han. Tatlong libo. Ang halos magkasabay na bulalas ng dalawa sa pagtataka, at hinawakan ng mahigpit ni Amelia Su ang kamay ni George Han. Anong ginagawa mo? Malapit nang bumagsak ang mga luha ni Amelia Su nang makita niyang dumudugo ang sugat ni George Han. Sabi ko iisa lang ang asawa ni George Han, si Amelia Su, sa buong buhay niya hindi niya ito pakakasalan. Kung pipilitin mo ako, isa lang ang pagpipilian ko. Panipi, pabulaanan. Nang makitang ganito si George Han, hindi na nakayanan ni Amelia Su, tumanggaw siya ng paulit-ulit, Okay, hindi tayo magpapakasal, hindi tayo magpapakasal, I promise you, okay. Mamatay man tayo, magiging ghost couple tayo. Nang makitang binago ni Amelia Su ang kanyang ugali, si George Han. Hindi maiwasang magpakita ng mababaw ng ngiti. Sige. Tumugon si George Han, tumingin kay Pei Gu, at sinabing, ang kabaitan ni Patriarch K ay tinatanggap ng ating mag-asawa. Dahil ito ay utang ng dugo, bayaran natin ito ng dugo. Nagpasok ako ng espada para sa iyo, maaari kang magpatuloy. Nang makitang ang espada ni George Hanyi ay walang awa na ipinasok sa kanyang sarili, si Pei Gu ay labis na naantig, at ang buong tao ay natigilan sa pwesto ng ilang sandali, hindi alam kung ano ang gagawin. Gustong mag-plug in. Siyempre ayaw niyang mamatay si George Han. Lubos niyang hinahangaan ang binatang ito, at si George Han ngayon ang dakilang benefactor ng kanyang pamilyang Pei na nagligtas sa pamilyang Pei sa matinding kahirapan. Bagamat ang parehong mga bata ay namatay sa kanyang mga kamay, na nagpalungkot kay Pei Gu, ang isa ay isang aksidente at ang isa ay isang aksidente. At saka, dapat namatay si Pei Ho. Ang pakikipagsabuatan sa mga dayuhang partido, pagtataksil sa parehong angkan, ayon sa utos ng pamilya Pei, ay dapat na hiniling napatayin. Sa gabi ng malaki, counter-offensive, nakipagkita rin ang magnanakaw sa grupo ng mga kaaway ni Zhu kaya gusto lang niyang gamitin ang banta na ito o maglaro ng mga emosyonal na card para mapanatili si George Han. Tulad ng sinabi niya kay Amelia Sumismo, ang ilang mga alyansa ay nakatakdang maging mga alyansa lamang, at ang mga ito ay malayo sa pagiging kasing lakas ng isang union. Kalimutan mo na, napailing si Peigu sa pagkabigo, bumangon at naupo muli sa kanyang upuan. Dahil pareho kayong ayaw at payag na mamatay, wala akong masabi. Magkaibigan na tayo noon paman, kaya paano kita pipilitin na mamatay? Umalis ka na, gusto kong sumabay sa meeting. Xiao Qi. Si Pei Guo ay naglabas kaagad ng isang eviction order. Hinayla ni Amelia Su si George Han at si siyang magsabi ng ilang salita. Halata na si Pei Guo ay nasa sobrang sama ng loob, at ito, sa ilang lawak, ay may kinalaman sa kanilang dalawa, kaya paano siya makakaalis ng ganito? Actually, ako, alamin ang iyong mga alalahanin. Sabi ni George Han. Ibinigay ng lalaking maputi ang buhok sa lalaking itim ang buhok pagkatapos palakihin ang isang anak na napakatanda. Ang hirap tanggapin bilang tao, kahit na ang pinakamatalinong anak kung babae ay nasa kasalukuyang sitwasyon. I'm sorry, pero mayroon akong isyo sa tagapagmana. Walang paraan para matulungan ka. Well, gagawa ako ng kondisyon, ano sa tingin mo? Hindi sumagot si Pei Gu, ngunit biglang huminto ang kanyang mga yabag. Patunay ito na interesado pa rin siya. Nakakahiya naman na kita bilang ama. Sobrang nakakahiya. Ikaw at ako ay parang mga bisita, mas parang magkapatid, di ba? Sabi ni George Han. Nang marinig ito at maingat na iniisip, biglang napagtanto ni Peigo ang kahulugan ng mga salitang, tatlong libo, ano ang ibig mong sabihin? Kung hindi mo nagustuhan, handa akong maging magkapatid kay Patriarch Kay, hey, kita mo. Paano? Nang marinig ito, maliwanag na nagliwanag ang mga mata ni Peigu. Kung imposibleng sumali sa mga kamag-anak, kung gayon ang sinumpa ang kapatiran ay talagang ang pinakaligtas na paraan. I have a fierce guy like George Han as my younger brother. Damn, it's not only a face, but more importantly, it is full of deterrence. Ano? Kahit anong isipin mo, hindi masakit. Bakit, hindi ka ba nakontento? Maaari akong magdagdag ng isa pang kondisyon. Bagamat hindi lumingon si Pei Gu, sa totoo lang tuwang-tuwa siya kaya hindi na siya makalingon. Anong kalokohan ang nangyayari? Hindi lang niya namalaya na bigla na lang siyang pakakasala ni George Han, ngunit sa lugar ni George Han, baka na misinterpret niya na hindi siya kontento sa kanyang alok. Hehe, hindi na kailangang magpanggap ngayon, idinagdag din ni George Han si Ma. Sa pag-iisip nito, nilabanan ni Pei Gu ang kanyang tononibik at nagpanggap na hindi ako nasisiyahan, ngunit tinakto niya ang kanyang mga tainga sa sasabihin ni George Han. Kabanata 4,277. Si Pei Hu ay nilinang munang may maraming enerhiya, at biglang nawala, alam kong magiging malaking dagok ito sa kinabukasan ng pamilya Pei. Bueno, pipili ako ng isa sa iyong iba pang mga anak na lalaki at susunod sa akin sa hinaharap. Ako naman, kunin mo siya bilang apprentice at gawin mo ang lahat para makapagturo sa abot ng aking makakaya, ano sa tingin mo? Ang nahulog ang mga salita, George Han sa pagtingin kay Pegu, nakaramdam siya ng kaunting pagkabalisa sa kanyang puso, at hindi niya alam kung matatanggap niya ang mungkahing ito. Ngunit isang bagay ay, ito ang pinakamataas na kabayaran na maaari kung gawin. Si George Han ay nangangamba, ngunit si Pegu ay nanginginig. Kung noon pa man ay sapat na ang pagkabaliw at pagkasabik ng mga tao na pakasala ng isang kapatid, ngayon, ang kanyang buong pagkatao ay lubusang lumutang mula sa lupa hanggang sa langit. Pumili ng anak na lalaki para maging apprentice ni George Han. Apprentice kay George Han, dam, baboy at pwede itong masabugan. Hanggang sa, hindi banggitin ng anak ng kanyang pamilyang kay. Huwag masyadong magsabi, alamin mo lang ang kalahati ng mga kakayahan ni George Han, sapat na iyon para pasayahin ang langit. Sabihin mo nang mas maaga, sabihin mo nang mas maaga na ako ay magiging aking sariling anak, at pagkatapos ay ibibigay ko ang aking sarili sa iyo bilang isang apprentice. Kung mamamatay kang isang rebelding anak, maaaring sambahin ng isa pang anak si George Han bilang isang guro. Ang negosyong ito ay isang magandang deal. Kung may iilan pang rebelding anak, hindi na siya makapaghintay na putulin silang lahat sa isang hininga, at pagkatapos ay sambahin ang iba sa pintuan ni George Han, pababa. Bukod dito, ang dobleng garantiya ng sinumpaang kapatid at ang master-apprentice na relasyon, ang alyansang ito, walang mas mahusay kaysa dito. Gayunpaman, bagamat nasa sabik ang kanyang puso, siya naman ang may-ari ng isang pamilya, kaya kailangan pa rin niyang magbihis. Sa pagpigil sa Punanabek, tumingin siya kay George Han, at tinanong niya, seryoso ka ba? I mean, I want to take you as a teacher, and you should try your best to teach him, hindi ba't itataya mo lang ang buhay mo? Hindi ko, gustong tanggapin. Apprentice, walang apprentice. Natural, kung gusto mong tanggapin, dapat seryosohin mo. Sabi ni George Han. Damn, pagpasok mo palang isa kang malaking disipulo, who the asterisk, asterisk can stand it? Kahit na ito ay bumagsak, si Peigu ay talagang hindi nagawang bumagsak, at may isang halatang ngiti na umaapaw mula sa sulok ng kanyang bibig. Okay, may matututo sa iyo sa pamilyang K, George Han, at magaan ang loob ng matanda, sabi ni Peigu. Ngumiti si George Han at sinabi, gayun paman, mayroon din akong kondisyon. Sabi mo, dapat mayroon akong sariling mga kinakailangan para sa pagtanggap ng mga apprentice, kaya kung paano pumili ng mga apprentice sa oras na iyon, ayon sa aking pinili. Pumili ng mga apprentice si Master, syempre, lahat ay ayon sa Master, walang problema. Tumango si Peigu. Okay, pagkatapos ay tatawagan kitang Kuya Pei. Sabi ni George Han. Sige, Kuya Han na lang ang itatawag ko sa'yo. Ang. Nagkatinginan ng dalawa at ngumiti, parang lahat ng dati. Ay ganap na nawala. Ang usapin ng pagpili ng mga disipulo, sandali muna tayo. Ngayong naalis na ang aming hindi pagkakaunawaan, gusto kong puntahan ang ikapitong prinsesa ngayon. Sabi ni George Han. Medyo nanlulumong umiling si Pei Gu, ngayon lang, inutusan ko ang lahat ng buhay na imperial na manggagamot sa pangunahing lungsod na pumunta at magpatingin sa kanila. Bagaman wala silang sinabi, nakita ko na sila sa mukha at mata. Nakita ko ang sagot dito, at malaki ang posibilidad na wala na itong pag-asa. Pagkatapos niyang magsalita, huminga ng malalim si Pegu, ginamit ko rin ang aking chi para pagalingin ang kanyang mga sugat, at tulad mo, halos mabali ang aking mga kalamnan. Makakaligtas ka, dahil ikaw si George Han, ngunit para sa mga ordinaryong tao, ito ay sapat na nakamamatay. Tumango si George Han, hindi talaga niya masusukat ang pisikal na kalagayan ng mga ordinaryong tao gamit ang sariling katawan. Mula sa pananaw ng isang manggagamot, ang inapo ng Sianling Island, kung ang isang tao ay nasugatan. Tulad nito, kung gayon ito ay karaniwang imposible para sa kanya na mailigtas ang kanyang buhay. Ngunit gusto kong subukan ito, sincere na sabi ni George Han. Tumango si Pei Guo, okay. Isang grupo ng tatlo ang lumapit sa gilid ng kama, umupo si George Han, at ang enerhiya sa kanyang kamay ay dahan daw ang tumagos sa katawan ng ikapitong prinsesa. Ang mga Meridian ay talagang ganap na magulo, at halos walang posibilidad na ayusin ang mga ito. Kung gusto mong mabuhay sa katawan na ito, ito ay talagang isang panaginip ng isang hanggal. Gayunpaman, ang magandang balita ay may bakas pa rin ang puso ng ikapitong prinsesa, Ibig sabihin ay hindi patuluyang namatay ang ikapitong prinsesa. Natatakot ako, tiyak na dahil sa maliit na bagay na ito na ang isang grupo ng mga imperial na manggagamot ay hindi kailanman makakapag-declare ng kamatayan, upang sila ay makahanap ng mga dahilan at mailigtas sila. May konting heartbeat pa, para sa iba, maaaring hindi ito na naiiba sa kamatayan, ngunit para sa akin, may pagkakataon, ngunit Patriarch K, nangangahas ka bang tumaya? Balik tanong ni George Han. Kabanata 4,278. Pusta. Nang marinig ito, sumimangot si Peigu. Siyempre alam niya ang ibig sabihin ng bet ni George Han. Pero ang tanong, ganito na ang pitong prinsesa, ano pa ba ang pastahan? Ang isang patay na kabayo ay nagiging isang buhay na doktor ng kabayo, hindi ba? The advantage of a dead horse being a living horse doctor is na kung tama ang taya, at least may maliligtas. Pero ang problema ay baka medyo iba ang taya ko. Sabi ni George Han. Sumimangot si Pei Guo, ano ang pagkakaiba? Mula sa pananaw ng doktor, ang katawan ng ikapitong prinsesa ay inatake sa paraang naghihintay na lamang siyang mamatay. Pero ang swerte niya ay ang mga kaso tulad niya ay hindi absent noon. At ako ang kaso. Sa nangyayari, ako pa rin ang doktor. Walang mas nakakaalam sa sitwasyon ng kasong ito kaysa kay George Han. At natural, ang karanasan sa pagharap dito ay walang kapantay sa iba. Ang pinakamahalagang bagay ay ang George Han ay ganap na naiiba mula sa nakaraang sarili. Gayun paman, ang ipinagbabawal na lugar ng kamatayan ay may salamangka, at mayroong higit pang mga karakter sa antas ng boss. Makakatulong sila upang maibalik ang paglilinang mula sa ganap na kabiguan ng mga meridian, ngunit maaaring hindi ko ito magawa. Ibig sabihin, kahit na ang aking doktor okay, ikapitong prinsesa, mamaya. Tumango si Pei Guo at walang pakialam na ikanaway ang kanyang kamay, hindi sinasabi ng aking pamilyang Pei kung gaano ka walang kapantay sa mundo, ngunit kailangang may pundasyon. Bilang isang prinsesa, pareho lang kung may cultivation siya o wala. Panipi Higit pa rito ito ay kabutihan na ang isang babae ay walang kakayahan Hindi mahalaga tumango si George Han mga balat lahat ito Ang tunay na taya ay ako na ngayon Iligtas mo siya para siguradong nasa loob ng katawan ko ang lakas ng demonyo ko Panipi Napakalinaw mo rin na hindi ko makontrol ang enerhiyang ito ng demonyo ngayon kaya kapag nasa loob na ito ng katawan ikaw ay malakas pa rin, ngunit sa prosesong ito, hindi ka makakasabay sa mga makapangyarihang demonyo. Sa gas phase confrontation, ang ikapitong prinsesa ay gumaling ng walang kahit isang punto ng paglilinang. Kapag gusto ng demonyong enerhiya na kontrolin ang katawan, ang mga kahihinatnan ay hindi maiisip. Sa madaling salita, kahit na nakaligtas si Kier na may napakaliit na posibilidad, posible rin na hindi na siya maging kung ano siya dati, di ba? panipi hindi masama. Baka kapag nasa demonyo ako, parang halimaw, mahilig lang sa pagpatay, sabi ni George Han. Maaari pa rin siyang umasa sa kanyang sobrang lakas upang harangan ang mga tao sa pagpatay ng mga tao, at Buda upang harangan at patayin si Buda. Kahit na demonyo siya, siya ay libre pagkatapos ng lahat. Pero, paano ang ikapitong prinsesa? Kahit na ang lakas ng demonyo ay makapagpapalakas sa kanya, kaya niya ngunit tulad ng mga halimaw na iyon, maaari lamang silang umatake. Delikado ito para sa kanya sa isang lugar tulad ng Demon Race. Sa makatuwid, kapag siya ay naging ganito, siya ay papatayin, o maaaring mayroon lamang siyang isang wakas. Iyon ay ituring bilang isang baliw ng pamilya P at itinatago sa isang madilim na sari-saring silid magpakailanman. Para sa isang tao, ang buhay ay talagang mas masahol kaysa sa kamatayan. Sa makatuwid, maaari lamang siyang humingi ng payo sa ikapitong prinsesa. Opinyon ng kanyang ama. Ito ay tulad ng form ng pahintulot para sa operasyon noong siya ay nasa Earth. Brother K, at kailangan mong maunawaan ang isang bagay, ang posibilidad na mabuhay ay napakaliit, ngunit kahit nagawin mo, ang posibilidad na maging isang demonyo ay napakataas, ay ganap. Inversely proportional, tumango si Pei Guo, Umindayog ang kanyang puso. Do it, she did this to save me, kaya kahit baliw talaga siya, siguradong aalagaan siya ng tatay ko habang buhay. Panipi. Anyway, lagi akong may utang sa batang ito. Nagbibigay ito sa akin ng pagkakataong magbayad sala para sa aking mga kasalanan at gampanan ang aking mga responsibilidad bilang isang ama. Kuya Han, kaya mo yan. Tumango si George Han at nagpatuloy. Tumayo si Wei, Wei para sa iyong kaligtasan, maghintay ka muna sa labas. Nagkatinginan si Napego at Amelia Su, tumanggaw sa isa't isa, pagkatapos ay lumabas ng bahay at dinala ang pinto sa kanila. Sa bahay, si George Han at ang Seventh Princess na lang ang naiwan sa lalong madaling panahon. Sa isang paggalaw sa kamay ni George Han, ang enerhiya ng black magic ay biglang namuo sa kanyang kamay. Kabanata 4,200 Bang! Ang! Ang malakas na enerhiyang mahika ay direktang bumuhos sa katawan ng pitong prinsesa, at pagkatapos ay mabilis na kumalat sa buong katawan niya, pinupuno ang bawat sulok ng mga meridian, pagkatapos ay si George Han ay gumawa ng galit na galit na pag-aayos ng halos hindi nananatili ang kanyang demonyong enerhiya. Para sa walang iba, kahit na ang lahat ng enerhiya sa katawan ay maubos, George Han ay gagawin ang kanyang makakaya upang iligtas ang seventh princess. Pagkatapos, inilabas ni George Han ang isang magulong kapangyarihan gamit ang kanyang kaliwang kamay upang patatagi ng puso ng ikapitong prinsesa, upang mailigtas niya ang kanyang buhay sa proseso ng pag-aayos ng mga Meridian. Sa pag-iling na ito, tumagal ng higit sa sampung oras upang ayusin. Madilim ang araw, at dumating ang sumunod na araw. Si Amelia Su ay inayos na ni Peigu na magpahinga sa katabing silid, at si Peigu lamang ang tahimik na naghihintay sa harap ng gate. Kahit na siya ay abala sa opisyal na negosyo, ginawa niya ito sa lugar at hindi umalis ng kalahating hakbang. Nang sumikat ang araw sa madaling araw, si Peigu ay nakahiga na sa pintuan at nakatulog ng walang malay. Tuldok! Bigla siyang nagising ng makar ineg siya ng mga yabag sa likod ng kwarto. Kaagad pagkatapos, binuksan ang pinto, at ang nahadyap ng kanyang mga mata ay ang medyo maputlang mukha ni George Han. Kuya, gustong itanong ni Peigu, ngunit hindi niya alam kung dapat ba niyang itanong muna ang tungkol sa ikapitong prinsesa, o kung dapat ba siyang mag-alala kay George Han. Umiling si George Han, pagkatapos ng isang buong gabi ng paghagis, mula sa aking pananaw, sinubukan ko ang aking makakaya, at makakabawi ako sa kung ano ang magagawa ko sa kanyang katawan. Pero, magising ba ako o hindi? Hindi ko alam. Depende ito sa kanyang personal na kalooban. At saka, matagal ko na itong inayos at gumamit ng maraming magic energy, kaya kung magising ang ikapitong prinsesa, malamang na mas malaki pa ang sitwasyong binanggit natin noon, posibilidad ng paglitaw. Matapos pakinggan ang mga salita ni George Han, medyo nahihirapang tumanggaw si Peigu, nakikita ko. Salamat sa iyong pagsusumikap, kapatid. Panipi, dapat ginawa ko ang lahat ng ito. Nagpapahinga si Amelia Su sa tabi, hanapin mo siya, at makakapagpahinga ka pa. Tumanggaw si George Han, gusto kong lumabas kasama si Amelia Su mamaya, mayroon tayong dapat pag-usapan. Kailangan mo ba akong magpadala ng isang tao na sumunod sa iyo? Ayokong sundan ka. Ang ibig mong sabihin, buong gabi mo lang ginagamot si Xiaochi, at ang iyong pisikal na lakas ay hindi may iwasang maubos, kaya, makakatulong sila sa ilang bagay. Mabilis na paliwanag ni Peigu. Panipi. Hindi na kailangan, sa mga husay namin ni Amelia Su, kung may panganib man, mas maginhawa para sa aming dalawa. Anong klaseng paggamot si Xiaoqi, dapat trituhin ang babaeng si Ziking? Falm kay Pei Gu, bumalik si George Han sa kabin kung saan pansamantalang tinutuluyan ni Amelia Su. Nagtagal din doon si Amelia Su kagabi, at bumalik sa bahay para magpahinga bago magmadaling araw. Sa oras na ito, bahagyang nakapikit ang kanyang mga mata, at natutulog na siya. Dahan daw ang naglakad si George Han papunta sa kama, bahagyang yumuko, hinalikan siya ng bahagya sa noo, at pagkatapos ay umupulang sa gilid ng kama ng ganoon, tahimik na nakatingin sa kanya. Tila may nalaman, dahan daw ang iminulat ni Amelia Su ang kanyang mga mata at nakita si George Han na nakaupo sa tabi niya, at biglang umiti ng marahan, bumalik ka na. N. Nakangiting tumanggaw si George Han. Buong gabi kang nagsumikap, okay ka lang ba? Sabi ni Amelia Su, ikukuha kita ng makakain. Nang makitang tatayo na siya, nagmamadaling huminto si George Han, para sa akin, ang pinakamasayang bagay ay ang pagmasdan ka sa beside me, natulog ako ng mapayapa at masaya. Napangiti si Amelia Su sa kanya, ngunit napuno ng kaligayahan ang kanyang mukha. Minsan ang kaligayahan ay ganoon lang kadali. Nasa iyo siya, mayroon siya sa iyo. Siya ay, paano? Tanong ni Amelia Sue. Umiling si George Han na may mapang asar ng ngiti, nagawa na niya ang kanyang trabaho, at ang iba ay maipapaubaya na lamang sa tadhana. Umaasa ako na ang kanyang kalooban upang mabuhay ay magiging sapat na malakas. Umiling si Amelia Su. Ito ay nangangailangan ng Tegu na samahan siya upang makipag-usap ng higit pa. Sabi ni George Han. Magpahinga muna tayo sandali, idlip muna kita, tapos paggising mo, punta tayo sa hilaga ng lungsod sabi ni Amelia Su. Bahagyang ngumiti si George Han, at pagkatapos ay masunerang humiga sa tabi ni Amelia Su. Bahagyang tinapik ni Amelia Su si George Han sa balikat, tahimik na hinihikayat at sinabayan siya. Sa oras na iyon, ang araw ay nagsimulang sumikat sa gitna, at ang lupa ay bumalik sa mainit at tuyo na panahon na pag-aari ng mga demonyo. Tumayo ang dalawang mag-asawa, at pagkatapos kumain, umalis sila sa pay mansion at naglakad hanggang sa hilaga ng lungsod. Kabanata 4300 Kaayusan sa lungsod ay hindi na ibalik, ngunit pagkatapos ng isang gabi ng paglilinis, ito ay nalinis ng maraming, nang walang sindek at sindek ng impyerno sa lupa kahapon pagdudual. Ang mga tao ay nagsimula ring i-reset ang kanilang buhay, at mayroong hindi mabilang na mga tao na nag-aayos ng mga bahay at tile. Pabalik-balik na naglakad ang dalawa, na natural na umaakit ng maraming manunood at talakayan. Nakita mo ba, VIP yun ng pay mansion natin? Shit, pagdating ko dito kanina, narinig ko na wala akong magagawa, pero this time pinilit ng army ang city, umaasa lahat sa kanya para maging invincible, na nagligtas sa atin mula sa matinding paghihirap. Sa, sa murang edad, ngunit sa ganoong kakayahan, kailangang magbuntong hininga na ang mga susunod na henerasyon ay nakakatakot. Ang aming pamilyang K ay pinagpala ng aming mga ninuno, at may mga Diyos at tao na tumutulong sa amin sa panahon ng kagipitan. Tiyak na pupunta ako upang mag-alay ng ilang insenso sa ating mga ninuno. Ang napasa nila ay kung ano-anong papuri at buntong hininga, at maganda rin ang kalooban ng dalawang mag-asawa. Minsan ang pagbibigay ay hindi nangangailangan ng anuman sa sarili nito, basta. Lahat ay masaya, ito ay isang gantimpala sa sarili. Mukhang ang VIP ng pamilyang K, talagang determinado ka sa hinaharap. Mahinang pang-aasar ni Amelia Su. Ngumiti si George Han at sinabing, sino ang makakaisip nito? Nais nice kong maging isang tao lamang na gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili, at maaari akong umasa kay Patriarch Pay upang makakuha ng ilang VIP treatment. Ngunit hindi pinapayagan ng lakas. Nang marinig ni George Han si Amelia Su ay hindi napigilan ni Amelia Su na imulat ang kanyang mga mata, mabango. Habang ang nagtatawanan ng dalawa, nakarating na sila sa hilaga ng lungsod. Maraming sundalo ang nagtatayo ng mga pader at kuta sa labas ng lungsod, at nang makita nila ang mag-asawa, masunuri nilang binati ang isa't isa. Iniwan ni George Han ang naunang pagtawa, at sa oras na ito, seryoso siyang tumingin sa paligid, at mas lalo pang lamabis ang kanyang kamalayan. Kakaiba talaga si Amelia Su, masyadong malapit ito sa gate ng lungsod, at maraming mga sundalo sa paligid ng gate ng lungsod, paano mo mapapansin ang anumang pagkakaiba? Higit sa rito. Ang mga bangkay ng nakaraang grupo ng hayop ay halos nalinis na, paano ito suriin? Nasa ganitong posisyon ka ba noon? Mahinang tanong ni George Han, nakatayo kung saan napadpad si Amelia Su. Halos pinagmasda ni Amelia Su ang paligid at tumango, oo. Hindi nagsalita si George Han, lam ang mga mata sa paligid, gusto niyang makakita ng malinaw, kung may sumasalakay sa mga oras na iyon, kung gayon ang taong ito ay itatago sa nasaan ito. Hindi nagtagal, dama po ang kanyang mga mata sa medyo malayong lugar, at saka nagmamadaling pumunta. Nang tumigil doon si George Han at lumingon sa likod, parang naintindihan niya bigla ang lahat. Sa kasalukuyang posisyon, nakatayo sa pangunahing lungsod ay isang kompletong blind spot, at nakatayo sa likod ng kaaway, ito ay din ang isang medyo blind spot, siya ay halos isang blind spot. Kung titingnan mo lang dito mula sa lugar ng mga mabangis na hayop, marahil ikaw maaaring makakuha ng isang suliyap ngunit dapat ay mahirap para sa mga mabangis na hayop na matuklasan ang kanyang pag-iral at maging si Amelia Su at ang iba pa ay mas malamang na mahanap siya sa artificial na paraan ngunit sa magulong sitwasyon sa oras na iyon kung ang isang tao ay hindi sinasadyang may tumingin dito gusto sana nilang hanapin siya baka hindi naman ganoon kalaki sa pag-iisip nito hindi na nagsalita si George Han at nagsimulang maghanap ng tahimik sa patay na sulok na ito. Hindi dapat masyadong matangkad ang taong nagligtas sa iyo at malamang na hindi siya mula sa lahing demon. Kahit na siya, maaaring hindi siya higit sa konbensyonal na lahi ng demonyo. Bagamat nakatago ang blind spot, halos imposibleng maglagay ng malaking figure sa kapaligiran ito. Tumango si Amelia Su, para siyang babae. Maaaring matanda na rin ito dagdag ni George Han. Sa katunayan, medyo masikip ang lugar na ito kahit na pumasok si George Han, kaya pwede ang mga tao. Madaling hulaan kung ano ang hawak nito. Kakaiba, isang matandang lalaki at isang babae ang nasa pangunahing lugar ng pamilya Pay. Ito ay talagang hindi kapanipaniwala, sabi ni Amelia Su. Oo, kahit na hindi niya nailigtas si Amelia Su, ang ganitong uri ng aksyon ay lubhang kadudadadang. Pwede bang mula sa pamilyang Pei? Ibig kong sabihin, ito ay kabilang sa pamilya Pei, ngunit maaaring hindi ito ang tamad na yehe na naitala ng pamilyang Pei. Hindi tinanggihan ni George Han ang panukala. Inaasahan niya talaga na oo ang sinabi ni Amelia Su, at least sa ganitong paraan, may advantage na hindi ito karayom sa isang dayami. Gaano man kahiwaga ang kabilang partido, palaging miyembro ito ng pamilyang Pei. Naturally, medyo madaling malaman kung sino ang taong ito sa pamilyang Kay. Ang pinakanakababahala ay ang taong ito ay tahimik na dumating kasunod ng Mingayo Department. Sa ganitong paraan, halos nakatago ang kanyang kinaroroonan, at walang paraan upang malaman. Ano ito? Biglang nag-aalalang sabi ni Amelia Su. Kabanata 4301. Sa titig ni Amelia Su, sabay ding tumingin sa lupa si George Han. Sa gitna ng mga damo sa lupa, may hanay ng mababaw na bakas ng paa. Yumuko si George Han at sinenyasan ng kanyang kamay, at agad na sumimangot. Fuck! Ang haba ng footprint na ito ay hindi kahit isang card, anong klasing paa ito? Ang mga paa ng babae ay hindi gaanong maliit, napakaikli, tama. Sa matanda, may posibilidad na ito, ngunit dapat din itong matanda na maladwarf. Pangalawa, may posibilidad, Anak! Anak! Paano ito posible? Umiling si Amelia Su at sinabing, paano maglalakas loob ang isang bata na pumasok sa pangunahing lungsod ng pamilya pinang magisa. mag-isa. Gayun din, huwag kalimutan kung gaano kadelikado ang larangan ng digmaan noon, mga bata. Walang imposible, lalo na sa demon race. Iniisip ang matandang monghe na may kasamang batang monghe noon, muntik na nilang mapatay si George Han. Kung hindi, para sa magic dragon na tumulong sa kanya noon, matagal na sana siyang nalipol. Sa demon race, wala talagang pagkakaiba sa pagitan ng mga matatanda at bata. Kapag ang isang tao ay na demonyo, mas bata siya, mas mapanganib siya, dahil ang kanyang hitsura ay paralisado ka. Mukhang may isang salita, sabi ni Amelia Su, natagpuan din ni George Han ang clue na ito, nasa harap ito ng print ng sapatos. Ito ay nakasulat, ngunit ang balangkas nito ay halos hindi matukoy. Nasusunog. Isang simple ngunit medyo komplikadong salita. Nasusunog na Bone City. Tumingin si George Han kay Amelia Su. Agad ding naisip ni Amelia Su ang Burning Bone City mula sa isang salita, ano ang ibig sabihin ng kabilang partido. On the way, may nagpaalala o nag sa amin na pumunta sa Burning Bone City. Mukhang isa na siya sa kanila sabi ni George Han. Pero ano ang kinalaman nito sa pagligtas niya sa akin kapag pumunta kami sa Burning Bone City? Baka kanina pa niya kami pinapanood. Palihim, naisip ito ni Amelia Su, at hindi niya maiwasang mapasimangot. Bigla ring naramdaman ng buong tao na parang kalahating lamig ang kanyang puso. Sa loob ng mahabang panahon, may sumusunod sa kanila ng palihim, ngunit ang pag-iisip lamang tungkol dito ay pakiramdam ng mga tao ay sobrang mabalahibo. Siguro, may isa pang posibilidad. Kumunot ang nuo ni George Han. Si Amelia Su ang susi, kaya may mga taong ayaw siyang mamatay bago niya marating ang City of Burning Bones. Bakit? Hindi maintindihan ni George Han. Gusto kong maglibot ulit. Bumalik ka muna sa mansyon ni Pei, at hayaan mong tulungan kami ni Patriarch Pei na suriin ang daloy ng mga tao sa paligid. Siguro, makakahanap tayo ng ilang clues. Bagamat gusto ni Amelia Su na samahan si George Han, ang ibig sabihin ni George Han ay talagang iniisip niya sa ngayon. Ito ang hangganan ng pamilya Pei. Kung ang pamilya Pei ay pupunta upang mag-imbestiga, marahil ang ilang mga pahiwatig ay matatagpuan. Nag-iisip nang, ito, nagmamadaling tumayo si Amelia Su at bumalik. Si George Han ay hindi idol, at patuloy na naglalakad sa labas kasama ang ruta na maaaring iniwan ng tao. Habang naglalakad ay sinubukan niyang dagdagan ang mga larawan ng mga oras na iyon sa kanyang isipan. Hindi ko alam kung gaano katagal, dumami ang mga imahe sa aking isipan, at naranasan din ni George Han ang anti-Buddha ang lahat ng uri ng mga ordinaryong bagay kahapon. Kaagad pagkatapos, isang sanggang bahagi ng kalsada ang lumitaw sa harap ni George Han. Ang direksyon ng sanggang daan sa kalsada ay halos kapareho ng direksyon ng mga puwersa ng pamilya Pei, at ito ay halos kapareho ng direksyon ng pagtakas ng Departamento ng Mingayo. Sumama ba talaga ito sa kanila, sumama sa kanila, at pagkatapos ay nawala ng walang bakas? Ha, medyo naser on ng loob si George Han, ngunit tila iyon ang nangyari. Dahil dito, humingi man siya ng tulong sa pamilya Pei, PA, tinatayang malaki ang posibilidad na wala ng pahiwatig na mag-iimbestiga. Obviously, ito. Guy ay maingat na naghanda at nagplano, at ginagawa niya ang mga bagay na halos walang tagas. Halos imposible na makahanap ng anumang mga pahiwatig sa ganitong uri ng tao. Sa pag-iisip nito, bumalik si George Han sa lungsod. Sa daan, nakita niya na marami sa pamilya Pei ang nakaalis na at sumugod sa hilaga ng lungsod. Naisip niya na dapat ay ipinaalam ni Amelia Su si Pei Gu, at si Pei Gu ay nagtalaga rin ng mga tauhan. Gustong pigilan sila ni George Han at sabihin sa kanila na hindi nila kailangan, ngunit sa huli, hindi niya ginawa. Anyway, it won't be much less if you try it, and after all, may pinadala lang ako, tapos ngayon ayoko, hindi bagay. Pagbalik sa bahay ni Pei, nagmamadaling binati siya ni Pei Gu, paano ang sitwasyon? Ako lang. Nakikita ko. Oo, pumili ng isang apprentice. Sinabi ni George Han, gayun paman, mayroon akong ilang oras ngayon. Nang marinig ito pagkatapos, biglang pinindot ni Peigu at kumislap, ngayon. Kabanata 4302. Kailangan mo bang maghintay hanggang sa bagong taon? Ngumiti ng mapait si George Han. Matapos harapin ang mahahalagang gawain ng pamilya Pei, dapat ding bumalik si George Han sa lungsod upang tingnan, at pagkatapos ay magmadali hanggang sa Burning Bone City. Naturally, maraming bagay ang hinahawakan sa lalong madaling panahon. Mabilis na tumawa si Pei Gu, okay, pupunta ako ngayon, pupunta ako kaagad. Tumatanggap si George Han ng mga apprentice, na isang pangunahing kaganapan sa bahay ni Pei. Ibig sabihin, ngayong patay na si Pei Hu, may paglulok sa ang pamilya Pei, at hindi ito dapat masyadong maligaya. Kung hindi, nais ni Pei Gu na tumayo sa gitna ng pangunahing lungsod sa lugar, sumisigaw sa langit at sumisigaw na ang pamilya Pei ay masaya. Siyempre, kahit na hindi ito ma-promote ng ganito, binati ni Pei Gu ang lahat ng kanyang mga anak kanina. Hayaang ayusin nila ang kanilang hitsura at pag-uugali, na umaasang hahangaan sila ni George Han. Bagamat ang mga anak na ito ay hindi kasing talino at talino ni Pei Hu, ito. Hindi ibig sabihin na lahat ay tanga. Bagamat namatay ang kapatid ni Pei Hazai, talagang magandang balita ito para sa kanila. Pagkatapos ng lahat, ang pagiging tagapagmana ay maaaring gawin muli sa lahat, na nangangahulugang lahat ay may pagkakataon. Sa isang aristokratikong pamilya, ang mismong relasyon ng pamilya ay mahina, hindi banggitin ang pagkakapatiran sa pagitan ng mga tagapagmana. Alam nilang lahat na kung pipiliin ni George Han na maging apprentice niya, kung gayon kung sino man ang maaaring pumailang lang sa langit, mula noon, ang pamumula ay lumundag sa tarangkahan ng dragon, at ang tanga ay naging isang henyo. May kasabay pang ang mas malaking sorpresa, iyon ay, ang ganap na maging matamis na pastry ng Pamilya Pei, iyon ay, ang susunod na kandidato para sa Padre de Pamilya. Ano ang isang uwak na lumilipad sa isang sanga upang maging isang phoenix? Heto na, sa makatuwid, ang mga anak ni Pei Gu ay gumawa ng maingat na paghahanda. Ang ilan ay likas na nakadamit ng dumadaloy na damit, at ang mga naglalakad ay malinis at walang pigel. Ang ilang mga tao, pinag-isipan ng kanilang mga iniisip at naalala ang suot ni George Han sa simula, kaya napunta sila sa isang simple at simpleng istilo, na mukhang katulad ng istilo ni George Han. Mayroon ding ilan na sadyang hindi nagbibihis, at ginagawa lang ang dapat. Siguro, iniisip nila na simple lang, ibig sabihin, dalisay at dalisay, ang manalo gamit ang orihinal na puso. Habang inanunsyo ni Peigo ang simula ng pagpili ng mga anak na lalaki, ang mga anak ni Peigo ay mabilis na sumugod sa harap ng pangunahing bulwagan. Nasa ilalim ni Peijin. Nasa ilalim ng Peihai. Tuldok tuldok tuldok. Ang limang anak na lalaki ang nakahilera, nakatayo sa harap ni George Han at nakayuko muna. Napatingin si George Han sa limang tao, ngunit lahat sila ay mukhang maamo. Iyan lang ba? Tanong ni George Han. Tumango si Peiguo? Oo. Iyon lang, sabi ni Peiguo. Tumango si George Han, at pagkatapos ay ginalaw ang kanyang kamay, limang piraso ng puting papel. Direktang lumitaw sa kanyang kamay, at sa isa pang paggalaw, ang limang piraso ng puting papel ay lumipad sa mga kamay ng limang tao ng sabay-sabay. Isulat ng lahat kung ano ang nararamdaman nila kapag nakita nila ako, at pagkatapos ay ibigay sa akin ang sagutang papel. Tandaan mo, mas mabuting isulat mo itong sagutang papel, dahil malaki ang magiging papel nito kung karapat dapat ka bang maging apprentice ko. Ang mapagpasyang papel ni Guan. Ang. Napatingin ang lima sa puting papel sa kanilang mga kamay at nagkatinginan. Ang bagay na ito ay tila nobela, ngunit kung iisipin mo itong mabuti, ito ay tila normal. Nakasulat na pagsusulit, naiintindihan, Mr. Han. Sabay-sabay na sagot ng lima. Okay, sa ganitong oras bukas, i-check ko ang answer sheets mo. Sige na, ang. Tumango ang lima at masunuri na bumalik dala ang mga blankong papel. Humingi ng tawad si Peigo at naglakad papunta kay George Han side, na nagsasabing, normal lang na pumili ng apprentice na may written test, pero hindi ko talaga inaasahan na ang test paper ni George Han ay talagang, ako. Ay sumulat tungkol sa damdamin ni George Han, na talagang sariwa. Kung tutusin, karamihan sa mga pagsusulit ay kaalaman, ang tinatawag na kaligrapya at pagpipinta. Ngunit, bahagyang umiti si George Han, ang pagpili ng mga apprentice at pagpili ng mga talento ay dalawang magkaibang bagay, at normal para kay PE na magkaroon ng ganoong pagdududa. Gayunpaman, si George Han ay mayroon ding sariling mga pagsasaalang-alang, ang piraso ng puting papel na ito ay magsasabi sa amin ng maraming mahahalagang tagapagpahiwateg, at malalaman mo ito pagdating ng panahon. Kapag ang natapos ang mga salita, hinayla ni George Han si Amelia Supataas, hindi pa masyadong maaga, babalik muna kami ni Amelia Su sa Cafeng Pavilion, gusto kong makita si Ziking. Sige, nga pala, Patriarch Pei, nasaan ang pintuan sa likod ng tirahan ni Pei? Nang marinig ito, natigilan si Pei Gu. Sobrang nalilito, bakit mo ito naitanong? Kabanata 4303. Ito ay isang magandang front door, huwag pumunta sa likod ng pinto. Kuya Sian, ikaw ay, tanong ni Pei Gu. Masyadong high profile, alam mo, maraming tao sa lungsod ang nag-uusap tungkol sa amin kamakailan, gusto lang namin. Hindi natapos ni George Han ang kanyang pangungusap, ngunit ngumiti lang siya ng medyo nahihiya. Nang marinig ito, medyo nalito si Pei Gu, ngunit naiintindihan pa rin niya. Tumango, ang Pei Mansion ay may ilang mga backdoor, ngunit, tulad mo, sigurado ka ba? Nang makitang tumatango-tango pa rin si George Han, sumang-ayon lang siya, sige, ihahatid na kita roon. Hindi na kailangan, sumunod ka sa amin. Sa ang direksyon, maaari tayong pumunta ng mag-isa. Sabi ni George Han. Itinuro ni Peigo ang likod ng bulwagan at sinabing, sumunod ka sa kalsadang ito, pumunta sa lahat ng paraan, at pagkatapos ay lumiko sa kaliwa upang marating ang pintuan sa likod. Tumango si George Han, at pagkatapos magpaalam kay Pei Gu, dinala niya si Amelia suhanggang sa pinto sa likod. Karamihan sa likod bahay ay ang lugar kung saan ang mga anak, prinsesa at ginang. Pei Gu. Magkasama ang pamilya ni. Hindi malaki ang epekto ng digmaan. Ito rin ang lugar kung saan pinakamabilis na maibabalik ng pamilya Pei ang order. Sa daan, madalas mong makikita ang maraming miyembro ng pamilya na nagbibihis, tumutugtog ng piano sa harap ng bintana, o nakatulala, bawat isa ay may sariling kulay at hugis. Ang dalawang mag-asawa ay lumakad sa lahat ng paraan at nanunood, na may mahinang ngiti sa kanilang mga mukha. Kung tutuusin, ang tinatawag na kaligayahan, hindi ba't ang pamumuhay at pagtatrabaho sa kapayapaan at kasiyahan? Kaya ba dinala mo ako sa likod ng pinto? Gusto mo bang makita ang hininga ng buhay? Ngumiti si Amelia Sue. Hindi ito itinanggi ni George Han, tumango at sinabing, sa palagay mo ba ay mas mainit at maganda ang ganitong uri ng eksena kaysa sa mga sirang pader sa harap ng pintuan? Oo, basta iniisip mo, okay. Sabi ni Amelia Su. Amelia Su, sa totoo lang, gusto ko talagang mamuhay ng ganitong klaseng buhay. Han kita at hawabe. Wala nang mas maginhawang buhay sa mundong ito. Gusto ko rin. Sa hinaharap, Makakahanap tayo ng paraiso at mamumuhay ng ganito. Tumango si Amelia Su at magsasalita na sana, ngunit sa sandaling ito, may malalakas na ingay sa kanyang harapan, na bumasag sa katahimikan, Fu, tanga ka, kaya mo ba, hindi mo ba kayang ipaglaban ang nanay mo? Dam, malas mo talaga, kapag nasa tabi ka namin, lahat ng mga mother fears natin ay malas na magkasama. Tama iyan. Isang sumpa ang pumasok sa kanyang mga tainga, ang kanyang tono ay lubhang mabisyo. Nakakasilaw, may kusina sa dikalayuan, at maraming tao ang nagsisibak ng kahoy sa gilid ng pinto. Ang pinagalitan ay isang batang payat, mga labing anim na taong gulang. Kung ikukumpara sa napakalaking katawan ng Demon Race at maging sa Pei Family, hindi lang ito sa lugar, ngunit kahit kumpara sa ordinaryong lahi ng tao tulad ni George Han, ito ay masyadong payat hindi naman ganoong malnutrisyon, parang morbid shape lang. Napag-alitan ng maliit na bata, ngunit hindi pa rin ito umiimik. Tahimik lang niya itong tiniis, at pinagpatuloy ang paggamit ng maliit niyang katawan para buhati ng malaking palakol, at isa-isang tinaddad ang kahoy sa tumpok, Fu, it's a fu asterisk in piece of shit. Bilasan mo at tadteren mo ako, sasabihin ko sa iyo, kung hindi mo matapos ang pagputol ng kahoy ngayon, ayaw mong kumain ngayong gabi. Hindi kita hahayaang matulog, ilang tao ang nagpagalitan ng mariin, tila ganap na trato ang maliit na batang lalaki sa kanyang harapan bilang isang hayop. Kahit na talagang nagsumikap ang maliit na bata, ngunit nakikita ang tambak na panggatong sa likuran niya na halos parang burol, alam pa rin ang sinuman na kung gusto niyang putulin ang lahat ng ito sa loob ng isang araw, ito ay halos isang kalokohan. Hindi na ito makita ni Amelia Sue, at lalakad na sana siya para magpakita. Obvious naman na nambobuli siya ng mga tao. Ngunit nang siya ay aalis na, biglang, na may malutong na tunog, isang sampal ang sumampal sa mukha ng batang lalaki. Mabigat, kaagad, ang maliit na bata ay direktang natamba. Matapos gamulong ilang metro sa lupa, nang nagmamadali siyang bumangon, bamukol na ang isang malaking dugo sa kaliwang bahagi ng kanyang mukha. Ang nakatama ay isang napakalaking matabang lalaki na nagmamadaling lumabas ng kusina. Ang lalaking ito ay dalawang metro ang taas at may timbang na anim o pitong daang libra. Nakasuot siya ng puting sembrero at mukhang chef na namamahala. Fu asterisk asterisk you, Kimo, I asked you to wash your goddamn spirit dishes. What the hell was you wash? Fu, ikaw anak ng ab. Etch, hindi kita papatayin ng ligaw na bastard ngayon, I'm fun, nakasulat ang pangalan. Kapag ang Bumagsak ang mga salita, diretsyong tumayo ang higanti, sumugod sa payat na batang lalaki, pinaikot ito, pagkatapos ay hinawakan siya at ibinato sa ulo na may kilos na dumirecho sa lupa at humahampas. Sa ganoong pagkahulog, ang maliit na batang lalaki ay may kapansanan kahit na hindi siya mamatay. Hindi na nakayanan ni Amelia Sue at dumirecho na siya. Kabanata 4304. Uminom ka. Galit na umungol ang dambuhalang matabang lalaki, at nang ibagsak na sana niya ang maliit na bata sa lupa, bigla niyang nasumpungan ang sarili kahit anong pilit niya, hindi niya may galaw ang kanyang kamay. Nang namula ang isang matabang mukha, bigla niyang nakita ang isang kamay na nakadikit sa kanyang siko. Isang daliri upang maging eksakto. Galit siyang damilat at tumingin sa pigira, who the hell are you? Maglakas loob na makialam sa negosyo ng munting master. Sa harem na ito, hindi pa kita nakikita. Sino pa kaya ito maliban kay Amelia Su? Ang laking tao, nang aapi ng bata, interesado ka ba? Malamig na umungol si Amelia Su. Ako ang punong chef ng kusina sa likod ng pamilya Pei, kung nasaan ka, mga ligaw na babae, itigil mo na ang pakikialam sa sarili mong negosyo, kung hindi, magiging bastos ako sa iyo at lalabanan kita ng sama-sama. Galit na sabi ng punong guro. Maglakas loob ka bang tamaan? Kanya, dahanda ang lumakad si George Han at malamig na tumingin sa patay na matabang lalaki. Gumawa ng hakbang si Amelia Su, at hindi ginawa ni George Han, ngunit hindi ibig sabihin na ayaw ni George Han na pangalagaan ang mga bagay na ito. Nang makitang muli si George Han, hindi napigilan ng matabang lalaki ang pagkunot ng nuo, isa pang fu asterisk in person na hindi ko kilala, hello, who the hell are you? Hindi mahalaga kung sino ako, ang mahalaga, ikaw mas mabuting tandaan mo ang sinabi ko, kung hindi. Hindi nagpatuloy si George Han, ngunit ang ibig sabihin ng nagyayelong kapag siya ay nanunuya ay sapat na upang palamigan ang mga tao. Halatang saglit na natigilan ang malaking matabang lalaki, ngunit pagkatapos ay naisip niya ito, sa napakaraming nakababatang kapatid na lalaki sa tabi niya, kung ito ay dahil sa kanyang kawalan ng mukha, o dahil ang kanyang lakas ay hindi natatakot, siya, hindi pinayagang umatras. Fu asterisk, ilang taon na akong head chef sa likod na kusina, pati yung mga concubine. Dapat maging magalang kapag nakilala nila ako, how dare you bastard dare to yell at me. Well, kayong dalawa gusto mong panindigan siya, tama ba? Sige, papatayin ko muna ang bastard na ito, at pagkatapos ay papatayin kita, ang bastard. Pagkatapos, tapos na siyang magsalita, bigla niyang inikat ang katawan, pilit kumawala sa kontrol ni Amelia Su. Siyempre, kahit paano siya lumingon, ang kamay ni Amelia Su ay mahigpit na nakadikit sa kanyang baras, na naging imposible para sa kanya na itulak pababa ang braso at itapon ito mula sa maliit na batang lalaki sa kanyang kamay. Wow! Ang lalaki ay sumigaw at tumalon sa galit, at hinampas si Amelia Su gamit ang kanyang malaking katawan. Ang dambuhalang taong ito ay may sapat na tangkad at maraming laman, at ang kanyang lakas ay likas na puno ng pagkawalang galaw. Maging si Amelia Su, na sinusubukang pigilan ang kanyang biglaang banggaan sa oras na ito, natatakot ako na ito ay napakahirap. Biglang binaril ni George Han. Sa isang kisap mata, sumugod na siya sa gitna ni na Fati at Amelia Su, at sa konting galaw lang ng kamay niya ay tinapik niya ng diretsyo ang bewang ni Fati. Boom! isang muffled na tunog. Ang taong grasa ay hindi umabant o umatras sa harap ng lahat at direktang nagbago ng direksyon at hamampas sa likuran. Boom. May malakas na ingay na naman sa ilalim ng epekto ni Fati, ang makapal na dingding ng kusina ay nat-amba sa isang malaking lubak sa lugar. Sandaling natigilan ng grupo ng mga nakababatang kapatid. Habang nakatingin kay George Han sa takot, nagulat sila nang madiskubre nila na ang payat na batang lalaki na dapat ay nasa kamay ng taong grasa sa oras na ito ay pinatay ni George Han. Marahan itong itinaas ni Chen Shua. Talagang hindi nila makita kung ano ang nangyayari sa pagitan ng kidlat at bato. Paano napunta sa kanya ang bata? Napakabilis ng lahat ng ito. Halos imposibleng magmuni-muni. Basura. Sa malamig na boses, marahang ibinaba ni George Han ang batang lalaki. Nagmamadali ding tumingkayad si Amelia Su at inaliw ang maliit na bata, huwag kang matakot, walang maglalakas loob na suntukin ka kapag nandito tayo. Damn it! Ang matabang lalaki na diretsyong binugbog sa mga guho ng pader ay napasigaw at nagpupumiglas mula sa loob. Pag-akyat, ang kanyang galit ay nag-alab sa sukdulan. Walang sino man ang makakagawa nito sa kanya, at walang sino man ang manggahas na gawin ito sa kanya. Gusto niyang patayin ang asong lalaki at babae para mailabas ang kanyang galit at maibalik ang kanyang mukha. Mabilis ding tumalikod ang ilang nakababatang kapatid para tulungan siyang tumayo, at napakasipag nilang tinapik ang alikabok sa kanyang katawan. Inis na inis kayong dalawa sa akin, at inihayag ko na kahit sino ka man, dapat kang mamatay para sa akin. Galit na sigaw ng matabang lalaki. Inilagay ni George Han ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib at ngumiti ng nakakahiya, talaga. Kabanata 4305 For the sake of your family, I will give you a chance. Asa na, bumalik ka sa kinaroroonan mo, kung hindi, naiinis at naiinis na talaga ako, sigaw ni George Han. Fu asterisk asterisk you, don't do this shit with your father, Brothers, kill me this pair of bastards, I will bear any consequences. Sumugod siya kay George Han. Nang magsalita ang manager, ang iba ay hindi nang ahas na makinig, at sumunod sila ng nagmamadali, na direktang sumugod kay George Han. Ang daming tao, umiling-iling, kumarap sa lakas nitong grupo ng mga tao, tinatamad talaga siyang gumalaw ng daliri. Nakasimangot lang, isang malaking enerhiya ang direktang lumabas sa kanyang katawan, at ang grupo ng tila mabangis na punong Katie wala ay biglang nakatagpo ng ikasampung antas ng unos, at lumipad sila palabas ng may putok. Bang bang bang! Tulad ng isang diwata na nagkalat ng mga bulaklak, maraming mga tao ang hamampot sa isa't isa ng mabangis, at ang nahulog saglit ay nakangisi at sumisigaw sa sakit. Nang dumating ang kalaban, natakot ka sa kamatayan at hindi ka ng ahas na gumawa ng anuman. Pagdating mo dito, kakalabanin mo ang sarili mong mga tao, pero mabangis ka. Lagi kong iniisip na ang lalaki ng pamilya Pei ay maaaring likas na masungit at mapusok. Medyo matagal na, pero lahat sila ay mainit ang ulo, pero hindi ko akalain na mababawasan mo ng gusto ang impresyon ko sa pamilya Pei. Fu, Itigil mo na ang pakikipag-usap sa akin, fam bastos. Bakit hindi ako lumaban para patayin ang kalaban? Ang liit mong puting mukha, baka hindi ka pa lumaban sa larangan ng digmaan, di ba? Galit na sigaw ng manager. Magsisimula na ang malaking labanan, at ang mga taong ito ay hindi pa nakapunta sa larangan ng digmaan. Kung tutusin, bagamat sa tingin nila ay mabangis sila, tama sila. Kung ikukumpara sa hukbo sa labas, alam na alam nila na ang resulta ay isang itlog na tumatama sa bato. Sa makatuwid, hindi sila nang ahas na sumulong sa pakikipaglaban. Ang palusot naman para hindi maglakas loob na lumaban, pinag-isipan din nilang mabuti, sila pala ang nagluluto. Paano napunta sa labanan ng taong ito para patayin ang kalaban? Sa makatuwid, Kapag pinag-uusapan sila ni George Han ngayon, ito ay talagang tulad ng pagtapak sa kanilang masakit na mga paa. Naniniwala ang manager na sa estado ni George Han, siya ay bata at payat, at siya ay ganap na iskolar ng Beijing. Ang hitsura, syempre, ay hindi maaaring nasa larangan ng digmaan. Sa makatuwid, ang pagbulyaw sa kanya pabalik ay hindi lamang maaaring muling itoon ang firepower sa kanya, ngunit alisin din ang kanyang sarili mula sa kahihiyan. Siyempre nasa battlefield ako, ngumiti si George Han. Ba, ikaw lang ang nasa battlefield, hindi ka ba nagyayabang sa paggawa ng drafts? Galit na saway ng manager. Panipi, siyempre meron ako, kung hindi, paano ko malalaman na wala ka? Ngumisi si George Han. Mula noong digmaan, sa katunayan, ang kusina sa likod ay nakahanap ng isang lugar upang itago. Hindi, hindi sila kamag-anak na babae, hindi sila madadala sa isang tagong lugar upang itago ni Pei at hindi sila mga gwardya, ipapadala sila sa front line, maaari lamang silang manatili sa kanilang sariling sirang lugar, at pagkatapos humanap ng bahay na panggatong na mapagtataguan, itago. Sa makatuwid, hindi pa nila nakita si George Han mula sa simula hanggang sa katapusan, at hindi sila kasinggusay ng mga taong maaaring mag-espye sa kanila sa ilang mga pagkakataon. Utot ka, ako ang nasa larangan ng digmaan, hindi ko pa nakita ang iyong maliit na puting mukha. Marahil dahil sa pagkakonsensya, ang lalaking ito ay nagmamadaling sinabi sa mga nakababatang kapatid na lalaki sa tabi niya, sa tingin mo ba? Panipik. Ye, ye, nagpapanggap na nandito, hindi pa namin siya nakikita. Panipik. Sa aking palagay, malinaw na natalo niya ang general manager at alam niyang nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali, kaya sinadya niyang gumawa ng dahilan para hindi pumunta sa larangan ng digmaan upang paalang sala ang kanyang sarili. Ang sa tingin ng general manager na ito ay napakamakatwiran. Hindi pa sila nakapunta sa larangan ng digmaan, kaya kung magsalita ang batang ito tungkol dito, makokonsensya siya. Kung Nako-konsensya siya, natural na hindi siya maghihiganti sa kanya. Kung iisipin ito, magagalit ang general manager. Bumangon siya at nagplanong makipag-usap ng maayos kay George Han. Gayunpaman, biglang tumawa si George Han sa sandaling ito, kung hindi ako napunta sa larangan ng digmaan, kayong mga bastos ay narito pa rin sa akin, kalokohan. Natatakot ako na napatay ka na ng espada ng kalaban. Panipi, fu, bastos ka talaga, parang nanalo ang buong laban dahil sa itsura mo, ano? nag sa tingin ko ikaw si George Han, ang VIP ng aming pay mansion. Panipit.